TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka. Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Marife o Peña Valentin, sumasahim papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipagmamalaki na pahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro, at iba pa sa silangang bahagi ng Visayas. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago nating simulan ang bago nating leksyon, nais ko munang ipaalala ang inaral natin noong Lunes. Saang parte ng Pilipinas na tayo namasyal noong Lunes? Sa Iloilo nga ba? Kung ang sagot nyo ay oo, tama! Nakarating tayo sa mga kapatid nating Bisaya na nasa Iloilo o mga nasa kanlurang bahagi ng Visayas. Magbigay ka kayo ng kulturang meron ang mga Ilonggo. Sila ay mga pangkat etnikong malulumanay kung magsalita. Tama! Magaling! Sila ang mga kapatid nating kahit galit na ay malumanay pa ring magsalita. Ano ang katutubong awitin na meron ang mga taga rito? Dandansoy. Tama kung yan ang sagot nyo. Mula ito sa mga Ilonggo. Ang kwentong narinig nyo noon mula sa mga kapatid nating Ilonggo, anong aral ang naikintal sa isipan ninyo? Huwag maliitin ang kakayanan ng mga mas maliliit dahil may mga nagagawa silang hindi kayang gawin ng mga malalaki. Tama anak kung yan ang aral na natandaan ninyo. Patunay lamang na nakikinig kayong mabuti sa ating nakaraang leksyon. Ngayon naman, ating tatalakayin ang mga pangkat etnikong nasa bandang silangan ng Visayas. Sila ang mga Waray. Kung ang mga Ilonggo ay kilala bilang mahinahon at malalambing na pangkat etniko, ating kilalanin ang mga Waray bilang matatapang, palaban, at walang kinatatakot
katakutan. Ilan lang ito sa mga kaugaliang nakaugnay sa mga waray. Sabi nga nila, basta waray, hindi umuurong sa away. Sa tapang nila, mapapahashtag ka na lang ng how to be waray po. Pero sa totoo, sino nga ba sila? Yan ang ating tutuklasin sa pamamagitan ng mga kulturang aalamin natin ngayong araw. Kaakit-akit ang Pilipinas. Marami itong magagandang tanawin na ipagmamapuri. Idagdag pa rito ang makulay na kultura, mayroon ang mga pangkat etniko sa bawat rehiyon ng bansa. Ilan sa mga ito ay mga katutubong awit, sayaw, laro, pagkain, at marami pang iba. Ito ay sariling atin. Kaya nararapat lamang na ito ay ating alamin, mahalin, at ipagmalaki. Alam mo ba kung anong pangkat etniko ka nabibilang? Ating ipagpapatuloy ang pag-alam sa mga kultura ng mga pangkat etniko at matutunan kung paano pahalagahan at maipagmalaki ang mga ito. Nasubukan mo na bang dumalaw sa iyong kamag-anak sa ibang probinsya? Anong mga laro, pagkain, awit, at tradisyon ang kanilang pinagisnan? May pagkakapareho ba ang mga ito sa mga napuntahan ninyo? Makinig kayong mabuti. Ikukwento ko sa inyo ngayon ang kwento mula sa Visayas. Makinig kayong mabuti. Karanasang di malilimutan. Ito ang pamagat ng ating kwento. Iginuhit ni Justin R. Nieves. Ako si Sonia. Ikukwento ko sa inyo ngayon ang pagdalaw namin sa aming kamag-anak na tumatak sa aking puso at isip. Buwan ng Mayo noon, 9:00 ng umaga, nang makarating kami sa nayon na aming pinuntahan sa Northern Samar, nasa silangang bahagi ng Visayas. Puwang-puwa sila nang kami ay dumating. Agad na nagmano ang mga bata kina Tatay Berto at Inang Tina. Nagmano naman ako kina Bata Siso at Dadayana. Sa mga waray, bata at dada ang tawag sa tito at tita. Pagpasok namin sa bahay, nakahanda na sa hapagkainan ang merienda. Mayroong bakintol, minuron, alisusu, at salukara na nakahain. Hali kayo, kumain muna kayo, inang. Anyaya ni Dadayana sa amin. Ang sarap ng inihain nila. Malinamnam at sakto ang tamis. Pagkatapos kumain, masayang nagkwentuhan ng matatanda sa loob ng bahay habang kaming mga bata naman ay nasa labas at naglaro. Una kaming naglaro ng piko. Nagtatawanan kami kapag may natataya dahil iba na naman ang susubok ng piko. Sunod naming nilaro ang luksong tinik at siripa o sipa bago magtanghalian. Tinawag kami ni Bata Siso nang kakain na ng pananghalian. Naghugas kami ng aming mga kamay bago pumasok sa loob para kumain. Naghain si Dadayana ng tinolang isda, laing na gabi, at binongo o duguan. Nabusog ako sa sarap ng mga inihain niyang ulam. Habang kami ay nagpapahinga, matapos ang pananghalian, niyaya akong lumabas ng aking pinsan kasama ng iba pang mga bata. Umawit kami ng awiting waray. Ang pamagat nito ay waray-waray. Gusto nyo ba ng sample? Waray-waray, hindi tatakas. Waray-waray, handang matodas. Waray-waray, bahala bukas. Waray-waray, manigas. Waray-waray, tawag sa akon. Sa bakbakan, diri mag-urong. Sa sinuman,
ang humahamon kahit ikaw ay maton. Likas sa ating paraluman, himing palagi mapagbigay, ngunit iba ang waray-waray, walang sindak kanino man. Kaming babaeng waray-waray ay siga-siga kahit saan, ngunit iba ang waray-waray kapag hinamon ng away. Waray-waray, hindi tatakas, waray-waray, handang matodas, waray-waray, bahala bukas, waray-waray, manigas. Alam ko itong awitin dahil itinuro sa akin ni nanay, kaya nakasunod ako sa pag-awit. Ang waray-waray ay isang halimbawa ng mga tradisyonal na kanta ng mga ninuno nating mga Pilipino. Kaya naman ito ay matatawag na isang karunungang bayan na mas kilala bilang awiting bayan. Ang mga awiting bayan na ito ay nagsasalaysay ng mga kaganapan at karanasan ng mga tao sa kanilang panahon. At ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Visayas ay ang pagsasaka, pagtatanim ng mga nyog at tubo, paghahabi at paggawa ng mga iba't ibang kasangkapang bahay. Hoy! Ang gulat ng aking pinsan kasi napahinto ako at hinaalala ang mga itinuro ng aking guro noon. Tama si ma'am sa minsang pinagsabihan niya noon ang aking mga kamag-aral dahil may isa kaming kamag-aral na waray. Hindi niya alam magtagalog, kung kaya't pinagtatawanan siya. Sinasabing, ayan na si Bisaya, nakakasakit ng loob dahil isa din akong Bisaya, dahil waray din si nanay. Basta ang alam ko noon, napakaliit ng tingin nila sa mga Bisaya. Nasasaktan ako kasi may diskriminasyong nangyayari. Ginagawang biro o parang kinuputya nila noon ang aming kamag-aral na hindi nila alam, likas lamang sa kanila ang matatapang dahil sa pagmamalasakit nila sa kanilang kapwa. Ngayon ko lang din nalaman na waray pala ang tawag sa salita nila, na ang ibig sabihin ng waray sa kanila ay nothing, wala. Pero tandang-tanda ko pa ang sabi ni ma'am noon, na huwag ninyo wala-walain ang mga waray dahil mayaman sila sa kultura. Maging si nanay ay pinagsasabihan din ako noon na huwag mapanghusga sa kapwa, lalo na sa hindi kakilala. Baka gabaan ka ng Diyos, ika niya. Gabaan? Ano po yun? Ang tanong ko sa kanya. Gaba daw ang sinaunang paniniwala na ang ibig sabihin sa Tagalog ay karma. Sinaunang paniniwala na anumang gawing masama ng tao ng walang maayos na dahilan ay pinarurusahan ng langit sa pamamagitan ng gaba. Kapag ang isang tao ay nakaranas ng gaba, ito ay kaparusahan sa nagawang hindi maganda sa kapwa. Kaya sabi ni nanay, huwag kang gagaya sa kanila, baka gabaan ka ng Diyos. Nang bigla akong hinila ng aking mga pinsan, tara na! Nanood kami ng mga batang nagsasanay ng sayaw ng waray. Tinatawag na kuratsa. Sadyang napakahilig sa handaan at fiesta ang mga waray. Sila ay masayahing tao, walang problema, palatawa, maingay, mahilig sa tagay. Oo, mahilig sila sa kasayahang may inuman. Mapalalaki o babae man, ganyan kahilig makisalamuha o makisama ang mga waray. Ang kuratsa ay tradisyonal na sayaw ng mga panliligaw kung saan ang lalaki ay lalapit at susuyuin ang babae sa isang anyo ng isang sayaw. Ito ay nangangahulugan ng panliligaw. Ito ay pinapakita sa bawat mahalagang okasyon sa komunidad. Umuwi kami matapos naming manood para magmerienda.
inihain, hindi nawala ang pinakasikat na gawaing pagkain nila, ang special tamalos. Habang kami ay kumakain, sinabi ni Dadayana na huwag na kaming lalabas dahil malapit na raw simulan ang Santa Cruzan. Maya-maya dumating na ang mga tao para manood ng Santa Cruzan. Nagdatingan na rin ang mga sagala at Reyna Elena. Pinakain muna ni Dadayana ang mga sagala, pati na rin ang kanilang mga kasama. Inihanda na rin ang mga arkong gagamitin sa parada. Nabighani ang lahat ng masilayan nila ang kagandahan ng mga sagala at Reyna Elena. Hanga-hanga talaga ang kultura nating mga Pilipino. Nasiyahan ka ba sa kwento ni Sonia? Tignan ko nga kung nakinig kayong mabuti. Ilarawan na ang uri ng kultura meron ng pamilya ni Sonia. Sila ay masayahin at mahilig sa kasiyahan gaya ng mga fiesta. Ilarawan nga ang pagtanggap sa kanila ng kanilang mga kamag-anak. Tuwang-tuwa ang mga kamag-anak na dinatnan nila sa lugar. Oo nga, tama. Agad-agad silang nagmano, sumalubong, hindi ba? Yan ang mga kultura ng mga Pilipino na hindi lamang sa iisang pangkat etniko, kundi likas sa karamihan ang gawaing ito. At alam niyo bang tulad ng mga Ilonggo, meron din silang kwentong bayan. At dahil isa sa ikinabubuhay ng mga nasa silangang bahagi ng Visayas ay ang pangingisda, tungkol sa karagatan ang kwentong bayan nila. Ang pamagat ng kwento ay ang diwata ng karagatan, iginuhit ni Justin Troa R. Nieves. Makinig at aking ikukwento sa inyo. Sa isang nayon noon, ang mga tao ay masaya at masaganang namumuhay. Mapagpala ang kalikasan sa kanila. Ang pangunahing hanap buhay nila ay ang paningisda. Sagana sa maraming isda ang karagatan. May isang diwatang nagbabantay at nag-aalaga sa mga isda at ito'y nalalaman ng mga taga-nayon. Ngunit may mga taong sakim. Ibig nilang makahuli ng maraming isda upang magkamal ng maraming salapi. Gumamit sila ng dinamita, kaya't labis na napinsala ang mga isda. Naggalit ang diwata sa kasakiman ng mga tao, kaya mula noon ay wala nang mahuli kahit na ang mga tao. Naghirap at nagutom ang mga tao at naging pangit na rin ang karagatan na dati sakdal ganda. Nagpulong ang mga taga-nayon at napagpasyahan nilang humingi ng tawad sa diwatang nangangalaga sa karagatan. Nakiusap din silang ibalik na ang dating ganda ng karagatan at ganun din ang mga isda. Nangako sila na hindi na gagamit ng anumang makasisira sa kalikasan. Iyan ang kwento ng diwata sa karagatan na nagmula sa mga Bisaya. Nasa palagay ninyo, ano ang nais nitong ipabatid sa atin? Dapat nating ingatan at mahalin ang karagatan. Tama kayo kung yan ang sagot nyo. Di ba't napakasarap sa pakiramdam na marinig natin ang mga kulturang galing sa ibang pangkat etniko? Mas nakikilala natin sila ng lubusan. Maliban sa karagatan, kilala din ang Samar bilang caving capital of the Philippines dahil sa dami ng kuweba nito. Mahigit 100 lang naman. At isa na dito ang pinakamalaking kuweba na nakikita ninyo ngayon. Ang Langon Gumigog Cave na may laking siyam na pinagtabi-tabing basketball court. Kaya sinasabing pinakamalaking kuweba sa Asia. Yan ang isa nilang pagkakakilanlan na sadyang kahanga-hanga, di ba?
Bakit mahalagang malaman mo at pahalagahan ng iba't ibang kultura ng bansa? Kailangan natin ting malaman dahil hindi ito dapat mawala dahil sa nagbabagong panahon. Ito ang kaluluwa ng ating lahi na hindi dapat mapahiwalay at makalimutan dahil ito ang nagpapatunay ng ating pagiging makabansa. Bawat pangkat etniko ay may natatanging gawi at ikakakilanlan na tumatak sa kaisipan ng bawat Pilipino at maging sa mga dayuhan. Ang ating kultura ay nagpapakilala sa atin na tayo ay mamamayan ng bansang Pilipinas. Anong pangkat etniko ka nagbibilang? Alam mo ba? Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Dapat pa rin nating pahalagahan at ipagmalaki ang kultura ng iba pang pangkat etniko. Dahil ikaw ay Pilipino, tatiko ng pagiging Pilipino. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, iguhit ang puso, sapat lang, kung ang isinasaad ng pangungusap ay wasto at tatsulok naman kung hindi wasto. Una, iba-iba ang kultura ng mga pangkat etniko sa bawat rehiyon. Makikita ito sa kani-kanilang kwentong bayan, katutubong kasuotan, sayaw, awit, laro at iba pa. Kung puso ang sagot nyo, tumpak mga anak. Pangalawa, hindi dapat mawala at kalimutan ang kulturang ito dahil lamang sa nagbabagong panahon sapagkat ito ay kaluluwa ng ating lahi na hindi dapat makalimutan. Kung puso ang sagot nyo, tama kayo. Pangatlo, hindi kailangang igalang at maunawaan ang mga gawaing nagpapakita ng pagpapahalaga sa bawat iba't ibang kultura ng mga pangkat etniko sa ating bansa dahil moderno na ang panahon ngayon. Tatsulok ba ang sagot nyo? Tama kayo mga anak. Pang-apat, ang pangkat etniko ay tawag sa pangkat ng tao o mamamayan na pinag-ugnay-ugnay ng magkakatulad na kultura. Pinagmulan, kaugalian, wika, relihiyon. Puso ba ang sagot nyo? Magaling! Panghuli, ang pagpapahalaga at pagsasabuhay sa kultura ng pangkat etnikong ating kinabibilangan ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Puso din ba ang sagot ninyo sa huli? Tama kayo kung puso ang isinagot nyo. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Nais ko munang magpasalamat at ipaalala na ilan sa mga larawan na aking ginamit sa aking presentasyon ay hindi ko personal na pagmamay-ari gayon din ng mga ng RTV Tarlac Channel 26 at ng DZTZ Radio Filipino Tarlac.
Lahat ng sources ay aking pinasasalamatan sapagkat malaking tulong ang kanilang naibahagi sa social media, Google o YouTube upang magkaroon ng konkretong halimbawa para sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Paghanga at pagbati kay Justin Roa R. Nieves sa mga iginuhit niyang larawan sa aking presentasyon. Salamat, Roa! Ugaling manood RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8:28 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules ganap na alas 8:30 hanggang alas 8:55 para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4. Panalangin ko na anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Marife O. Valentin, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or
hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day and enjoy learning grade 4. Welcome once again to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. Today is 7th of April 2021. This is once again April P. Bernardo, your teacher, broadcaster in Science Grade 4, broadcasting live and remotely here at my hometown San Manuel, province of Tarlac. Science, the broad class of exploration, discovery, invention, and technology with fun and adventure. Alright kids, as we begin, brace yourselves for an exciting episode of broadcast. Now, before we start, I would like you to do the following. Number 1, find a comfortable place and make sure you can hear me loud and clear. Next, prepare your pens, paper, and answer sheets in Science Grade 4. Also, make sure that you are holding the correct module. Again, make sure that you are holding the correct module. And if you have any questions or clarifications about our lesson, you may drop a comment to our Facebook Live chat box, or you can send me a message at 0927-377-4373. That is 0927-377-4373. So now let us start and join me on this fun learning experience towards understanding our broadcast episode today. So once again, before we start, make sure you have your pen, paper, and science notebook with you. Again, make sure that you have your pen, paper, and science notebook with you. And make sure the title of the module you are holding is Magnets. Again, the title of the module must be Quarter 3, Module 1B, Magnets. And to learn in using this module, you may do the following. Number 1, take your time in reading the lessons. Number 2, follow diligently the directions or instructions in the activities or exercises. Number 3, answer all the given tests and exercises. 4, observe honesty and integrity in doing the task. 5, finish the task at hand before proceeding to the next. And lastly, number 6, check your answers in the key answers provided found at the end of every lesson or at the last few pages of our module. Once again, welcome to the 6th broadcast episode. Today, we will be discussing magnets. So once again, we are going to discuss magnets. And now, after going through this module, you are expected to, number 1,
identify the types of magnets. Number 2, identify objects attracted by magnets. Number 3, describe the force exerted by magnets. And number 4, enumerate scientists who discovered magnets or magnetism. So those were the objectives that we are going to attain this day. As we study these lessons, the skills in science that you will be developing are observing, describing, and inferring. Again, the skills in science that you are going to develop are observing, describing, and inferring. So now kids, I know you are all excited to join me and learn about magnets. So let us begin our discussion about our topic, the world of magnets. But before moving on with our topic, about the scientists who discovered the magnets, let us have first a quick recap and review about our previous lesson that we tackled last Monday. So alright kids, if you know what is our lesson last Monday, feel free to drop a comment via our chat box on our FB Live. So last Monday, we discussed the different kinds of magnets and its definition. What are the materials that we can attract by magnets? Okay. So, last Monday, we discussed the 4 kinds of magnets, which is the rectangular magnet, the Mar magnet, the horseshoe magnet, and the circular magnets. And now, we are going to discuss what is magnets again and those people who discovered magnets. So, alright kids, turn your modules on page 14, lesson 2. Again, turn your modules on page 14, lesson 2. It is entitled Force Exerted by Magnets. So magnets, as you can see, have an invincible magnetic field that attracts certain objects. These objects are made up of metals like nickel, iron, and cobalt. So magnets have 2 poles. Again, the poles are the North Pole and the South Pole. So if you break a magnet, there will always be North Pole and South Pole, but the force exerted by the magnet is already weaker. So kids, the bigger the magnet, the stronger the force it is exerted. But once you break the magnet, there will always be an attraction on it, but it is just weaker. Okay, so iron and cobalt are also known as the 2 kinds of magnets. And now, we are going to discuss the person who discovered the magnets. So first, we have Sir William Gilbert. Okay, so the first one who discovered magnets is Sir William Gilbert. He is considered the father of electricity. He published his compilation of all information about magnetism in 1600s. Alright, that is Sir William Gilbert. Our next scientist who discovered magnet is Sir Hans Christian Ørsted. So he became famous for experiment showing that electricity and magnetism are linked on April 21, 1820. So that is Sir Hans Christian Ørsted. Our next scientist is Sir Michael Faraday. So in 1831, he discovered electromagnetic induction, the principle behind the electricity generator. So that is our third scientist, Sir Michael Faraday. Next, we have Sir Joseph Henry. So Sir Joseph Henry proved the phenomenon called induction in 1833.
2. So those were the 4 magnanimous scientists that discovered magnets. First, we have Sir William Gilbert, followed by Sir Hans Christian Ørsted. Next, we have Sir Michael Faraday, and the last one is Sir Joseph Henry. Okay, so now turn your modules on page 16, Learning Circuit. Okay, kids, now turn your modules on page 16, Learning Circuit. So it says here that magnets has 2 poles. Again, what are those? It is the North Pole and the South Pole. So when the poles of 2 magnets are put near each other, there will be a force that will pull them together or push them away from each other. So as we all know, opposite attracts. But if they are not opposite, they will not attract each other. Instead, the magnets will repel. So when the North Pole of one magnet is placed near the South Pole of another magnet, the 2 magnets pull together or attract each other because they are opposite. And if the poles are the same, for example, north to north and south to south, they will push away each other or they will repel. In other terms, they will not attract each other. They will not be close together. So the push and pull of a magnet are called magnetism. Again, the push and pull of a magnet is what you called magnetism. So stronger magnets can attract objects from a farther distance. So once a magnet is broken, its north and south poles are retained. The smaller magnet, the weaker is the magnetic force. So even though if it's tiny, there will always be an attraction in that magnet. The bigger the magnet, the stronger. The weaker the magnet, the weaker. If the poles are the same naman, they will push away each other or repel. So now, we are going to discuss what are the uses of magnets. So number 1, keep the doors of the refrigerator tightly sealed. So I know all of you here has refrigerators in their houses. So kindly observe the black label or the black lining in our refrigerator is made of magnet. It is rubberized. So if you close the door of the refrigerator, they were tightly sealed because it has magnet on it. Number 2, power speakers of stereos, earphones, and televisions. Okay, so there are also magnets on the different appliances found in our houses, such as speakers, earphones, TVs, also our cellular phones and laptops. It has magnet inside of it. And lastly, it is also used to store data in computers, not just computers, but also different devices that has storage functioning. Or for example, flash drives, terabytes, all of it has magnets inside of it. And lastly, magnets are also used in medicine. So our hospitals, our clinics, the doctors, or all that are in the medical field are also using magnets to cure different kinds of diseases and illnesses. So alright kids, that is our discussion and facts about the uses of magnets and the scientists that are the ones who discovered magnets. Alright, now let us test if you learned something from our discussion today. So this time, it is what we call activity time. So are you ready kids for your activity? Very good. I know you are well prepared to get a high score from our activities because based on our previous discussion last Monday, I know you understand it very well and now you listen carefully. So for our first activity,
I would like you to turn your modules again on page 14. Again, turn your modules on page 14, and the title of our activity is Who's the First? Ayan. Do you have any idea who's the first? Okay. So for this activity, we are going to deepen our understanding about the scientist who discovered magnets. And the direction for this activity goes this way. So read and arrange the pictures or the scientist according to a year of discovery using the word clues below. So write letters A to D in your answer sheet or science activity notebook. So you will be writing letter A if it is the first scientist, followed by letter B if it's second, 3, C, and D for our fourth scientist. Okay. So write letters A to D in your answer sheet or science activity notebook, or put your answers on the line below. So are you ready, kids? I know you will answer these questions all. So alright, let us read the questions. For our first scientist, he is Sir Michael Faraday. So in 1831, he discovered magnetic induction, the principle behind the electricity generator. Our second scientist is Sir Hans Christian Ørsted, famous for his experiments showing that electricity and magnetism are linked on April 21, 1820. Our third scientist is Sir William Gilbert. He is considered the father of electricity and published his compilation of all the information about magnetism in 1600s. And our fourth scientist is Sir Joseph Henry. He proved the phenomenon called electromagnetic induction in 1892. Alright, kids, let us arrange the following scientists based on the year that they discovered magnets. Okay. You may also use our chat box to answer our first activity. Alright, kids, let us now answer the activity. And I know you will get the correct answer because you pay attention to our discussion a while ago. So, let us answer our activity. Alright, so for number 1, Sir Michael Faraday. So, Sir Michael Faraday is the third scientist who discovered magnets. Number 2, Sir Hans Christian Ørsted. Our answer is letter B, correct, because he is the second scientist who discovered magnets. For number 3, Sir William Gilbert. That is considered the father of electricity. Our answer is very good, kids, letter A, because he is the first scientist who happens to discover magnets. And for number 4, Sir Joseph Henry, the answer is correct. It's letter D. He is the last and the fourth scientist who discovered magnets. Awesome, kids. I know you all got the correct answer. So a tap on your shoulder for a job well done. Next, moving on with our next activity. It is entitled Push or Pull. Okay, from the North Pole and South Pole of magnets. So again, I want you to turn your modules on page 15. What's new? Activity number 1. So this time, you will be needing the help of your parents, your guardians, your brothers, and your sisters to assist you in answering this activity. So the direction says, study the illustrations
and answer the guide questions for each situation below. So write your answer in your answer sheets or science activity notebook. So as you can see, there are two illustrations there, setup A and setup B. So for setup A, it is south to north and north to south. And for setup B, it is south to north and south to north. So I will be reading the question for setup A, and later on we are going to discuss our answers. For setup A, what will happen when both north poles of the two magnets face each other? Again, what will happen when both north poles of the two magnets face each other? Okay, and for setup B, what happens if the north pole of one magnet faces the south pole of the other magnet? For setup B, what happens if the north pole of one magnet faces the south pole of the other magnet? So remember kids, opposite poles attracts, same poles repel. So that is our key in answering or in getting the correct answer for our activity. So I will be giving you 30 seconds to 45 seconds to answer this activity. Okay, while you are answering our activity, I would like to thank those viewers who give me personal messages last Monday for our discussion. Thank you, and I appreciate all your messages. Alright, so I believe we are done in answering this activity. So let us tackle and discuss our answers. Okay, so direction again, let us write our answer. So for setup A again, just like what I've told you, they are the same poles. So setup A, what will happen when both north poles of the two magnets face each other? The answer is they will push each other or repel or move away. There will be no attraction because they are not on the opposite poles. Did you get the correct answer, kids? Very good. Okay, setup B. What happens if the north pole of one magnet faces the south pole of the other magnet? Our answer is they will be attracted to each other because they are opposite. From the saying opposite attracts. Okay, that is our activity. Did you all get the correct answer, kids? I know you get the correct answer because you study and listen to me carefully a while ago. So at this time, I would like you to turn your modules on page 20 to 21. That is our post-assessment. So for our post-assessment, you are going to answer it on your own. And on Monday, for our next discussion, we are going to tackle again your answer. For post-assessment, the direction is you will be encircling the letter of the correct answer on your answer sheets or science activity notebook. That is a multiple choice kind of activity. So on that note, kids, I believe that we are already done with our activity and discussion about magnets. So I know and I hope that you learned a lot today about our discussion magnets. So I know that you will be applying in your real life situations, and make sure to appreciate magnets, its kind, its importance to us humans, and also to the uses of it. So because this importance of magnets are experienced by us human beings. So again, if you have any suggestions or clarifications, feel free to drop a message at
0917-377-4373, and I will answer it offline. And I will do my very best to entertain all your inquiries. Okay, kids, congratulations, because I know that you listened to me carefully. Yes. So remember that magnets are not just toys. They are also a huge part of our everyday lives. It gives us medicine. It gives us what we call appliances. So I think you are now ready for the next lesson on Monday with our Science Body Explorer, Sir Z. So on that note, make sure to tune in on Monday again. That is April 12, 2021, same time and same place from 9 to 9:25 in the morning for another fun-filled discussion on science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. And now our lesson has ended. I hope you learned a lot today. Once again, I am April T. Bernardo, your grade 4 science anchor teacher for today. Until next time, good morning once again and God bless. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on Air. And
online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Michelle Amiasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. Join me in a 25-minute learning experience and discover the wonders of mathematics. Hello and good morning once again, Grade 4 learners. Are you ready for another fun and cool learning activity in mathematics? Alright, get ready and join me as we explore a new mathematics lesson this morning. I want you to get your pen, paper, your learner's material in Mathematics 4, and your learning activity sheets. I will give you 5 seconds to do it. Alright, you may now open your learner's material on page 164 to page 165 so you can follow. Moving on, let us have a recap on our previous lesson. Can you tell what is our lesson last Monday? Correct! Last lesson was discussed by Teacher Ana Lisa Lopez, and it is about identifying and describing triangles according to sides and angles. Remember, a triangle is a polygon with 3 sides and 3 angles. And remember, triangles can be classified according to sides. There is what we call an equilateral triangle. An equilateral triangle has 3 equal sides. Another is an isosceles triangle. An isosceles triangle has 2 equal sides. And last is scalene triangle. And an scalene triangle has no equal sides. A triangle can also be classified according to angles. First, we have a right triangle. A right triangle has one right angle which measures 90 degrees. Second is an acute triangle.
An acute triangle has three acute angles which measures less than 90 degrees, or each measuring less than 90 degrees. Lastly, is an obtuse triangle. An obtuse triangle has one obtuse angle which measures more than 90 degrees. I hope you still remember that. Alright, let us move on. For today's lesson, we are going to identify and describe the different kinds of quadrilaterals, such as square, rectangle, parallelogram, trapezoid, and rhombus. Take a look at the picture. What can you say about the figures? Yes, they are four-sided figure. And what do we call them? Very good. They are the examples of quadrilaterals. Quadrilateral is a plane figure enclosed by four line segments. Quadrilateral is a polygon with four sides and four angles. The angles in the figures are angle DAB, angle ABC, angle BCD, and angle ADC. A, B, C, and D are called vertices. And side AB is the opposite side of CD. There are different kinds of quadrilaterals. Let us start with those figures. Do you know them? Correct. They are the examples of trapezoids. A trapezoid has only one pair of opposite sides that are parallel. As you notice in our trapezoid, there is one pair of parallel sides. The parallel sides of a trapezoid are also known as bases of the figure. Trapezoids can be seen in the real-life objects such as square of a window, shape of a tabletop, and shape of a traveling bag, and many more. What about the next figures? What are they? Yes, they are what we call parallelograms. A parallelogram has two pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. Compared to trapezoid that has only one pair of parallel sides, in parallelogram, there are two pairs of parallel sides and the opposite sides of a parallelogram are equal and parallel to each other. We also see a lot of parallelogram-like shapes and objects around us, such as shape of a building, side of an eraser, or shape of a wall clock, and many more. The next figures are what we call rhombi or rhombuses. If it is only one, we call it rhombus. A rhombus is a parallelogram that has four equal sides. As you can see, all sides of a rhombus measure equally by 30 centimeters, compared to parallelogram where only two pairs of opposite sides are equal. And remember, the angles in rhombus do not form right angles. The real-life examples of rhombus are the shape of a diamond ring and a tropic sign. And of course, there are many more. What about these quadrilaterals? Can you name them? Yes, they are rectangles. A rectangle is a parallelogram that has four right angles. Its opposite sides are equal. Like parallelogram, in rectangle, the two pairs of opposite sides are parallel and of equal length. But their difference is the corner in rectangle forms right angle that measures 90 degrees. In our example, one side measures 42 centimeters, same measurement to its opposite side, while the other side
measures 55 centimeters, same to its opposite side, which also measures 55 centimeters. And its angles measure 90 degrees. There are many real-life examples that are rectangular in shape. Some of the examples of rectangle in real life is a door and a blackboard. What about these figures? What quadrilateral are they? Very good. They are the examples of squares. A square is a parallelogram that has 4 equal sides and 4 right angles. In a square, like rhombus, all sides are equal, but their difference is in a square, the corner forms right angle, which measures 90 degrees. Many real-life objects are shaped like a square. Some examples are square biscuit and square handkerchief, and many more. Alright, now you know the different kinds of quadrilaterals and its characteristics, and I think you are now ready to experience and prove to yourself that you are a certified Batang Matalino. Please get your learning activity sheets and open it on page 14, and let us try to answer the problems given in each exercises. And for those who are watching live on our Facebook page, you may write your answer in the comment box and answer as fast as you can. Are you ready, children? All right, get ready, take a deep breath, and let's have fun. I will read the problem twice, and you have 5 seconds to answer every problem. Here is the instruction in letter A exercises. Identify the following quadrilaterals. For item number 1, what quadrilateral is it? Time's up. The answer is trapezoid. For item number 2, can you name it? Your time starts now. Time's up. Very good. It is a square. For number 3, what is this? Your time starts now. Time is up. Excellent. It is a parallelogram. For item number 4, what quadrilateral is it? Great! It is a rhombus. And for the last problem, what is the name of this quadrilateral? Very good. It is a rectangle. Okay, let us try another exercise test. This time, we are going to play a guessing game which is entitled Name Me. For this game, you are going to give the correct name of the quadrilateral being described in each problem. Let us begin. For number 1, it has 2 pairs of parallel sides. Again, it has 2 pairs of parallel sides. Your 5 seconds starts now. Time is up. The answer is parallelogram. Number 2, it is a parallelogram with 2 pairs of parallel opposite sides, which are not right angle. Again, it is a parallelogram with 2 pairs of parallel opposite sides, which are not right angle. Time is up. Let us now check your answers. The answer is rhombus. Number 3, it has only 1 pair of parallel sides. Again,
it has only one pair of parallel sides. Time is up. The correct answer is trapezoid. For item number 4, it is a parallelogram with 4 right angles and all the sides are exactly equal. Again, it is a parallelogram with 4 right angles and all the sides are exactly equal. What is your answer? Very good. It is a square. And for the last problem, number 5, it is a parallelogram that has 4 right angles with opposite sides that are equal. Again, it is a parallelogram that has 4 right angles with opposite sides that are equal. Good job! The answer is rectangle. Did you get all the correct answers? Then you are all impressive. Moving on, we will now proceed to answer the problems in letter C exercises. The direction says, draw a happy face if it describes the quadrilateral correctly, and a sad face if it doesn't. Number 1, a rectangle has opposite sides that are equal. Again, a rectangle has opposite sides that are equal. Correct. The answer is happy face. Number 2, there are 4 equal sides in a square. There are 4 equal sides in a square. Your time starts now. Very good. The answer is a happy face. Number 3, a trapezoid has only one pair of opposite sides that are parallel. Again, a trapezoid has only one pair of opposite sides that are parallel. Correct. The answer is happy face. Number 4, a parallelogram has 2 pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. Again, a parallelogram has 2 pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. What is your answer? Very good. The correct answer is happy face. For item number 5, a rhombus is a parallelogram that has 4 equal sides. Again, a rhombus is a parallelogram that has 4 equal sides. Yes, the answer is happy face. Number 6, a square has 1 pair of equal sides only. Again, a square has 1 pair of equal sides only. Very good. The answer is sad face because the sides of a square are all equal of length. For item number 7, a trapezoid has 4 right angles. Again, a trapezoid has 4 right angles. Very good. The answer is sad face. It is because the corner in a trapezoid do not form right angle. Number 8, both square and rectangle have 4 sides and 4 right angles. Again, both square and rectangle have 4 sides and 4 right angles. The answer is
happy face. Number 9. A rhombus has 4 right angles. Again, a rhombus has 4 right angles. What is your answer? Correct. The answer is sad face, because square and rectangle has 4 right angles. For our last problem in number 10, a rectangle has 4 equal sides. Again, a rectangle has 4 equal sides. The answer is sad face. Why? Yes, it is because only square and rhombus are quadrilaterals that has 4 equal sides. Okay, let us now answer the last activity in your learning activity sheets. The direction says, answer the questions with yes or no. If the answer is no, write your short explanation. Are you ready, children? Okay, here we go. For item number 1, is a rectangle a parallelogram? Again, is a rectangle a parallelogram? Your time starts now. Very good. The answer is yes. Number 2, is a trapezoid a parallelogram? Again, is a trapezoid a parallelogram? Your time starts now. Excellent. Yes is the correct answer. For item number 3, do all quadrilaterals have right angles? Again, do all quadrilaterals have right angles? What is your answer? Very good. It is no. Why? It is because only square and rectangle have 4 right angles. Number 4, do all quadrilaterals have 4 sides and 4 angles? Again, do all quadrilaterals have 4 sides and 4 angles? Great! The answer is yes. For last item, is a parallelogram a rectangle? Again, is a parallelogram a rectangle? Excellent! The answer is no. Instead, a rectangle is a parallelogram. Great job, kids! You are all impressive. With these exercises that we made, I hope you enjoyed, and please remember to always smile. There is a quote from an unknown person that says, use your smile to change the world. Don't let the world change your smile. Whatever challenges we are experiencing today in this pandemic, please do not forget to smile. Think of many wonderful things amid this situation. Be grateful and stay positive. And remember that there are thousands of reasons for you to smile. Alright, before we end our lesson for this morning, let us recall what we have learned on this session. What is quadrilateral? Great! A quadrilateral is a plane figure enclosed by 4 line segments. A quadrilateral polygon with 4 sides and 4 angles. The corners in a quadrilateral are called vertices. And what are the different kinds of quadrilaterals? Very good. One example is a trapezoid. A trapezoid
has only one pair of opposite sides that are parallel. Another is a parallelogram. A parallelogram has two pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. Next is rhombus. A rhombus is a parallelogram that has four equal sides. Another is rectangle. A rectangle is a parallelogram that has four right angles. Its opposite sides are equal. And last is a square. A square is a parallelogram that has four equal sides and four right angles. Alright, there you go. Congratulations. Please do remember the different kinds of quadrilateral and its characteristics. Please do not forget to like and share our Facebook page, which is RTV Tarlac Channel 26. You can also write your questions on the comment box of our Facebook page, or you may ask your subject teacher or your advisor for more clarifications. If you have more clarifications or questions, do not hesitate to ask your subject teacher or your advisor so they can assist you in answering your learning activity sheets. I hope you learned a lot today. I am Michelle M. Yasay, your anchor teacher in mathematics, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Always smile, stay positive, and be grateful. Keep safe, everyone. Until next time. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is
My Story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is My Story. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. at sa DZTC. Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Andipay, Mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang umaga mga bata! Kumusta na kayo? Lalong-lalo na ang mga nasa ika-4 na baitang na nakikinig at nanonood sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood din sa FB Livestream at YouTube ng RTV Tarlac, Channel 26. Ako ay si Ginang Krikshamay Pagatpatan Bala, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-4 na baitang. Broadcasting live mula sa bayan ng Pura. Ang oras natin ay 10:00 ng umaga at samahan ninyo akong muli sa 25 minutong makabuluhang talakayan na magdadala sa inyo ng kaalaman. Pangalawang araw ng ating leksyon pero bawat araw may bago. Bagong umaga, bagong sigla, bagong saya, at bagong kaalaman. Okay ba ang araw mo? Ngiti ka naman dyan. Halina't pagyamanin natin ang ating kaalaman. Ngunit bago yan, nais kong kunin nyo ang inyong gagamiting papel, panulat, ang inyong learning activity sheet, at siguraduhin kayo ay nasa maayos at tahimik na lugar upang mas maintindihan nyo ang ating leksyon. Upang matiyak kung may natutunan kayo sa ating nakaraang aralin patungkol sa pagtukoy sa pang-abay, magbibigay ako ng isang pangungusap at tukuyin nyo kung ano ang pang-abay nito. Hawak nyo na ba ang papel, panulat at learning activity sheet na pinapakuha ko? Mabuti naman kung ganon. Tara, simulan na natin. Bilang panuto sa inyong gawain, pakinggang mabuti ang pangungusap na aking sasabihin o babasahin. At tukuyin nyo ang pang-abay sa pangungusap. Isulat ang sagot sa papel na hawak ninyo. Handa na ba? Pakinggang mabuti si teacher. Si Alexa ay laging naghuhugas ng kamay. Uulitin ko, si Alexa ay laging naghuhugas ng kamay. Maaari nang sumagot. May nasulat na ba kayo? Sige nga. Bago natin tingnan kung tama ang inyong sagot, magtatanong muna ako. Ano na kasi ang pang-abay?
Tama, ang pang-abay ay naglalarawan ng kilos. Sa pangungusap na si Alexa ay laging naghuhugas ng kamay, ano ang naglalarawan kay Alexa? Magaling, ang sagot ay lagi. Ano naman ang kilos na ginagawa ni Alexa? Tama, ang kilos na ginagawa ni Alexa ay naghuhugas. Si Alexa ay laging naghuhugas ng kamay. Naghuhugas din ba kayo ng kamay? Tandaan mga bata, laging maghugas ng kamay upang bakterya at sakit ay hindi natin makain. Maliwanag? Mabuti kung ganon. Ako'y nasisiyahan at natatandaan nyo pa ang pinag-aralan natin kahapon. Dahil bagong umaga, bagong sigla, bagong saya, at bagong kaalaman ang nais nating matutunan. May inahanda akong isang laro para sa bagong leksyon ngayon. Sabik na ba kayong malaman kung anong laro ang ating lalaruin? Sige, bago tayo maglaro, nais ko munang uminom kayo ng isang basong tubig upang ang inyong umaga ay mas sumigla at mas sumaya. Oo, tama ang inyong narinig. Pasisiglahin at pasasayihin ko ang inyong mga umaga. Kaya tayo na, maglaro tayo. Ang larong ito ay tatawagin nating Ano Ako? Mula sa pahayag na aking sasabihin, tukuyin nyo kung sino ang nagsasalita sa pangungusap. Tutukuyin ninyo kung sino ang nagsasalita sa pangungusap. Maliwanag ba ang panuto sa ating laro? Magaling! Handa na ba? Isulat sa papel na hawak nyo ang hula mo. Malinaw? May tanong? O sige, simulan na natin. Sa unang bilang, kilala ako bilang bantay na laging tumatahol kapag may tao sa labas ng bahay. Ano ako? Natukoy nyo ba kung sino ang nagsasalita sa pahayag? Mahusay! Sabihin mo nga ng malakas ang sagot na isinulat mo sa papel. Magaling! Ang nagsasalita sa pahayag ay isang aso. Oh, mayroon ba kayong aso sa bahay? Mabait ba kayo sa kanya? Magaling! Dapat tayong maging mabait sa mga alaga nating hayop dahil sila ang nagbabantay sa ating tahanan. Sa ikalawang bilang naman, ako'y isang bagay na paboritong laruan ni Kuya. Kaya kong gumulong at tumalbog. Ano ako? Mahusay! Ang sagot ay bola. Ano ang nakatulong sa inyo upang mahulaan nyo kung sino ang nagsasalita sa pahayag? Ano kaya? Magaling! Ang kanilang katangian na panlabas. Nag-enjoy ba kayo sa ating laro? Masaya ako at nag-enjoy kayo. Gusto nyo pa ba? Huwag kayo mag-alala, mamaya maglalaro ulit tayo. Sa pagkakataong ito ay sisimulan na natin ang bagong talakayan. Handa na ba kayo? Alam nyo ba, mula sa laro kanina na nagpakita kayo ng galing sa pagtukoy kung ano at paano ang anyo o katangian ng isang bagay o hayop, may kaugnayan ang ginawa nyo sa aralin natin sa araw na ito. Tama ang inyong narinig. Dahil ang paksa sa araw na ito ay tungkol sa pagtukoy sa pang-uri. Pakiulit nga ang paksa ngayong araw. Mahusay! Isa pa nga ulit. Pakilakas! Mas malakas! Naniniwala na talaga ako na mas ganado kayo at aktibo sa ating panibagong aralin. Ulitin nga natin ng sabay-sabay ang ating paksang aralin ngayong araw. Pagtukoy sa pang-uri. Ano nga ba ang pang-uri? Basahin natin ang kahulugan nito. Ang pang-uri ay nagsasaad ng uri o katangian ng tao
bagay, buok, hayop, at pangyayari. Ulitin natin, ang pang-uri ay salitang nagsasaad ng uri o katangian ng tao, bagay, buok, hayop, at pangyayari. Nakuha na ba kung ano ang kahulugan ng pang-uri? Ulitin natin ng sabay-sabay. Ang pang-uri ay nagsasaad ng uri o katangian ng tao, bagay, hayop, buok, at pangyayari. Dahil alam na natin kung ano ang kahulugan ng pang-uri, maglalaro ulit tayo. Nakita niyo ba ang nasa larawan? Alam niyo ba kung ano ito? Ayon sa nakikita ko, mayroong bakod, pinto at bubong. Ano kaya ito? Mahusay! Ito ay isang bahay. Nasa bahay ba kayo ngayon? Oo, dahil bawal lumabas. Mabuti kung ganon. Dahil saktong-sakto ang gagawin nating laro. May kinalaman sa inyo, tahanan. Bilang panuto sa gawain, ilarawan o bigyan ng katangian ng tao, bagay, hayop, at lugar na maaaring makita sa inyong tahanan. Ilarawan o bigyan ng katangian ng tao, bagay, hayop, at lugar na maaaring makita sa inyong mga tahanan. O, narito ang isang halimbawa. Ang tao na nakikita ko ngayon ay si Nanay, na ang pangalan ay siya'y nakaupo at taimtim na nakikinig din ng radyo kasama ko. Nakuha ba? O sige, maaari nang magsimula sa pagsagot. Tapos na? Mamaya, ipapabasa ko sa inyo ang inyong isinulat, pero bago yan, may paparinig akong awit sa inyo. Ako ay aawit na alam kong mapapaindak ka kapag narinig mo ito. Maaari niyo akong sabayan. May pag-ibig ako nakita, matabat, mapayat, mamabigay, ngunit may pagpak, sa likod ay iisa, siyang may dala na sabi ng pak, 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 siyang may dala na. Narinig niyo ba? Mabuti kung ganon. Ang tanong ko ngayon, ayon sa napakinggang awitin, ano ang nakita niya? Magaling! Ang bibe o ang tatlong bibe. Anong paglalarawan o katangian ng bibe ang napakinggan sa kanta? Mahusay! Ang isa ay mataba. Ano pa? Magaling! Ang pangalawa ay mapayat. O yung ikatlong bibe, anong meron sa kanya? Mahusay! Ang ikatlong bibe ay mayroong pakpak sa likuran. Ang mga salitang mapayat, mataba, at mayroong pakpak sa likod ay iisa, ay ano ng mga bibe? Ano kaya? Magaling! Ito ay mga katangian na naglalarawan sa bibe. Tama kayo dyan. Tandaan, lahat ng bagay, hayop, tao o lugar ay may katangian na naglalarawan sa kanila. Balikan nga natin ang inyong mga isinulat sa laro natin kanina. Tiyak na may naisip na kayong katangian na maaaring maglarawan sa kanila. Sige nga, i-comment nyo sa FB Live natin kung ngayon ang mga katangian o paglalarawan nyo sa mga tao, bagay, hayop at lugar na nakita nyo sa inyong tahanan. Ako'y nasisiyahan at nailarawan nyo ang mga tao, bagay, hayop at lugar na nakikita nyo sa inyong tahanan. Kanina,
Kayo ang nagbigay at naglarawan. Ngayon ako naman ang magbibigay ng pangungusap na may paglalarawan sa isang tao. Uulitin ko, tukuyin nyo kung alin ang naglalarawan sa tao. Bagay, hayop at lugar na sasabihin ko. Maliwanag ba? Isulat sa papel ang inyong sagot. Sa unang bilang, magaling magtanim ng halaman si Coco. Sino ang inilalarawan ko? Tama, si Coco. Ano naman ang pang-uri sa pangungusap? Ano kaya? Mahusay. Ang pang-uri ay ang salitang magaling. Saan magaling si Coco? Tama. Magaling si Coco sa pagtatanim. Nakuha ba? O sige, para mas lalo niyong makuha, ito pa ang isang pangungusap. Sa ikalawang bilang, gusto kong pumunta sa tabing dagat dahil sa malinis na hangin at magandang tanawin. Gusto kong pumunta sa tabing dagat dahil sa malinis na hangin at magandang tanawin. Ano ang lugar na gustong puntahan sa pahayag? Magaling! Ang lugar ay dagat. Sa dagat? Nakapunta na ba kayo sa dagat? Ano namang mga pang-uri ang naglalarawan sa dagat? Magaling ulit, malinis na hangin at magandang tanawin. O, may tanong? Ang galing nyo mga bata! Masaya ako dahil naiintindihan nyo kung ano ang naglalarawan sa bawat pahayag na ating tinalakay. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pang-uri. Handa na ba kayo para sa isang aktibidad? Yan, mabuti naman kung ganon. Pakikuha nga ulit ang papel at panulat. Isulat ang titik ng pang-uri na naglalarawan sa tao, bagay, hayop, pagkain, lugar, o pangyayari sa bawat bilang. Paalala lamang, ang inyong mga kasagutan ay muling wawasuhin ng inyong mga guro, kaya naman inyo itong pagbutihin. Sa unang bilang, pulang-pula ang mansanas na nabili ni nanay sa palengke. Pulang-pula ang mansanas na nabili ni nanay sa palengke. Ang mga pagpipilian natin ay sa letrang A, mansanas, letrang B, pulang-pula, letrang C, nanay. May sagot na ba kayo? Ano ang inilalarawan sa nasabing pahayag? Tama! Tama ang inyong nakita. Ang mansanas. Paano inilarawan ng mansanas? Alam niyo ba? Magaling! Pulang-pula. Kaya ang tamang sagot ay titik B, pulang-pula. Pulang-pula ang mansanas na nabili ni nanay sa palengke. Nakuha ba ang unang bilang? Dumako tayo sa ikalawang bilang. Maganda ang parke na ipinatayo sa aming barangay. Maganda ang parke na ipinatayo sa aming barangay. Ang ating mga pagpipilian ay sa letrang A, maganda, letrang B, parke, letrang C, barangay. Anong sagot nyo? Ano ang maganda na ipinatayo? Tama, ang parke. Ano ba ang parke? Mahusay. Ito'y isang malawak na lugar kung saan pwedeng mamasyal. Paano inilarawan ang parke? Tama, maganda.
Kaya ang titik ng tamang sagot ay letrang A. Maganda. Nakuha bang muli ang ikalawang bilang? Mabuti naman kung ganon. Dumako tayo sa ikatlong bilang. Hugis bilog ang salamin na hawak ni Maria. Hugis bilog ang salamin na hawak ni Maria. Ang mga pagpipilian ay sa letrang A, salamin, letrang B, hawak, letrang C, bilog. Ano kayang sagot? Ano ang hawak ni Maria? Magaling! Salamin. Ano ang paglalarawan sa salamin? Tama! Hugis, bilog. Kaya ang titik ng tamang sagot ay titik C. Hugis, bilog. Ang husay nyo mga bata. Ako'y nasisiyahan at natutukoy nyo na kung ano ang naglalarawan sa bawat pangungusap na aking ibinibigay. At dahil dyan, magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. At sigurado akong mataas ang makukuha nyong marka dahil naiintindihan nyo na ang pang-uri na naglalarawan sa katangian o pangyayari. Pakilabas ang learning activity sheet at ating sagutan ng maikling pagsusulit tungkol sa pang-uri. Babasahin ko ng dahan-dahan ang panuto. Kaya, makinig kayo ha! Bilang panuto sa gawain, isulat sa patlang ang pang-uri na naglalarawan sa bagay, tao, hayop at lugar. At guhitan sa pangungusap ang inilalarawan. Maliwanag ba? Ulitin natin ang panuto. Isulat sa patlang ang pang-uri na naglalarawan sa bagay, tao, hayop, at lugar. Guhitan sa pangungusap ang inilalarawan. Maliwanag ba mga bata? Okay. Makinig ng mabuti sa bawat pangungusap. Babasahin ko ito ng dahan-dahan. Sa unang bilang, si nanay ay mapagmahal. Si nanay ay mapagmahal. Sa ikalawang bilang, malamig ang panahon ngayon. Malamig ang panahon ngayon. Ikatlo, ako ay may 3 malalaking lobo. Ako ay may 3 malalaking lobo. Ika-4, nakakita ako ng puting paru-paro. Nakakita ako ng puting paru-paro. Ika-5, mainit ang sabaw na niluto ni nanay. Mainit ang sabaw na niluto ni nanay. Maari na ang sagutan. Tapos na ba? Mabuti kung ganon. Kumuha ng ibang kulay na panulat at tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Sa unang bilang, sino ang inilalarawan sa pahayag? Tama! Si nanay. Nakaguhit ba sa inyong papel si nanay? Mahusay kung ganon. Paano naman inilarawan si nanay? Tama, siya ay mapagmahal. Si nanay ay mapagmahal. Ikalawang bilang. Sa pangalawang bilang, ano ang inilarawan sa pahayag? Magaling. Ang panahon. Nakaguhit ba sa inyong papel ang panahon? Mahusay kung ganon. Paano inilarawan ang panahon? Tama, malamig. Malamig ang panahon ngayon. Sa ikatlong bilang, ano ang inilarawan sa pahayag? Magaling. Ang lobo. Nakaguhit ba sa inyong papel ang lobo? Mahusay kung ganon. Paano inilarawan ng lobo? Tama. 3 malalaki.
Ako ay may 3 malalaking lobo. Sa ika-4 na bilang, ano ang inilarawan sa pahayag? Magaling! Ang paru-paro. Nakaguhit ba sa inyong papel ang paru-paro? Mahusay! Paano inilarawan ng paru-paro? Tama! Puti! Nakakita ako ng puting paru-paro. Huli at ika-5 bilang, ano ang inilalarawan sa pahayag? Magaling! Sabaw! Nakaguhit ba sa inyong papel ang sabaw? Mahusay kung ganon. Paano inilarawan ng sabaw? Tama! Mainit! Mainit ang sabaw na niluto ni nanay. Muli, isang masayang araw sa mga minamahal naming mag-aaral ng ika-4 na baitang. Hanggang sa muli, ako ang inyong teacher sa Filipino ng ika-4 na baitang, Ginang Krikshamay Pagatpatan Bala mula sa distrito ng Pura, na nag-iiwan ng kataga na mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Tandaan, mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Ito ang susi natin tungo sa masaganang bukas. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli mga bata. Paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa at nakapagpapahayag ng may matalinong pagpapasya para sa iyong kaligtasan. Narito mga anak ang larawan ng ating learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa ESP Baitang 5. Kaya pakibuksan ito mula pahina 130 hanggang 134. Bago tayo pumunta sa ating bagong aralin, nais muna kitang tanungin tungkol sa inaral ninyong leksyon noong isang araw. Ang aking tanong ay, masama bang manood at magbasa ng mga malalaswang panoorin at babasahin ang isang batang tulad mo? Kung ang sagot mo anak ay opo, dahil ito ay may masamang epekto sa ating isipan at maging sa iyong kinabukasan, ikaw ay mahusay. At nagagalak akong naaalala mo pa ang ating nakaraang aralin. Kaya binabati kita anak. Ngayon, ihanda mo na ang iyong sarili para sa ating bagong aralin. Kung ready ka na, simulan na natin. At narito ang aking katanungan. Ano ang dapat mong gawin kung may kalamidad sa inyong lugar? Kung ang sagot mo ay mag-iingat po ako, tumpak! Ngunit anak, sapat na ba ang sabihing mag-iingat ka na lamang ba upang matiyak mo ang iyong kaligtasan? At alam mo rin ba kung ano-ano ang mga hakbang o paraan kung paano mo iingatan ang iyong sarili? Yan ang mga tanong na dapat nating alamin upang makatiyak sa ating kaligtasan. Dahil sa araw na ito ay ating tatalakayin ang paksa tungkol sa matalinong pagpapasya para sa ating kaligtasan pagdating sa mga kalamidad.
Ang kalamidad ay isang di inaasahang pangyayari na dulot sa atin ng kalikasan. At ang ibang dahilan naman ay maaaring dahil na rin ito sa kapabayaan at kawalan ng pagpapahalaga ng mga tao, kasama na ang pagiging abusado sa paggamit ng ating likas na yaman. Kaya ang maling gawaing ito, anak, ay nagdudulot ng malaking panganib at pinsala sa ating kapaligiran, kalusugan, hanap buhay ng mga tao sa ating lipunan. Maaari tayong magkaroon ng kalamidad o disaster anumang oras sa di inaasahang pagkakataon. Kaya mahalaga na tayo ay laging handa sa mga sakuna tulad ng lindol, landslide, pagputok ng bulkan, sunog, bagyo at pagbaha. Ang mga ito ay madalas nating nararanasan taon-taon, di ba? Kaya mahalagang magkaroon tayo ng sapat na kaalaman upang maprotektahan ang ating sarili. At hindi naman kaila sa atin ang mga suliraning kinakaharap natin ukol sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan sa iba't ibang sektor ng ating lipunan, di ba? Kaya lalo na sa pagkakataon na nakakaranas tayo o ang mga tao ng banta ng panganib. Kaya nararapat lamang na ang bawat isa ay nakasusunod ng maayos sa mga paalaala at alituntunin. At lalong higit na gamitin sa panahong ito ang matalinong isipan sa pagpapasya para sa iyong kaligtasan. At narito mga anak ang mga paalala para sa iyong kaligtasan kapag may paparating na kalamidad sa inyong lugar. Kaya sabayan niyo ako na basahin at unawain ang mga hakbang na ito mga anak. Kaligtasan pagdating sa sunog. Ang una, huwag paglaruan ang posporo at lighter. Dahil ito ang isa sa mga pinagmumulan ng sunog, kaya iwasan nating maglaro ng posporo, lalo na sa loob ng inyong tahanan. Pangalawa, alamin ang mga maaaring maging emergency exit sa inyong tahanan. At mahalagang magkaroon kayo nito upang mailigtas ang sarili sakali mang magkaroon ng sunog. Pangatlo, maging alerto sa mga amoy at usok sa bahay. Tingnan agad ito kung kinakailangan anak upang makatiyak ka na walang nasusunog na bagay. Magsiguro upang makatiyak sa ating kaligtasan. Pang-apat, kung sakali mang magkaroon ng sunog, huwag magtago sa loob ng bahay. Sikaping makalabas agad at makalayo sa nasusunog na gusali o bahay. Panglima, kapag may sunog, kailangan mong dumapa, gumapang at humanap agad ng pinto upang madaling makalabas mula sa nasusunog na bahay. Pang-anim, kung nasusunog ang iyong damit, huminto, dumapa at gumulong-gulong hanggang mapatay ang apoy sa iyong damit. Sumigaw ng malakas at humingi ng tulong upang marinig ka ng mga taong sasaklolo sa iyo. Pang-pito, magkaroon ng plano ang bawat pamilya kung saan lalabas kung sakali mang magkaroon ng sunog. Ito ay napakahalaga upang hindi tayo makulong sa isang gusali. Pangwalo, magsagawa ng fire drill para magkaroon ng sapat na kahandaan lalo na sa ganitong uri ng kalamidad. Pangsyam, pag-usapan kung saan magkikita-kita sa labas ng bahay.
Tandaan nyo mga anak na huwag nang babalik pa sa nasusunog na bahay upang kunin lamang ang ilan sa mahahalagang gamit mo. Kung may naiwang tao sa loob, ipagbigay alam agad ito sa mga bumbero upang masaklolohan nila ang naiwang tao sa nasusunog na bahay. At ang panghuli, i-display ang emergency number na maaari mong tawagan kung sakali mang may di inaasahang sunog na mangyayari sa inyong lugar. At narito naman ang kaligtasan pagdating sa lindol. Bago mangyari ang lindol, kailangan mo, una, dapat maging alerto sa pag-uga ng kapaligiran. Lalo na kung ito ay lumalakas. Ito ay upang makagawa ka ng paraan para sa iyong kaligtasan. Pangalawa, dapat magkaroon ng kaalaman ang lahat ng miyembro ng pamilya sa kung ano ang aksyong gagawin. Alamin ang pinakaligtas na lugar sa bahay at huwag nang lumapit pa sa mga bintana at mga nakabitin na bagay. Pangatlo, maghanda ng emergency supplies katulad ng dibateryang radyo, flashlight, first aid kit, imbak na tubig sa bote, pang 2 linggong pagkain, gas, gamot at pito. Ito ay magagamit mo upang makasurvive ka kung sakali mang matrap ka sa isang sakuna. Pang-apat, alamin ang main switch ng inyong tubig, gas at elektrisidad para maisara agad ito kung may emergency mangyayari. Dahil maaari itong pagmulan ng matinding sakuna na ikasasawi ng buhay ng mga tao. At habang lumilindol naman, narito ang mga dapat gawin para sa iyong kaligtasan. Una, kung nasa loob ka ng bahay, manatili ka lamang sa iyong kinalalagyan. Pakiramdaman ang kapaligiran at lumipat sa ligtas na lugar. Pangalawa, kung ikaw naman ay nasa loob ng bahay at nagluluto, patayin agad ang kalan at isara ang tangke ng gas. Pumunta na sa ligtas na lugar upang hindi ka madaganan ng mga mabibigat na bagay. Maging alisto sa lahat ng pagkakataon mga anak. Pangatlo, kung ikaw ay nasa labas naman ng bahay, pumunta agad sa lugar na maluwang ang espasyo upang makaiwas sa bumabagsak na bagay. At pagkatapos ng lindol, narito naman ang dapat mong gawin. Makinig mabuti mga anak ha. Una, tignan kung may mga nasaktan. Tiyakin kung ligtas ang mga tao sa iyong paligid upang mai-report agad ito sa mga otoridad at maagapan mo ang anumang problema pagkatapos ng lindol. Pangalawa, tignan kung may sira ang bahay o gusali. Kung malaki ang pinsala o sira nito, kinakailangang masuri ng mga eksperto upang makaiwas sa anumang disgrasyang maidudulot nito sa mga tao. Pangatlo, kung nakakaamoy ka ng gas, sabihan ang lahat ng miyembro ng iyong pamilya na lumabas muna ng bahay. Sikaping mabuksan ang mga bintana at pinto at isara ang tangke ng gas ng maingat upang maging ligtas ang iyong pamilya. At dapat na ipagbigay alam ito sa pinakamalapit na istasyon ng bumbero. Pang-apat, kung walang kuryente, tanggalin ang lahat ng mga nakasaksak na dekuryenteng gamit. Isara agad ang main fuse o breaker ng kuryente. Kung may panganib,
kailangang profesional o may sapat na kaalaman sa kuryente ang magsasagawa nito. Narito naman ang mga hakbang para sa kaligtasan pagdating sa baha. At bago ang pagbaha, kailangan mong una, maging alerto, magmasid sa nangyayari sa paligid at makinig ng balita. Alamin ang mga bagong impormasyon tungkol sa bagyo. Pangalawa, tiyaking may nakaimbak na emergency supplies tulad ng inuming tubig, pagkain, pera, gamot, damit, bateryang radyo, flashlight at dapat nakalagay ang mahalagang dokumento sa isang lalagyang plastik at nakatago sa ligtas na lugar. Pangatlo, maging handa sa paglikas. Alamin ang lokasyon ng mga evacuation center at magkaroon ng alternatibong daan na hindi bahain. Tiyakin din ang kaligtasan ng inyong alagang hayop at kapag pinayuhang lumikas, huwag mag-atubili at gawin sa pinakamadaling panahon. Pang-apat, pag-aralan ang plano ng pamilya. Nararapat na mabigyan sila ng kaalaman sa nakalaang lugar kung saan kayo magkikita-kita kung sakaling magkahiwa-hiwalay kayo. Mayroon ding dapat numero ng taong tatawagan ang lahat ng miyembro ng pamilya. At habang bumabaha naman, narito ang inyong dapat gawin. Una, maging alerto at mapagmasid sa nangyayari sa kapaligiran upang makaiwas sa anumang sakuna na maaari pang mangyari sa paligid. Pangalawa, iwasang lumabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan anak upang hindi ka mapahamak o madisgrasya. Kaya laging mag-iingat sa iyong mga kilos dahil ang maling hakbang mo ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa iyong buhay. Pangatlo, kung inabot na ng baha ang iyong bahay, humanap agad ng mas mataas at ligtas na lugar at agad na lumikas sa lugar na binabaha kung kinakailangan, lalo na kung may payo na ang mga otoridad. Pang-apat, iwasan ang paglalakad o paglangoy sa tubig baha upang maiwasan ang pagkakasakit. Tandaan niyo mga anak na maraming bakterya, lalo na ang ihi ng mga daga ang nasa tubig baha. Kaya magdoble ingat ka upang maiwasan mo ang pagkakaroon ng sakit tulad ng leptospirosis. Panglima, kung baha na sa kapaligiran, patayin ang main switch ng kuryente. Ito ay upang walang mapahamak sa inyong pamilya at matiyak mo ang inyong kaligtasan habang nasa gitna pa kayo ng baha. Narito naman ang mga gagawin pagkatapos ng pagbaha mga anak. Makinig mabuti. Una, pakinggan ang babala kung ligtas na ang kapaligiran at kung maaari nang magsibalik ang mga pamilyang lumikas ng bahay. Pangalawa, mag-ingat sa pagbibiyahe. Mag-ingat ng husto at tiyaking ligtas ang mga daan at lugar na nilalakaran mo. Dahil maraming nakahambalang na mga bagay sa inyong daraanan. Pangatlo, tignan kung may mga pinsalang dulot sa bahay o gusali. At ingatan ang mga kable ng kuryente. Kung sakali mang may pinsalang nakita sa bahay, agad itong solusyonan upang hindi lumala ang pinsala nito. Pang-apat, maglinis ng husto sa inyong bahay upang maibalik ang dati nitong ayos at kalinisan.
Ito ay upang masiguro ang kaligtasan ng inyong pamilya. At yan nga mga anak ang mahalagang paalala na dapat mong tandaan kung sakali mang may paparating na sakuna o kalamidad sa inyong lugar. Maging ito man ay sunog, lindol o baha. Sapagkat ang mga tinalakay natin ay malaking tulong sa atin at sa inyo upang ikaw ay maging alerto at nang maiwasan ang masamang epektong dulot ng kalamidad sa buhay ng isang tao, maging sa ating kapaligiran. Dahil ang pagkakaroon ng wastong kaalaman ukol sa kung paano mo maiiwasan ang sakuna ay napakahalaga upang makapagligtas ka pa ng buhay ng iyong kapwa, di ba? Lalo na ang buhay ng iyong pamilya. Maging handa at alisto sa panahon ng kalamidad upang buhay ay maisalba. Naintindihan mo ba ang ating aralin mga anak? Kung naunawaan mo nga ang ating tinalakay, maghanda ka na para sa aking katanungan. Bakit mahalagang maging ligtas tayo sa paparating na kalamidad? Uulitin ko, bakit mahalagang maging ligtas tayo sa paparating na kalamidad? Kung ang sagot mo ay opo, mahalagang maging ligtas tayo upang makaiwas sa malaking pinsala na dulot ng kalamidad o sakuna. Kung yan ang sagot mo anak, mahusay ka. Kaya dapat maging alerto bawat oras at tiyaking I am ready. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Kaya ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito dahil ito ang hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo nga ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live, gamit ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Handa ka na? Narito ang panutong. Isulat ang tama kung ang mga sumusunod ay dapat gawin at mali kung hindi naman. Ulitin ko, isulat ang salitang tama kung ang sumusunod ay dapat gawin at mali kung hindi. Handa ka na ba? Unang bilang. Huwag maglaro ng posporo o lighter sa loob ng bahay. Ito ba ay dapat gawin? Ang sagot ay tama. Dahil lubhang mapanganib ang paglalaro ng posporo. Kaya mga nanay dapat ilagay ito sa lugar na di kayang abutin ng bata. Pangalawa, magtabi ng mga emergency supplies katulad ng debateryang radyo. At iba pa. Dapat din ba itong gawin? Ang sagot ay tama. Dahil kakailanganin mo sa panahon ng sakuna ang mga emergency supply na ito. Pangatlong bilang, kung walang kuryente, huwag tanggalin ang lahat ng nakasaksak na dikuryenteng gamit. Ang sagot ay mali dahil maaaring pagmulan ito ng sakuna na ikasasawi ng mga tao. Pang-apat na bilang, maging alerto, magmasid sa nangyayari sa paligid at makinig ng balita. Ano ang iyong sagot? Ang sagot ay tama. Kaya dapat tiyakin mo na bawat oras alam mo ang nangyayari sa iyong paligid
upang makasiguro sa iyong kaligtasan. Panglima, ipagwalang bahala ang amoy gas at usok sa bahay. Kaya ang sagot ay mali dahil anumang amoy at usok sa bahay dapat agad itong tingnan upang makasiguro sa iyong kaligtasan. Kaya binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong naunawaan ninyo ang aralin sa araw na ito. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay may inihandang gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito'y inyong sasagutan ng buong puso at sigasig. Sakali mang kakailangan ninyo ang gabay at patnubay ng inyong pamilya o guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Kaya panalangin ko na anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello, good morning everyone, and to you my dear grade 5 learners. It's me again, LV Silvestre, your teacher broadcaster for Science Grade 5, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Broadcasting live here at Santa Barbara, Victoria, Tarlac, you're tuning in to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 AM, Radio Filipino Tarlac. You can send me a message at 0946-6080-666 for your questions and clarifications about our lesson. It's Wednesday, April 7, 2021. Join me for another exciting episode of Science Grade 5. This will be the last part discussion on the topic, Good Conductors of Heat and Electricity of our Module 2 for this third quarter. Last Monday's episode, we learned that the materials that do not allow electricity to flow through them are called insulators. And we have also learned the term thermal insulators for the materials of relatively low heat conductivity used to shield a volume against loss or entrance of heat by conduction, convection, or radiation. And since thermal pertains to heat, a material is either a good or a poor conductors of heat. Thermal conductors are materials that can transfer heat easily, while thermal insulators do not allow heat to pass or flow through them. Properties of insulator were also discussed, which are the 1. High resistivity. 2. Mechanical strength. 3. Ability to withstand moisture. And number 4, the ability to withstand at high temperature. And during the broadcast episode of Sir Z, he discussed the properties of conductors, which includes number 1, thermal conductivity. 2, hardness. 3, malleability. 4, ductility. And number 5, low resistance. So by this time, you already know the difference of conductors
from insulators. Let us now continue our discussion for today. And this time, we will be doing a simple experiment. Our objective in doing this experiment is to find out what are conductors and insulators made of. We will be using the following materials. A simple circuit with alligator clip. This is the alligator clip. And then a sheet of paper, a plastic ruler, gold necklace, a metal spoon, and a tin can. I will test each material using this simple circuit, and then what you're going to do is to take note if the material is a conductor or an insulator. And then identify also if the material is a metal or a non-metal. Just a reminder, dear grade 5, not to do this alone or try this activity alone at home without the guidance of an adult. Because remember, electricity can also be dangerous. Now, you might ask me, how would you know if the material is a conductor or an insulator? Here is the answer to that. If the bulb in the tester lights up, then it's a conductor. Because as we have learned, conductors are the materials or substances which allow electricity to flow through them. And if the bulb in this tester did not light up, then the material is an insulator. Can you follow grade 5? All right. First material is a sheet of paper. Observe carefully. Here it goes. The bulb in the tester did not light up. You can now answer, is it a conductor or an insulator? A metal or a non-metal? Write your answer. Our next material, plastic ruler. I will put on the ruler in this alligator clip. Okay, the bulb in the tester did not light up. You can now answer, is it a conductor or an insulator? A metal or a non-metal? Our next material is a gold necklace. Okay, as you can see, the bulb in the tester lights up. Is it a conductor or an insulator? A metal or a non-metal? Next material is a metal spoon. The bulb in the tester lights up. Is it a conductor
or an insulator? A metal or a non-metal? And our last material is a tin can. Okay, the bulb in the tester lights up. Is it a conductor or an insulator? A metal or a non-metal? Let us now check your answers. For the paper, it's an insulator. And of course, it's a non-metal. Next material, number 2, for the plastic ruler, it's an insulator and a non-metal also. Number 3, a gold necklace. It is a conductor and a metal. Number 4, we have the metal spoon. The bulb lights up, so it's a conductor and a metal. And the last is a tin can. The bulb lights up, so it's a conductor and also a metal. Did you get all the correct answers? Good job, grade 5! So from that simple experiment that we have conducted, we have found out that conductors can conduct electricity like metals, examples of which are silver, gold, copper, aluminum, mercury, steel, and iron. While insulators do not conduct electricity, and these are the materials that are non-metals, like carbon, plastics, cloth, rubber, paper, and glass. Moving on, let us now learn some safety measures in dealing with electricity. Electricity is indeed useful and destructive at the same time. Each year, many people are seriously injured or killed from shocks or fire caused by electricity. Faulty wiring can often cause fires that claim many lives and properties. An electric shock caused by touching a live wire can also cause death. Here are some ways by which you can use electricity safely. Number 1, have a regular inspection of your electric cords, because worn out cords can cause a short circuit that can start a fire. Number 2, do not leave sockets empty. Small children may insert their fingers and can cause an electric shock or burns when the switch is on. Number 3, do not switch any electric appliances when your hands are wet. It's because water is a conductor of electricity. Number 4, switch off some electrical appliances when not in use. Number 5, unplug electrical appliances which are not in use. Number 6, avoid overloading the circuit in your homes. Next, don't fly kites near electric wires. Number 8, avoid walking under the low dangling wires. Fallen live wires can cause death. Number 9, do not put electric cords under rugs and carpets. You may get electrocuted when cords are broken down and you happen to step on them.
And lastly, do not put anything except a plug into a socket. Okay, at this point, let us now do the next activity. Please get your paper and pen now. You are going to draw a heart if the statement shows safety measure in dealing with electricity and an X mark if it's not. Ready? Let us now begin. Number 1. Touch an electrical plug with wet hands. Touch an electrical plug with wet hands. Number 2. Replace worn-out electrical wire. Replace worn-out electrical wire. Number 3. Switch off any appliance when not in use. Switch off any appliance when not in use. Number 4. Put the electrical wires under rugs and carpets. Put the electrical wires under rugs and carpet. Number 5. Do not put anything except a plug into a socket. Do not put anything except a plug into a socket. Time to check your answers. Number 1, the answer is X. 2, heart. 3, heart. 4, X. And number 5, heart. By this point in time, let us now answer activity 3 on your module that is on page 8. Again, it's on your module, activity 3, page 8. Put a check on the statements that are true about heat and electricity or a cross if they are not. Write your answers on a separate sheet of paper. Here is question number 1. Heat is a thermal energy that flows from the cooler areas to the warmer areas. 2. An object is either a good conductor of heat or a poor conductor of heat. 3. Liquids conduct heat better than solids and gases. 4. Metals are good conductors of heat. 5. Materials that do not allow electricity to flow through are called insulate conductors. Number 6. Thermal conductivity is a property of materials that allows heat to pass through them easily. 7. Materials that allow electricity to flow through are called conductors. Number 8. Electricity can be dangerous. 9. A good thermal insulator will keep cold objects cold for a long time and hot objects hot. Number 10. Thermal insulators are good materials to keep cold. And number 10, thermal insulators are good materials to keep people cold. You may finalize your answers now and I'll be back after a short while. Let us now check your answers. Number 1, X. 2, check. 3, X. 4, check. 5, X. 6, check. 7, check. 8, check. 9, check. And number 10 is X. For the rest of the activities in your SLMs, you may continue answering that after this episode.
You may ask assistance from your parents or guardians in accomplishing your modules or your respective science teacher for further instructions. So for today's episode, we learned some practical ways by which you can use electricity safely. Number 1, have a regular inspection of your electric cords. Number 2, do not leave sockets empty. Number 3, do not switch any electric appliances when your hands are wet. Number 4, switch off some electrical appliances when not in use. Number 5, unplug electrical appliances which are not in use. Number 6, avoid overloading the circuit in your homes. Next, don't fly kites near electric wires. Number 8, avoid walking under low dangling wires. Number 9, do not put electric cords under rugs and carpets. And lastly, do not put anything except a plug into a socket. Also, we learned that a conductor is a material that conducts electricity, while materials that do not conduct electricity are the insulators. That metals are good conductors of electricity, like silver, copper, gold, tin, and nickel. Insulators are made of non-metals, like rubber, plastics, and glass. Before we end up this episode, I want to leave these values that we can get from conductors and insulators. Conductor conducts electricity, right? Therefore, let us be a conductor for the passage of the good and beautiful things that will brighten the lives of the people around us. In the world full of electric shocks, problems and failures, pain and sorrows, just like we are experiencing right now, this COVID-19 pandemic, may the characteristic of an insulator manifest in us. An insulator that do not allow electricity to flow through them. An insulator that will never allow any shocks of problems and failures and sorrows and pain in our lives to let us down. And then we have also some trivia for you, dear grade 5. What makes water a conductor of electricity? An electric current is conducted by a flow of electrical charges such as electrons or ions. Pure water contains very few ions, and so it is a poor electricity conductor. Most water we come in contact with, such as tap water or not completely distilled bottled water, contain impurities that turn water into a conductor. So that's it, my dear grade 5 learners. I hope you learned a lot this day. I am LV Silvestre, your grade 5 science anchor teacher for today, broadcasting live here at Santa Barbara, Victoria, Tarlac. Make sure to tune in again next week from 11 o'clock to 11:25 in the morning for another episode of Science Grade 5. Your teacher broadcaster for that week will be Teacher Maureen.
Okay, only here at RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ, 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. Also, do not forget to like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Until next time, goodbye and may God bless us all. Keep safe, everyone! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney!
for today. Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am teacher Agnes Valdez, your teacher broadcaster for Mathematics grade 5. Broadcasting live here from Santa Ignacia, Tarlac via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussion this morning. Dear learners, are you ready for the next exciting and fun learning in mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Okay then, please prepare your pen, your paper, or notebook, and of course, your learner's material, the 21st Century Mathlets. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. Let's begin! Today, we will learn more about polygons. We will describe and compare the properties of polygons, the regular and irregular polygons. Also, we will visualize congruent polygons. This is just a continuation of last Monday's topic with teacher Mercy Bogman. Are you ready? Let's have first a short review about polygons. In this activity, all you have to do is to listen attentively to every question. Choose your answer and write it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answer. Are you ready? Let's begin! Here's my first question. What do you call the polygons that have diagonals lying in its interior? A. Convex. B. Non-convex. Again, A. Convex. B. Non-convex. I will give you 5 seconds to answer. Time is up. If you answered A, that is right. Convex polygons have diagonals lying in its interior. Question number 2. A polygon with 7 sides is called blank. A. Hexagon. B. Heptagon. Again, A. Hexagon or B. Heptagon. You have 5 seconds to answer. Time is up. Okay, let's see if you got it right. The correct response is B. Heptagon. Heptagon is a 7-sided polygon. Did you get it correctly? Very good. Now let's have the last item. Listen to the statement, then decide if it is true or false. A polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined together. Is it A, true, or B, false? You have 5 seconds to decide.
Let's check. If your answer is letter A, then you are right. The statement is a correct description of a polygon. Great job, grade 5 learners! You really mastered your lesson with Teacher Mercy the other day. Now let's begin with our first lesson. Let's learn more about polygons. We will now describe and compare the properties of polygon, either a regular or irregular polygon. Have you heard about the famous Pentagon? It is the world's largest building where the United States Department of Defense is housed. It is shown on the picture. It is said that each of the 5 outside walls of the building measures 921 feet long. The building, based on facts, is modeled by a regular pentagon. Did you hear it right? It is a regular pentagon. What do we mean by a regular polygon then? Regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal. If the building is a regular pentagon, then let us take its 5 outside walls as its sides and 5 corners as its angles. Hence, the sides are equal in length and the angles are equal in measure too. Based on the figure, the measurement of angle A is 108 degrees. What do you think is the measurement of the other 4 angles? Yes, absolutely right. Each of the 4 angles measures 108 degrees. Let us take, for example, the square figure. Does it have sides with equal lengths and angle measure? Yes, it has. A square is a perfect example of a regular polygon. All the angles measure 90 degrees, while all the 4 sides are of equal length. Angles are equal by measuring them. If you are to check if a polygon is regular, you can use a ruler to measure all the lengths of the sides and the protractor that can be used to measure all its angles. On the other hand, we also have irregular polygons. Look at the figures on your screen. What can you observe? Yes, you're right. By simply looking at the figures, their sides have unequal lengths and angles measured are not equal to. A regular polygon is a polygon with unequal sides or angles. Let us use rectangle as an example of an irregular polygon. The rectangle has 4 angles measuring 90 degrees, but has only 2 pairs of equal sides. Therefore, it is still considered as an irregular polygon. Irregular polygons can still be called pentagons, hexagons, or nonagons, but they do not have congruent angles and equal sides. Let us look at the following figures and try to identify which appears to be regular or irregular polygons. Are you ready, kids? The figure is a tangram. I'm sure you still remember this one. Which of the following polygons appear to be irregular? Look closely. You can comment down your answer for those who are watching live on Facebook. I will give you 5 seconds to answer. Will you tell me now the figures? Here they are. Figure A, Figure B, Figure C, Figure D, Figure F, and Figure G. Did you get it right? You have sharp eyes. Now, may I ask you, is there any regular polygon from the tangram? That's right. In our tangram, figure E, which is a square, is considered an irregular polygon. Are you still with me, kids? That's great. We are now done with regular and irregular polygons. Now let's learn about the congruent polygons. Let me present to you once again our tangram. Observe and look for identical in shape and size. Polygons A and B are identical in shape and size, as well as polygon B and F. On the other hand, polygon C and E are both quadrilaterals, but they are not of the same size.
Lastly, polygons A, B, D, F, and G are all triangles, but they do not have the same size. Two polygons are said to be congruent if the corresponding sides are equal and the corresponding angles are congruent. The symbol for congruence looks like an equal sign with a short, wavy line on top of it, which is read as is congruent to. Let us look at the illustration on your learner's material on page 228. Those figures are irregular hexagons. The two polygons are congruent, so we have OPQRST is congruent to UVWXYZ. The vertices O, P, Q, R, S, and T are matched with the vertices U, V, X, Y, and Z precisely. As long as the corresponding vertices match, they are said to be congruent. The corresponding sides that have the same measures are the following. Line segment OP is congruent to line segment UV. Line segment PQ is congruent to line segment VW. Line segment QR is congruent to line segment WX. Line segment RS is congruent to line segment XY. Line segment S is congruent to line segment YZ. Line segment TO is congruent to line segment ZU. Now, may I ask you, which angles are congruent? Can you tell? Perfect. The corresponding angles are as follows. Angle O is congruent to angle U. Angle P is congruent to W. Angle R is also congruent to angle X. Angle S is congruent to angle Y. And finally, angle T is congruent to angle Z. Can you follow, kids? Great! We are now moving to example number 2. Which correspondents are equivalent to? The premise is triangle CBA is congruent to triangle ONM. In triangle CBA, congruent to triangle ONM, the vertices C, B, and A matches with the vertices O, N, M respectively. Hence, we have line segment CB is congruent to line segment ON. Line segment BA is congruent to line segment NM. Line segment CA is congruent to line segment ON. Aside from their sides, we can also tell that the following angles corresponds to each other. These are angle C is congruent to angle O. Angle B is congruent to angle N. And finally, angle A is congruent to angle M. Did you answer them correctly? Well done, grade 5 learners. After checking their correspondence, we can say that congruent means having the same measurement, what the lengths of the sides of a polygon and their interior angles. There you have it, grade 5 learners. We are done with the 2 topics in polygons. Great job! And now, to sum up our lesson, let's always remember the following. Regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal, while irregular polygons are polygons with unequal sides and unequal angles. Also, keep in mind that 2 polygons are said to be congruent if the corresponding sides are equal and the corresponding angles are congruent. Now, let us apply what you have learned. We will have a short activity about our lesson today. Use your pen and paper and try to answer the following.
Number 1. The sum of measures of the angles of a regular octagon is 1080 degrees. What is the measurement of each angle of the octagon? How do we solve this problem? Let us recall the steps you learned from Sir Raymar last week. You can follow the steps UPST, which means understand, plan, solve, and check. Step 1, understand. What is asked in the problem? Our answer is the measurement of each angle of the octagon. What are the given facts? The given facts are the sum of measures of the angles of a regular octagon, that is 1080 degrees, and the octagon is regular. Step number 2, plan. What will be our analysis? The octagon has 8 angles, and since it is regular, the angles have equal measure. What strategy are we going to use to solve the problem? Our strategy will be divide the sum of the angles by 8. What is the number sentence? 1080 degrees divided by 8 is equal to n. Moving on to step number 3. S for solve. Let us now carry out our plan. Solve. 1080 divided by 8 is equal to? You are correct. 1080 divided by 8 is equal to 135 degrees. Are we done? Not yet. There's one more step to do. Step number 4. To check if your answer is correct, we just have to multiply 135 degrees by the number of angles, which is 8. 135 degrees times 8 is equal to 1080 degrees. Our answer is correct. Therefore, our final answer will be the measurement of each angle is 135 degrees. How are you getting along, kids? I hope you get the same answer as mine. Let us move to the second part of the activity. This time, you only need to write the letter of the correct answer. Let's start with number 1. Are two squares congruent if the side length of one square is equal to the side length of the other? A. Yes. B. No. Again, is it A. Yes or B. No? I will give you 5 seconds to answer. Time is up. The correct answer is A. Yes. Let us move to item number 2. Two squares are congruent. If one side has length of 78, what is the length of the side of the other? A. 87. B. 78. Again, is it A. 87 or B. 78? I will give you 5 seconds to answer. Time is up. The correct answer is B. 78. That's right. They have the same length. Moving on to item number 3. If triangle RST is congruent to triangle MNO, what is line segment RT congruent to? A. Line segment MO or B. Line segment NO. What do you think is the answer? I will give you 5 seconds to choose your final answer. Time is up.
Our answer is letter A, line segment MO. Did you get it too? That's great. Keep it up. Moving on to number 4. Given the triangle PQR is congruent to triangle TUV, which of the following is certain? A. Angle P is congruent to angle T. B. Angle R is congruent to angle T. Which do you think is certain? You have 5 seconds to answer. Time's over. Let's see. The final answer is letter A. Angle P is congruent to angle P. Now, we have the final item. Are you ready for item number 5? Here's the question. Number 5. Are two polygons congruent if their corresponding sides have the same length? A. Yes. B. No. Is it a yes or no? Five seconds. Five seconds is up. Now the answer is yes. Letter A, yes. I hope you got high scores, dear learners. But if not, don't you worry. There are more activities to be done for you to master the lesson. Just remember to stay focused and give your best. To our grade 5 pupils, I salute you for being good listeners. Stay attentive and stay active. But wait, we are not yet done, for I will give you your next activity. Hang on for the next activities, and this will be your assigned task to do after our airing. Turn your 21st Century Mathlets 5 on page 230 to 231. The activity under Math Challenge. There are 4 items to answer. Read carefully each problem, then write and do what is asked for. Place your answers on a clean sheet of paper. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And of course, your math teachers are always ready to assist you. There you have it. Congratulations, kids! You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you enjoyed our lesson and learned a lot from this session. Once again, I am Teacher Agnes, your Mathematics Grade 5 Anchor, reminding you to stay home, stay safe, and stay healthy. Until next time! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna.
Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, O Diyos, na mabuti at makapangyarihan, hindi nang iiwan at hindi nagpapabaya sa lahat ng sitwasyon ng aming pong mga buhay sa lahat ng panahon at pagkakataon. Kaya po, Panginoon, tanggapin niyo ang aming papuri, pasasalamat at pagsamba sa pagiging Diyos mo at tagapagligtas ng aming pong mga buhay. Ang amin din pong paghingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala at pagkukulang sa iyo, at gawin niyo po kaming karapat-dapat sa aming pong pagdulog sa inyo sa tanghaling ito sa aming pong mga panalangin. Hayaan po ninyo, Panginoong Diyos, na ang lahat sa aming pong buhay ay mapapurihan ka anuman ang sitwasyon at kalagayan ng aming pong mga buhay, O Diyos. Sa mga pagkakataon na kami po ay nakararanas ng iba't ibang mga pagsubok, mga suliranin at maging trahedya dulot ng COVID-19, Panginoon, ang aming pong panalangin ay kami ay inyong kalingain at bigyan niyo po kami ng pag-asa at motibasyon upang magpatuloy makita ng positibo ang buhay na ito at ang dakila mong plano sa lahat ng aming pong mga pinagdarahanan. Sa huli, O Diyos, kami po ay aming pong pinipili na magtiwala sa iyo sapagkat lahat ng pangyayari sa aming pong mga buhay ay hindi nalilingid sa inyo at nababatid mo ang aming pong pagkatao. At naniniwala kami, O Diyos, na ikaw ay may dakilang plano at kaparaanan sa lahat ng mga tagpo ng aming pong buhay. O Diyos, panalangin po namin na patuloy po ninyong kalingain, abutin at pagalingin lahat ng mayroong sakit, karamdaman, at ilayo niyo po kami sa anumang uri ng sakit at kapahamakan maging sa disgrasya, Panginoong Diyos. Amin din pong ipinapanalangin, O Diyos, na nawa matapos na ang banta ng COVID-19 at kami po ay inyong iligtas mula sa kapahamakang dulot nito, Panginoon. Makakita po kami ng pag-asa na nagmumula sa iyo, O Diyos, upang magpatuloy. Ganun din po, amin pong ipinapanalangin ang buong bansa, ang bansang Pilipinas, ang aming mga leaders, ang Department of Education, ang SDO Tarlac Province, mga guro, mga school heads, mga magulang at mga estudyante na sa amin pong pagsusumikap na matapos ang taong panuroang ito, kami po ay inyong basbasan ng kaalaman, ng karunungan at ng lakas upang patuloy na maitawid ang taong panuroang ito ng nagtatagumpay.
Salamat po Panginoong Diyos na sa lahat po ng mga mandato at orders na ipinapalabas ng Department of Education, ito po ay para sa iyong kalwalhatian at para sa kapakinabangan ng bawat isa. Ano man po ang pinagdaraanan ng mga tagapanood at tagapakinig sa kasalukuyan, abutin niyo po nawa kami at patuloy pong kahabagan. Nagtitiwala po kami sa iyo ng may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang. sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Ako ay si Ginang Criccionay Pagatpatan Bala, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino ng ika-5 baitang, broadcasting live mula sa bayan ng Pura. Ang oras natin ay 12:00 ng tanghali at samahan ninyo akong muli sa 25 minutong makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Halina't pagyamanin natin ang ating kaalaman. Ngunit bago yan, nais kong kunin nyo ang inyong gagamiting papel, panulat, ang inyong learning activity sheet, at siguraduhin kayo ay nasa maayos at tahimik na lugar upang mas maintindihan ninyo ang ating leksyon. Upang matiyak kung may natutunan kayo sa ating nakaraang aralin na patungkol sa katotohanan at opinyon, magbibigay ako ng mga pahayag at tukuyin nyo kung ito ba ay katotohanan o opinyon. Hawak nyo na ba ang inyong mga papel, panulat, at learning activity sheet na pinakuha ko? Mabuti naman kung ganon. Tara at atin nang simulan. Bilang panuto sa gawain, pakinggang mabuti ang pangungusap na aking sasabihin o babasahin at tukuyin nyo kung ito ba ay katotohanan o opinyon. Sa unang bilang, para sa akin, ang pinakamalanig na lugar sa Pilipinas ay sa Tagaytay. Ano ang sagot ninyo? Katotohanan o opinyon? Mahusay! Opinyon! Tama! Dahil ang pahayag ay nagsasaad ng pansariling saloobin lamang na ang pinakamalamig daw na lugar sa Pilipinas ay sa Tagaytay. Kalawang bilang, ayon sa survey, humigit-kumulang 1 milyong bata ang hindi nakakakain ng sapat at wala sa tamang timbang. Ano ang inyong sagot? Katotohanan o opinyon? Mahusay! Katotohanan! Tama, sapagkat ang pahayag na ito ay napatunayan na totoo at tanggap ng lahat. Sa makatuwid, sa nakaraang aralin natin ay tinalakay natin ang opinyon at katotohanan. Ang opinyon ay tumutukoy sa pananaw o paniniwala ng isang tao o pangkat, sa loobin o damdamin, ideya o kaisipan. Sa kabilang banda naman ay ang katotohanan. Ito ay nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan, totoo, tanggap ng lahat,
hindi nababago at maaaring mapatunayan. Handa na ba kayo sa bagong aralin? Kung ang sagot mo ay oo, halina't simulan na natin. Kapag nakakarinig kayo ng tugtog na nakakaindak, halimbawa ang anibatong bakal, ano ang inyong nararamdaman? Susubukan ko itong awitin, maaari kayong sumabay. Si anibatong bakal nagkakapisto, gabi-gabi na lang ay nasa disco. Mga problema niya'y kanyang nalilimutan pag siya yung yugyog. Sumasayaw sa umaga, ispat sa nara. Sa gabi siya ay bumabona. Sabit ng dilim, nasa koko banana. Anibatong bakal, sa disco Vera, sa disco siya Raymond. Balikan natin ang katanungan kanina. Ano ang inyong nararamdaman sa tuwing kayo ay nakakarinig ng kantang nakakapagpaindak? Tama, nakakaramdam kayo ng saya o ligaya. Napapasayaw kayo o napapaindak? Para bang gusto mong yumugyog at iindak ang katawan? Kasabay ng tuwa ay ngiti sa labi. Ngayon naman ay dumako tayo sa isang larawan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Tama, mahusay. Sa larawan, makikita ang dalawang bata na nakatayo. Ang batang nakasuot ng dilaw ay nakahawak sa kanyang bewang at ang isa namang nakasuot ng asul na damit ay nakababa ang mga kamay. Ang nakadilaw ay may kaliitan at ang nakaasul ay may kalakihan ang katawan. Kung sila ay magpapaligsahan sa pagtakbo, sino sa tingin nyo ang mas mabilis? Magaling mga bata, higit na mabilis ang batang mas maliit kaysa sa batang mas may kalakihan ang katawan pagdating sa pagtakbo. Sa pagkain naman, sa tingin nyo, sino ang mas mabilis kumain? Oo, tama. Mas mabilis kumain ang nakaasul at mas mahina o mas mabagal namang kumain ang nakadilaw na bata. Sa puntang ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa pamamagitan ng isang simpleng gawain. Huwag mag-alala sapagkat nandito ako, ang inyong guro na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Ito ay tatawagin nating hanapin mo ako. Bilang panuto sa gawain, hanapin sa hanay B ang mga salitang kapareho ang kahulugan sa hanay A. Kapag nahanap nyo na ang kasing kahulugan ng mga salita, isulat naman sa kanang bahagi ang kasalungat nito. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot sa patlang. Narito ang isang halimbawa upang hindi kayo malito. Mabango, mahalimuya. Ang mga salitang ito ay may kapareho kahulugan, tama? Ano kaya ang kasalungat na salita nito? Mabaho. Tama. O kayo naman. Sa hanay A, makikita ang mga salitang maalaga, mabagal, mataas. Sa hanay B naman, mapupad, matayog, maaruga. Mayroon lamang kayong ilang segundo upang sagutin ang mga sumusunod. Nakasagot na ba kayo mga bata? Mahusay! Tara't ating itong sagutin. Sa unang bilang, ang salita ay maalaga. Ano ang inyong sagot? Tumpak. Ang kaparehong kahulugan ng salitang maalaga ay maaruga. Letrang C ang tamang sagot. Ang kasalungat naman na salita, pabaya, tama. Sa ikalawang bilang, ang salita ay mabagal. Ano ang inyong sagot? Ano kaya ang kaparehong kahulugan nito? Tama, ang kaparehong kahulugan ng salitang mabagal ay makupad, letrang A. Ano ang kasalungat na salita? Mabilis.
Tama. Sa ikatlong bilang, ang salita ay mataas. Ano ang inyong sagot? Mahusay. Ang kaparehong kahulugan ng salitang mataas ay matayog. Letrang B ang tamang sagot. At ang kasalungat na salita ay mababa. O, ilan ang inyong puntos? Napakagaling niyo naman mga bata. Binabati ko kayo. Sa mga nagkamali ay huwag mag-alala dahil bibigyang linaw pa natin ito sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Ngayon ay handang-handa na tayo para sa aralin. Kung gayon ang paksang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa mga salitang magkasalungat at magkasing kahulugan. Kung inyong napansin mga bata, sa tanong na aking ibinigay ay may sagot akong binanggit. Kung papansin ninyo sa mga sagot ay may dalawang salita akong binabanggit. Ating alamin kung ano-ano ang mga ito. Sasabihin kong muli ang tanong at ang sagot sa ating pagpapatuloy. Ang inyong nararamdaman kung kayo ay nakakarinig ng tugtog? Anong nararamdaman ninyo kapag nakakarinig kayo ng tugtog? Ayan, kayo ay masaya o maligaya, napapasayaw o napapaindak, napapayugyog o naiindak, napapangiti o natutuwa. Ang mga pares ba na salita na aking binanggit ay magkapareho o magkabaligtad ng kahulugan? Mahusay. Ang sagot na aking binanggit ay mga salitang may kaparehong kahulugan o mga salitang magkasing kahulugan. Halina't bigyang kahulugan natin ang salitang magkasing kahulugan. Ang salitang magkasing kahulugan ay mga salitang magkatulad ang kahulugan o pareho ang ibig sabihin. Tinatawag itong synonyms sa Ingles. Naiintindihan ba mga bata? Narito ang mga halimbawa ng mga salitang magkasing kahulugan. Gagamitin din natin ito sa mga pangungusap. Unang halimbawa, matulin, mabilis. Ang kabayo ay matulin kung tumakbo. Mabilis ang takbo ng kabayo sa karera. Isa pang halimbawa, mabagal makupad. Mabagal maglakad ang pagong. Sadyang makupad siyang gumalaw. Sadyang makupad siyang gumalaw. Narito naman ang ilang pang halimbawa. Tingnan natin. Marikit, maganda. Masaya, maligaya. Tama, wasto. Silid, kwarto. Inaksaya, sinayang. Nagtungo, nagpunta. Tahimik, payapa. O, naintindihan ba ang salitang magkasing kahulugan? Mabuti naman kung ganon. Tara, dumako naman tayo sa mga salitang magkasalungat. Pero bago yan, bigyang kahulugan muna natin ang salitang magkasalungat. Ang salitang magkasalungat naman ay isang salitang kabaliktaran o magkaiba ang kahulugan. Narito ang halimbawa ng mga salitang magkasalungat. Tulad ng nabanggit ko kanina, gamitin din natin ito sa pangungusap para mas maintindihan nyo pa. Mabilis, mabagal. Mabilis tumakbo ang kabayo. Mabagal maglakad ang pagong. Sa ikalawang halimbawa, maganda, pangit. Narito ang pangungusap. Maganda ang kanyang kwaderno, ngunit pangit ang kanyang sulat kamay. Maganda ang kanyang kwaderno, ngunit pangit ang kanyang sulat kamay. Narito pa ang iba pang halimbawa. Masipag, tamad, maligaya, malungkot, tama, mali, mabango, mabaho, maputi, maitim, tahimik, maingay, maaksaya, matipid. O, naunawaan niyo ba ang ating paksa ngayong araw? Mabuti naman kung ganon. Nagagalak ako at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Sa kabilang bahagi ng ating talakayan,
ay nakapagbigay tayo ng mga salitang magkasing kahulugan at magkasulungat. Natitiyak ko na kayang-kaya nyo ang susunod na gawain. Handa na ba kayo? Ang pamagat nito ay magkamukha o di magkamukha. Ulitin natin, magkamukha o di magkamukha. Bilang panuto sa gawain, tukuyin nyo ang pares ng mga salita kung ito ay magkasalungat o magkasing kahulugan. Isulat sa inyong papel ang salitang di magkamukha kung ang dalawang salita na aking babanggitin ay magkabaliktad ang kahulugan. Isulat naman ang magkamukha kung ang salitang babanggitin ko ay magkapareho ang kahulugan. Ang isusulat nyo lamang ay magkamukha o di magkamukha. Makinig kayo ha. Handa na? Ihanda ang inyong mga papel at panulat. Makinig ng mabuti. Sa unang bilang, maligaya, masaya. Maligaya, masaya. Ikalawa, madali, mahirap. Madali, mahirap. Ikatlo, mataas, mababa. Mataas, mababa. Ikaapat, mabango, mahalimuyak. Mabango, mahalimuyak. At ang ikalima, makapal, manipis. Mayroon kayong ilang segundo upang sumagot. Nakasagot ba kayo ng mabilis? Magaling! Tara, tingnan natin ang tamang kasagutan. Iwasto natin ang mga ito, pero paalala lamang, maging matapat sa pagwawasto ng inyong mga sagot dahil iyan ay wawastuhin din ng inyong mga guro. Kaya marapat na ayusin nyo ito. Ang sagot sa unang bilang ay magkamukha. Tama ba kayo? Maligaya, masaya, magkamukha. Pangalawa, ang sagot ay di magkamukha, madali, mahirap. Pangatlo, di magkamukha, mabaho, mahalimuyak. Ika-apat, magkamukha, mabango, mahalimuyak. At panghuli, di magkamukha, makapal, manipis. Ilan ang puntos na nakuha ninyo? Napakagaling mga bata at nakuha nyo ang pagkakaiba ng magkasalungat at magkasing kahulugan. Lubos akong natutuwa at nagagalak. Napakahusay nyo mga bata. Ating palawakin ang inyong kaalaman sa ating aralin. Sa ating pagtataya, gaya ng nabanggit ko kanina, ang mga salitang magkasing kahulugan ay mga salitang magkatulad na ang ibig sabihin ay may kaparehong kahulugan. Kagaya na lamang ng mga salitang maalaga at maaruga. Ayan, halimbawa natin yan kanina. Mabagal, makupad. Magaling, mahusay. Magkagalit, magkaaway. Matalino at marunong. O kayo naman, tingnan ko nga ang inyong mga sagot. Magbigay nga kayo ng mga salitang magkasing kahulugan, mga bata. Tama, mabilis, matulin. Tama ang iyong sagot, Ilay. Masaya, masigla. Tama ka rin, Lia. Yan. At sobra, labis. Ang galing naman. Tama ka dyan, Asher. Maraming salamat sa mga nagbahagi ng halimbawa. Dumako naman tayo sa magkasalungat. Magkasalungat naman ang mga salita kung ito ay magkaiba o magkabaliktad ang kahulugan. Tulad ng mga salitang malamig, mainit. Mabaho, mabango. Maingay, tahimik. Malinaw, malabo. Mabuti, masama. May alam ba kayong salitang magkasalungat, mga bata? Ayan, meron ulit. Napakahusay. Mabigat.
magaan, tamad, masipag. Yan, tama ka dyan, Ayesha. Tama ang inyong mga sagot, mga bata. Ang huhusay naman. Lubusan niyo bang naunawaan ang paksa ngayong araw? Marami na ba kayong nalamang mga salitang magkasing kahulugan at magkasalungat? Sige, makikita natin sa susunod na gawain. Pero naging malinaw ba ang ating talakayan? Sana ay marami kayong natutunan ngayong araw. Ngayong patapos na ang ating leksyon, oras na para sukatin ang inyong kaalaman tungkol sa ating napag-aralan. Ayan, susukatin na natin ang inyong kaalaman kung kayo ba ay may naalala o natutunan sa ating napag-aralan. Galingan nyo sa ating pagsusulit, ha? Handa na bang muli ang inyong mga panulat? Magaling! Tara't simulan na natin muli. Huwag kalimutang isulat ang inyong pangalan, baitang, at petsa ngayong araw. Maliwanag ba? Alam kong masasagot nyo ang ating pagsusulit, kaya't makinig kayong mabuti dahil nangangailangan ito ng talas ng pandinig at isip upang maisagawa ng maayos ang pagsusulit. Tingnan mabuti ang mga salita na nakasalungguhit. Sa unang dalawang pangungusap, ibigay ang kasing kahulugan ng mga salita. Ulitin natin, sa unang dalawang pangungusap, ibigay ang kasing kahulugan ng mga salita. Para naman sa huling dalawang pangungusap, ibigay ang kasalungat ng mga salita sa tulong ng pagsasaayos ng mga letra sa loob ng kahon. Ulitin natin, para sa dalawang huling pangungusap, ibigay ang kasalungat ng mga salita sa tulong ng pagsasaayos ng mga letra na nasa loob ng kahon. Game ka na ba? Para sa unang bilang, nilisan ng mga mag-aaral ang silid-aralan at sabay-sabay silang umalis. Nilisan ng mga mag-aaral ang silid-aralan at sabay-sabay silang umalis. Ang mga letrang nasa kahon ay W, N, I, N, A. Ano kayang salita ito? Handa na ba para sa ikalawang bilang? Nawawala ang aklat ni Emma, kaya tinuntun ito ng mga kaibigan niya upang hindi siya mapagalitan. Nawawala ang aklat ni Emma, kaya tinuntun ito ng mga kaibigan niya upang hindi siya mapagalitan. Ang salitang may salungguhit ay tinunton, at ang mga letrang nasa kahon ay A, H, P, I, N, A, N. Ano kayang salita ito? Dumako tayo sa ikatlong bilang. Ibigay naman ang kasalungat ng mga salita na nakasalungguhit sa pangungusap sa tulong na rin ang mga letrang nasa kahon. Hindi nabiyak ang nyog dahil mapurol ang itak. Hindi nabiyak ang nyog dahil mapurol ang itak. Ang mga letrang nasa kahon ay T, I, A, M, A, M, L. Ang salitang nakasalungguhit ay mapurol. Panghuling bilang. Ang manggang sinungkit sa bukid ay matamis. Ang manggang sinungkit sa bukid ay matamis. Ang mga letrang nasa kahon ay A, S, M, I, M. Nakasagot ba? Diyan na nagtatapos ang ating maikling pagsusulit. Tapos na ba mga bata? Inaasahan kong nasagutan ninyo itong lahat. Handa na ba kayong ibasto ang mga sagot? Paalalang muli ang mga gawain na iwawasto muli ng inyong mga guro. Pagbutihin ninyo, maliwanag? Narito ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Sa unang bilang, nilisan, iniwan. Ikalawang bilang, tinunton, hinanap. Ikatlo, mapurol, matalim.
Ika-4, matamis, maasim. Ilan ang inyong puntos? Nakakuha ba kayo ng perfectong score? Ayan, mabuti naman kung ganon. Nakakatuwa naman. Okay, mga bata, stay safe and stay healthy. Ako ang inyong laging kaagapay sa pag-aaral, Ginang Tricia May, Pagatpatan Bala, na nag-iiwan ng isang katagang. Magsumikap upang matupad ang pangarap. Ulit, magsumikap upang matupad ang pangarap. Muli, maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa D5. mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Bago natin simulan ang ating tanglaw at gabay segment, marapat lamang na sa isang panalangin tayo ay magkaisa. Tayo po ay manalangin. Panginoon, ang aming pong pagpupuri, pasasalamat at pagsamba sapagkat meron kaming mapapanaligang makapangyarihang Diyos. Sa anumang bagay at suliraning pagsubok na aming pong nararanasan, lahat ng ito ay hindi po nalilingid sa inyo. Kaya naman po buong puso kaming nagpapakumbaba na lumalapit sa inyo. Humingi ng tawad at kahabagan. Umaasa na sa panahon ng pandemya, anuman ang dilubyong aming kinasasadlakan sa kasalukuyan, kami po ay pinipiling nagpupuri at nagpapasalamat sapagkat ikaw ang Diyos na aming pong Panginoon at tagapagligtas ang siyang hihilom at magpapagaling sa buhay ng bawat isa sa amin. Kahabagan niyo po ang bawat pamilyang Pilipino. Silang may mga sakit, silang may mga karamdaman, anuman ang mga pagsubok na aming nararanasan sa buhay, Panginoon. Lahat ng ito ay aming idinudulog sa iyo ng may pagpupuri, pasasalamat at pagtitiwala. Sa Department of Education, ang aming mga leaders, ang mga guro, mga magulang at mga estudyante, basbasan niyo po kami, Panginoong Diyos, ng iyong proteksyon, ilayo sa anumang uri ng sakit, karamdaman at kapahamakan, maging sa COVID-19, maging sa variant nito, Panginoon. At maranasan po namin ang himala at surpresang nagmumula sa inyo. Sa lahat ng aming mga tagapakinig, sa lahat ng aming manonood, amin na pong nire-receive ang kagalingan at katugunan sa aming mga panalangin. Kami po ay nagtitiwala, nananalig at nananampalataya sa iyo, O Diyos. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. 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 Narito na ang programang aalalay sa bawat pamilyang Pilipino. Layunin ay magbigay impormasyon, pag-asa at inspirasyon saan ka man sa mundo.
Ito ang Tanglaw at Gabay, a parents education episode of SDO Tarlac Province. Na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at FB Live at sa bayang napapakinggan sa DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac. Excited si partner! Oo naman, partner! Oo. Mapagpalang araw at magandang bukas para sa pamilyang Pilipino. Ako ang inyong katanglaw, Ma'am Cecilia Sales Guzman mula po dito sa Bamban, Dapdap, Bamban, Tarlac. At ako ang inyong kagabay, Sir Emmanuel Corpus Reganit, sumasahing papawid mula sa Tarlac City, Tarlac. Binabati kayong lahat ng panatag na araw. Ang SDO Tarlac Province ay nagsasabing mahalaga ka at pinapahalagahan ka, pamilyang Pilipino. Kaya tara na, sama-samang matuto dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Yes, pero bago tayo magsimula, nais muna nating batiin ang ating Regional Director, Dr. May Batenga-Eclar ng magandang tanghali po. Ayun, at of course, hindi natin kalilimutan ang ating leader at inspirasyon sa SDO Tarlac Province, ang ating tatay, ang ating Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozen. At syempre, paano din natin makakalimutan ang taong ginamit, no, para maging posible ang Project Shine. Ang congressman ng 1st District ng Tarlac, si Honorable Charles Coangco. Of course, partner, ang ating pong pagbati, paghanga, pagpupugay sa lahat ng pamilyang Pilipino, to be specific, ng SDO Tarlac Province, no? Na talaga namang itinataguyod at ipinaglalaban ang pangarap ng kanila pong mga aral, ang kanila pong mga anak. Kaysa niyo po kami dyan, mga mahal namin pong mga magulang, partner. Tama, partner. So, kumustahan na po ang ating mga magulang, ang aming mga kasama po rito na nakikinig at nanonood. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Yes, at kung partner. ano man po, yes, partner. At kung ano man po yung ating pinagdadaanan ngayong mga panahon na to at kinakaharap na pagsubok, sa biyaya po ng Diyos ay kakayanin po natin yan. Sinusubok tayo upang lalong maging matatag. Tama. Tama ka naman doon, partner, no? Anuman ang mga pagsubok na ating kinakaharap sa kasulukuyan, sa biyaya at tulong ng ating Panginoon, kakayanin. Kaya, laban lang. Ikaw ay Pilipino, piling-pili, Pinong-Pino. Alam mo ba, partner, abot-abot ang pasasalamat ng pamilyang Pilipino, especially dito sa Tarlac Province, sa Tanglaw at Gabay. Bakit ka mo, partner? Bakit, partner? Sapagkat ang programang ito ay nakatutulong or nakapaghahatid yung ating mga usapin na napapanahon at nakapagbibigay tayo ng mga praktikal na talakayan na tunay nga namang nakatutulong para mapagbuti, maisaayos at mapalusog ang samahan ng pamilyang Pilipino. Sa katunayan nga, partner, isa sa pinakamahalaga at pinapahalagahan at usap-usapang talakayan natin dito sa Tanglaw at Gabay ay ang patungkol sa parenting with God. Sa akin, aking napagtanto, partner, tulad nung sinabi mo kanina ng mga iba't ibang delubyo at mga problema, napagtanto ko ang kahalagahan ng pamilyang may pananampalataya sa Panginoon regardless kung ano man ang relihiyon na ating kinabibilangan. Tama yan, partner. At speaking of that, kung kanuman ang ating mga kinakaharap, ang pamilyang Pilipino ay kailangang maging matatag. Napapanahon ngayon, mga mahal po naming nanonood at nakikinig, kapatid na Sir Eman, no? Ang napapanahon ang ating usapan, ang tawag dito ay ang katatagan ng pamilyang Pilipino sa gitna ng iba't ibang hamon ng buhay. Alam po ba ninyo at alam mo, partner, pinusuhan natin ang ating mga tagapakinig kung ano nga ba yung nais nilang pag-usapan natin dito. At ito po ay base sa kanila at lalong lumakas ang tinatawag nating hashtag katatagan. Tignan nga natin kung ano ang
Ibig sabihin ng katatagan, no? Ang ka ay tumatayo sa pagiging kalma ng ating sarili dahil tayo ay mayroong makapangyarihang Diyos. Alam ko, partner, marami kang sasabihin dito. So, nais mo bang take away ito? Yes, partner, talaga namang maraming sasabihin, no? Pero mabalik ako, partner. Sinasang-ayunan ko naman, partner, ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pananampalataya sa Panginoon, higit lalo sa mga panahon na ito. Pero lagi po nating tatandaan ang SDO Tarlac Province, ang Department of Education, Pamilyang Pilipino, ay inyong kaisa, no? Para maipabot po namin, no? Ang pagpapakatatag at mayatid po namin ang dekalibreng edukasyon na deserve ng bawat mag-aaral sa kabila ng hamon po ng pandemya. So tuloy-tuloy po tayo, sama-sama po tayo, magiging posible po ang lahat ng ito, no? Tama naman si partner doon, no? Speaking of katatagan, no? Sa bawat pagsubok, sa bawat problema na inyong kinabibilangan sa kasalukuyan or natin, no, partner, ang una dyan ay kalmahin natin ang ating sarili na tayo ay may kapangyarihang Diyos, no? Ulitin ko po, kalmahin ang sarili na tayo ay may makapangyarihang Diyos. Bilang individual partner o maging kasapi ng pamilya, ikaw at ako, tayong lahat ay hindi ligtas sa hagupit, bayo at hampas ng mga hamon at pagsubok sa buhay. Nauunawaan ko, partner, no? Kung tayo ay napapagod, naguguluhan, or posibleng mawalan ng pag-asa upang kung magpapatuloy ba tayo dahil nararanasan natin ang realidad ng ating sitwasyon sa kasalukuyan. Nararanasan natin, partner, ang malungkot, ang malumbay, ang mawalan ng pera. Ngunit, partner, at pamilyang Pilipino, nais kong paalalahanan ang bawat isa sa atin na ang ating realidad, na ang iyong realidad ay may katumbas na katotohanang pangako sa atin ng ating Panginoon na subok ng mapagkakatiwalaan. Kaya naman, sakali man na tayo ay napapagod, naguguluhan at napapagabag, lumapit tayo sa Kanya, sa Diyos, at tayo ay makakahanap ng kapahingahan. Bilang manlalakbay sa mundong ibabaw, pasakop tayo sa makapangyarihang Diyos na ang pagmamahal ay dakila, di tayo iiwanan at pababayaan magpakailanman. Kaya naman, partner, pamilyang Pilipino, kalma. Kalma lang. Partner? Oo, napakaganda ng salitang kalma kasi kapag narinig mo lang siya, nagbibigay na siya ng soothing effect sa ating feeling. Agree ako sa aking partner na sinabi niya hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan dahil ang kanyang pag-ibig ay parating kasama natin. Tama yung kanina, maaaring sa oras na to, at ako din ay ganun din na nakakaramdam ng mga pagsubok sa buhay. Ang pamilyang Pilipino ay maaaring sa kanilang pamilya, partner, hindi na numero ang COVID, pero may pangalan na. No? May pangalan na. Maaring sa panahon na to, marami din sa ating mga pamilyang Pilipino ang nawala ng trabaho, 1 taon na, at hanggang ngayon, partner, hindi pa sila tinatawag. Hindi mo alam kung paano ang mangyayari. Pero tandaan lang po namin, mga mahal nating mga kasama po dito sa mga pamilyang Pilipino, partner, na dahil nandiyan dyan lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Hindi niya po tayo iiwan. Kaya nga ba, huwag nating kalimutan ang doon sa katatagan, kalmahin ang sarili, dahil tayo ay may makapangyarihang Diyos. Partner? Tama naman, no? It is very encouraging, no, partner? Na sa mga panahon na ito, meron tayong malalapitan, meron kang masusumbungan, meron kang maiiyakan. Sabi nga sa isang awitin, partner, through the eyes of faith, pamilyang Pilipino, we can clearly say that the Lord is good. Hanapin natin ang mabuti, no? Sa kabila ng mga sitwasyon na hindi mabuti at hindi maganda. Natitiyak ko, sa Panginoon, kayang-kaya niya at mayroon tayong pag-asa. Kaya muli, pamilyang Pilipino, partner, sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, kalma lang tayo.
meron tayong makapangyarihang Diyos, no? At syempre, partner, pumunta na tayo sa pangalawang syllable ng ating hashtag ng katatagan. Ito ang ta na nagsasabing tanawin ang bawat araw o bukas ng may pag-asa. Partner, ano ba ang mga kwento ng pamilyang Pilipino na nauukol para dito? Alam mo, partner, kapag sinabi na natin yung salitang pag-asa, ito pa lamang salita na to ay nagbibigay na ng ngiti sa labi at nagbibigay na ng tuwa sa puso kapag sinabi ng taong may pag-asa pa. Ang pamilyang Pilipino, kapag sinabi niya sa kanyang puso na may pag-asa pa, ibig sabihin nakafocus siya kung ano yung meron siya at hindi yung kung ano ang wala. At natututo magpasalamat, no, ang pamilyang Pilipino. Minsan kasi, partner, mga pamilyang Pilipino, nakakalimutan natin na meron pala tayong ganito. Tapos, hinahanap natin ng mga ilang bagay. Sa totoo lang ay, kunyari, ang health natin ay nandiyan, ang kalusugan, nakakalimutan natin na magpasalamat sa meron tayo na kalusugan na hanggang ngayon, partner, tayo ay buhay pa. Tama, partner. Oo, so focus on what we have and let us be grateful. Ang sabi nga ni Oprah Winfrey, let us be thankful. Be thankful for what you have. You'll end up having more. And if you concentrate on what you don't have, ang sabi niya, you will never have enough. So, focus on what we have and just be thankful para dito sa tanawin ang pag-asa ng bawat araw. Alam ko, partner, meron ka pang idadagdag? Yes, partner, pamilyang Pilipino, walang ibang lalaban, no? Walang ibang lalaban, walang ibang tatayo sa kasalukuyan na sitwasyon mo at sitwasyon ko kung hindi ikaw. No? Magpakatatag, magpakatibay, no? Ipikit ang mga mata, huminga, no? Hanapin ang pag-asang natitira sa kaibuturan ng ating po mga puso, no? Meron, kaya yan, may pag-asa pa, no? Bago tayo gumawa ng ano pa man na ikasisira natin or tuluyang paghinto ng ating buhay, mag-isip-isip, ako na ang nagsasabi, ang Diyos na ang nagsasabi. Maraming naniniwala sa iyo na kayang-kaya mo pa, no? Tama ka naman doon, partner, ang aking pagsang-ayon sa mga naturan mo. Sa galang sa aking partner, mahalaga ang mga aral na ating natutunan sa mga nakalipas na mga panahon at karanasan. Please lang, pamilyang Pilipino, no? Huwag tayong mabuhay doon sa nakalipas. Bagkus dapat tayo ay magsilbing aral yun, no? Para sa ngayon, sa hinaharap, ang pinakamahalaga kasi ito, partner, ang higit na pinakamahalaga sa ano pa man, ang pinakamainam ay yung ating pangkasalukuyan at yung mga araw na darating. So, tulad ng sinasabi ko, bumangon tayo, pamilyang Pilipino, sa ating pagkakadapa, maniwalang muli na kayang-kaya mo. This time, dahil sa habag at tulong ng ating Panginoon. Kahit mahirap, kahit masakit, kahit mabagal, pamilyang Pilipino, gumising tayo at magpatuloy. Sapat na yung ating makaalalahanin, partner, sa araw-araw, no? At kailanman, di nito mapapahaba ang ating buhay. Isik-isik ka ng malala, ng grabe, no, partner, sa mga problema natin. Natitiyak ko, no, nababawasan yung buhay mo at hindi yan makatutulong para humaba yung buhay natin. Get up, no? Higit, ito, isang halimbawa, no? Yung higit tayong mahalaga sa mga ibon at sa mga damo na hindi pinapabayaan ng ating Panginoon. Sa Diyos, kapag ikaw ay nagtiwala, may pag-asa, sa Kanya, laging may bagong simula, partner. Yan, thank you, partner. Ang ganda, no? So, ibig sabihin ay ang bawat simula, maging ang ating future, no? Ang ating hinaharap, dahil may pag-asa ay pwede nating i-entrust sa ating all-powerful God. Partner, meron naman tayong pangatlo ngayon. Yung pangatlo natin, yung ta, ay talikdan ang mga likong at maling gawa. Iniisip ko ito, partner, paano nga ba ito tutugma dito upang maging matatag ang
pamilyang Pilipino. At alam ko marami kang sasabihin dito dahil kagabi pinag-usapan na natin ito na Talagang isinisingit paano nga ng ba? partner na meron akong mga sasabihin, ha. Siyempre, pinaghandaan ko to, partner, no? Sa kung paano ka naghanda, naghanda din naman ako, partner. No? Kasi naman ayan, sige. Take the floor, partner. So, talikdan natin ang ating mga mali at likong gawa. Kaya pala siguro hindi matatag ang pamilyang Pilipino o kaya naman kaya hindi ka matatag, baka naman yung ating mga gawi at yung ating mga ginagawa ay mali. Kaya hindi tayo nagiging matatag. Ang mga problema at pagsubok ay sadyang kalakip na sa tahakin ng bawat pamilyang Pilipino. Ito ay upang tayo ay dumalisay, tumibay at lumalim pa sa ating pagmamahalan, samahan at karanasan bilang pamilya. Sa kabilang dako, partner, na maunawaan nawa ng pamilyang Pilipino ang kahalagahan ng pagbibigay pansin kung saan ba nagsisimula ang mga problemang ito. Partner, may mga problema na normal at natural na dumarating sa pamilya. For example, kalamidad, pagkakaroon ng sakit, aksidente, mga tagpo, partner, na hindi natin kontrolado, no? Ngunit, partner ba pala, no? Ngunit may mga problemang sadyang tayo ang may likha dahil sa ating pagwawalang bahala at dahil sa ating karupukan. No? Matanong ko lang, partner, yung ating mga tagapakinig at tagapanood, no? Na pagtuunan ba natin ng pansin ang pangangailangan ng ating pamilya? Na kamusta ba natin ang ating mga anak? Napaglaanan ba natin ng panahon ang ating asawa? Nakita ba natin yung problema? Kung sakaling oo, nalapatan mo ba ng solusyon? O baka naman patuloy nating pinagbibigyan ang ating mga kahinaan. Ako na po ang nagsasabi. Marami na po ang patotoo patungkol dito. Walang maidudulot na maganda ang aksyon na yan. Bagkus, magbibigay daan ito upang masira ng tuluyan ang pinapangarap nating pamilya. Kaya pamilyang Pilipino, ating iwasto, ating ituwid, hindi mo kaya pero kayang-kaya ng ating Panginoon na itama yung ating pong landasin. Kapag tama at wasto ang ating ginagawa, natitiyak ko, partner, gumagawa tayo ng mas matatag, malusog at masayang pamilyang Pilipino. Partner? Tama ka dyan, partner. And I agree with you na para maging lalong matatag ang pamilyang Pilipino ay dapat talaga iwan, talikdan, talikuran ang lahat ng mga maling gawain. At marahil papasok dito, partner, no? Kung inyong mamarapatin, ay papasok dito yung tamang pagpipili. Kasi ang isang pamilyang Pilipino ay nararapat na pumili ng tama para sa kanyang pamilya. Hindi ba? Ang pinag-uusapan natin dito ay hindi na yung pagpili ng pamilyang Pilipino o ng isang individual between good and bad. Tumipili na ang pamilyang Pilipino kung ano yung better at ano yung best para sa kanyang pamilya. Nasa ganon, kapag dumating ang mga panahon na may pagsubok, merong mga hadlang sa buhay, pipiliin ng pamilyang Pilipino na maging mabuti, no? Maging maayos. Kunyari, ikaw ay isang tatay. Tama. Di ba? May kilala ako dyan, nagpatulog muna ng anak. No? Pinili muna na gawin yung kanyang role bilang isang tatay, no? Bago ang isang pagmi-meeting, no? Piliin mo na maging isang mabuting asawa. Piliin mo na ikaw ay isang maging mabuting nanay or tatay sa ating pamilya. By doing that, palagi ko mailalagay sa tama at magiging lalong matatag ang pamilyang Pilipino. So, babalikan natin itong pangatlo na puntos natin dito sa katatagan, partner. Talikdan ang mga mali at likong gawain. At parang papunta na tayo, no? Oo, partner, sige.
Tama, partner, no? Meron tayong choice, napakaganda nun. Alam ko naman kung ano ang tama sa mali. Alam na natin kung ano yung wasto at di wasto. Pamilyang Pilipino, tulungan natin ang pamilya mo, no? Isaayos po natin ang ating pamumuhay at natitiyak ko magkakaroon po tayo ng maayos at matatag na pamilya. At ang ating huling kaisipan na partner na maaari nating kunin sa ating hashtag na katatagan ay ganapin ang pagpapabuti ng ating karakter at pagkatao or pagpapakatao, no? Sa ganap sa aking partner na pag-aaralan ang pagiging mahusay at magaling, samantala ang pagkakaroon ng mabuting karakter at pagpapakatao ay isang pagpili at desisyon. Sa mga anong uri ng kwento ba na ikakabit ang iyong pangalan, no? Anong legasiya ang ating ginagawa sa kasulukuyan at ipapamana natin sa hinaharap. Kung mayroon man tayong common denominator, pamilyang Pilipino, tayo ay lilipas. Tayo ay aalis at tayo ay magiging isang alaala. So pamilyang Pilipino, pag sumikapan natin masulit ang ating pagkatao sa pagganap ng ating mga tungkulin na may kalakip na malasakit, positivity at pagmamahal. Sa ganoong paraan, natitiyak kong magsisilbi tayong mensahe ng kanyang pag-asa at inspirasyon. Isang buhay na ganap at kalugod-lugod na ating namang inaasam. Kaya yan, partner. Yan, ang ganda ng sinabi ng aking partner, no? At nais ko tong dagdagan na para maging ganap, na maging mabuti ang karakter at pagpapakatao ay dapat meron tayong determinasyon na maging malakas at maging matatag. Parang kasi partner, kung hindi natin magkakaroon ng determinasyon, ang isang tao o ang isang pamilyang Pilipino na maging malakas, kapag iiwanan ka talaga, matutumba ka na ng maraming mga karanasan. Dito, partner, hahanga ka. Pag pinansin mo ang pamilyang Pilipino, makikita mo na kahit natapos yung isang trahedya, kunyari ay mayroong baha, ay nako, kayang-kaya pa nilang humiti dun sa harap ng camera, di ba? Nakikita mo yung partner niya? Yes. Oo. Kasi parang ang lakas ng Pinoy na hindi siya pagagapi, hindi niya kakayanin yung kinakaya niya, nilalabanan niya yung lahat ng mga mapapait na karanasan na ibinabato sa kanya ng buhay. Sa kabuuan ng mga ito, nagiging lalo siyang malakas at nagiging determinado siyang malakas. Partner, naalala ko lang talaga, hindi ko ito palalampasin, partner. Go ahead, partner. Naalala ko nung pumutok ang pinatubo, hindi ko alam kung anong edad ka noon, pero ako ay alam ko na ang nangyayari sa paligid. Siguro nasa late 40s, early 20s. Ay, hindi naman siguro. Pero alam mo, partner, tinatawa na lang natin to ngayon. Pero ito talagang trahedya na to. Nagpakita kung gaano kalakas, katatag ang pamilyang Pilipino at sa pagsisikap niya na ganapin ang pagiging mabuting karakter at pagpapakatao. Lalala ko ng partner, akala ko, end of the world na. Lumilindol, madilim, baha, lahat nasira ang mga bahay, nasira ang mga tulay. You don't know if you can rise up again from the ashes, ika nga, no? Pero nakatayo ang pamilyang Pilipino at ngayon kung makikita mo ay naging mas maunlad pa ang buhay. Ang sabi nga nung isang OFW, patawarin mo ko, partner, ipapasok ko lamang ito. Yung isang OFW na nakulong doon sa isang lugar na pinunta niya, sabi niya, kailangan mo maging malakas. No? Kailangan mo maging malakas kapag ikaw ay isang OFW. At hindi lang doon sa kanya, kundi lahat sa pamilyang Pilipino. So kaya pamilyang Pilipino, para maging matatag, ganapin natin ang pagpapabuti ng karakter at pagkatao.
May oras pa ba tayo? Partner, talaga namang ang sarap no na pag-usapan ang katatagan ng pamilyang Pilipino, piling-pili, pinong-pino, kayang-kaya sa tulong at habag ng ating Panginoon yan, no? Lagi po nating tatandaan ang salitang katatagan, partner. Kaya naman, partner, panalangin ko na anumang konsepto na ating natutunan sa buhay, may katuwang ka, may kaagapay ka. Kasama niyo po kami, no, partner? Tama. Muli po, ako ang inyong katanglaw, Ma'am Cecilia Sales Guzman, mula dito sa Dapdap, Bamban, Tarlac. At ako naman ang inyong kagabay, Sir Emmanuel Corpus Reganit, mula dito sa Tarlac City, Tarlac, nag-iiwan ng kaisipang kayang-kaya nating isulong ang edukasyon kung tayo ay tulong-tulong. Hanggang sa muli! Hanggang sa muli! Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursigeng matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, Siginang Normita Calyado Kiambao, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Capas, Tarlac. Nasasamahan at gagabayan kayo sa ating Most Essential Learning Competency na napapatunayan na ang pagiging mapagpasalamat ay ang pagkilala na ang maraming bagay na napapasayo at malaking bahagi ng iyong pagkatao ay nagmula sa kapwa, na sa kahuli-hulihan ay biyaya pala ng Diyos. Ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay ginagawa ng buong puso. Kabaligtaran nito ng entitlement mentality, isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam mo ay karapatan mo na dapat bigyan ng dagliang pansin.
Hindi naglalayong bayaran o palitan ng kabutihan ng kapwa, kundi gawin sa iba ang kabutihan ginagawa sa iyo. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao ninyo. Paalala lang, kung may nais linawin o itanong at sumagot sa ating mga katanungan sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 227 hanggang pahina 251. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa mga dahilan kung bakit nagdudulot ng kaligayahan sa tao ang pagpapasalamat. Isa-isahin natin ang mga ito, mga anak. Naririto ang mga dahilan kung bakit natin dapat na isabuhay ang pasasalamat. Ang unang dahilan ay nagtatagoy dito sa tao upang namnamin ang mga positibong karanasan sa buhay. Ikalawa, ito ay nagpapataas ng halaga sa sarili. Ikatlo, nakatutulong ito upang malampasan ang paghihirap at masasamang karanasan. Ikaapat, ito ay nagpapatibay ng moral na pagkatao. Ikalima, tumutulong sa pagbuo ng samahan. Pang-anim, pumipigil sa tao na maging mainggit din sa iba. Pang-7, hindi sumasang-ayon sa negatibong emosyon. At ang ating panghuli, tumutulong ito upang hindi masanay sa pagkahilig sa mga material na bagay at sa mga kasiyahan. Iba talaga ang dulot ng pagsasabuhay ng pasasalamat. Natutulungan ng tao na mabago ang kanyang pananaw at maging ang kanyang pag-uugali. Kung marunong siya na magpasalamat at tumanaw na utang na loob. Tunay nga ang nakapagpapabago sa ugali at pananaw sa buhay kung ang tao ay marunong tumanaw ng utang na loob o magpasalamat sa biyaya at tulong na natatanggap. Napagtutunan niya ng pansin ang magagandang karanasan na nagiging dahilan upang magpatuloy siya sa buhay. At para naman sa araw na ito, mga mag-aaral, ating pag-usapan ay tungkol sa entitlement mentality. Narinig na ba ninyo ang salitang entitlement mentality? Maaaring sa iba, pamilyar sila sa salitang ito. Maaaring sa iba naman ay unang beses pa lang nila itong narinig. Ang salitang entitlement mentality, mga mag-aaral, alam ba ninyo kung ano ang kahulugan ng halimbawang ito? Tara at tuklasin natin. Sabi nga noong mga nakaraang episodes, ang nagpapakita ng pasasalamat kaysa simpleng paraan ay nagdudulot ng kaligayahan sa taong pinagkakautangan mo ng loob. Kinikilala mo ang kanyang pagkatao na nag-aalay ng tulong sa iyo, lalo na sa oras ng kagipitan. Kung ang pasasalamat ay isang espesyal na birtud dahil nagagampanan nito ang moral na obligasyon, kabaligtaran naman nito ay ang ingratitude, na nangangahulugan ng kawalan ng pasasalamat. May mga taong hindi marunong magpasalamat o iniisip na hindi na kailangan magpasalamat. Dahil sa impluwensya ng kanyang kapaligiran, halimbawa nito ay ang kanyang pamilya, kaibigan, at pangkat na kinaaniban.
Ang kawalan ng pasasalamat o ingratitude ay mayroon ding tatlong antas. Kung matatandaan ninyo, ay natalakay na rin natin yon o mga nakaraang episode, mga mag-aaral. Ang mga ito ay, ang una, ang hindi pagbabalik ng kabutihang loob sa kapwa sa abot ng makakaya. Ikalawa, ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. At ang ikatlo naman, ay ang pinakamabigat sa lahat. Ito ay ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Ang mga ito, sabi nga, ay masasamang ugali na nakakapagpababa sa pagkatao. Ano nga ba ang relasyon ng ingratitude sa entitlement mentality? Ang kawalan ng pasasalamat o ang tinatawag nating ingratitude ay masasalamin sa entitlement mentality. Ibig sabihin, ang kabaligtaran ng pagiging mapagpasalamat ay makikita dito sa tinatawag nating entitlement mentality. Ano nga ba ang entitlement mentality? Ito ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam ng isang tao ay karapatan niya na dapat bigyan ng dagliang pansin. Iniisip niya na kailangang ibigay ang kanilang karapatan kahit walang katumbas na tungkulin o gampanin. Ang entitlement mentality, mga mag-aaral, ay may uugnay sa kawalan o hindi pagpapasalamat sa isang bagay na natamo ng individual sapagkat iniisip nito na ang kanyang natanggap ay kanyang karapatan. Kung kaya, siya hindi na nararapat magpasalamat sa mga taong nagkaloob nito sa kanya. May iba't ibang halimbawa ng entitlement mentality. Madalas, hindi natin namamalayan ng ating palang ginagawa ay kabilang na sa tinatawag nilang entitlement mentality. Ang unang halimbawa nito ay ang hindi pagbibigay ng pasasalamat ng mga anak sa kanilang mga magulang. Ang hindi pagbibigay ng pasasalamat ng mga anak sa kanilang mga magulang sa kabila ng sakripisyong ginawa nila para mabigyan ng mga ito ng magandang kinabukasan. Iniisip ng mga anak na nararapat lamang ibigay ng mga magulang ang lahat-lahat, maging ang kanilang mga inihiling, sapagkat karapatan nila ang mga ito. Dapat ibigay sa kanila. Katulad na lamang ng pagbibigay sa kanila ng kanilang edukasyon. May ilang mga kabataan ang walang pakialam sa kanilang pag-aaral. Hindi sila nag-aaral mabuti. Hindi man nila naisip ang hirap at pagod na ginugugol ng mga magulang upang sila ay mapag-aral. Ang sa kanila, iniisip nila na anak sila at isa rito ang karapatan na dapat ibigay ng mga magulang sa kanila bilang kanilang mga anak. Bilang mga anak, matuto dapat na magpakita ng pasasalamat sa mga magulang, lalo na kung hindi dahil sa kanila ay wala tayo dito sa mundong ating ginagalawan. Magpasalamat tayo sa kanilang walang kapantay na pagmamahal at pagsasakripisyo. Bilang mga anak, isipin palagi na mayroon tayong mga karapatan na dapat mapangalagaan bilang tao. Subalit, mayroon din tayong mga responsibilidad na dapat isagawa, kaakibat ng mga karapatang taglay. Makikita rin sa mga kabataan ng entitlement sa kanilang pagiging agresibo na makuha ang kanilang gusto sa panahon o oras na gustuhin nila. Marami sa mga kabataan na walang pakundangan ang pagiging agresibo sa mga material na bagay. Dahil sa pag-iral ng materialismo, inaasahan nila na ang kanilang mga magulang na ibigay ang kagustuhan nila dahil sila ay mga anak at nararapat lang nabilhan ng pinakamodernong gadgets tulad ng cellphones, tablets o laptops. Kung hindi man nila makuha ang gusto nila, sila pa ang magsasalita ng masasakit sa kanilang mga magulang. Sa kabilang banda, hindi dapat ganito ang maging asal ng ibang mga kabataan.
Naway matutong makontento kung anong mayroon kayo. Huwag ninyong asamin ang mga bagay na lalo na kung alam ninyong hindi naman kaya ng mga magulang ninyo. Matutong ibalanse kung anong mga pangangailangan sa mga kagustuhan lamang ninyo. Naintindihan ba mga mag-aaral? Mayroon pa ba kayong alam na halimbawa ng entitlement mentality? Ano-ano ba bang mga halimbawa nito? Marami pa tayong mga nakikitang mga halimbawa nito, mga mag-aaral. Siguro hindi lang tayo aware na ito pala ay entitlement mentality. Alam nyo ba na hindi lang sa loob ng pamilya nagkakaroon ng ganitong kawalan ng pasasalamat? Kung hindi maging sa ating lipunang ginagalawan. Ang ikatlong halimbawa nito ay masasaksihan naman sa ating lipunan. Ito ay ang pamahalaan, ang pagsustento sa kanila ng pang-araw-araw na panggastos. Iniisip nila kung ano ang makukuha nila mula sa pamahalaan at hindi kung ano ang maaari nilang magawa para rito. Iniisip nila na ang ginagawang serbisyo ng pamahalaan ay nararapat lamang. Madalas nilang sabihin na trabaho ng pamahalaan yan. Yang pagbibigay ng mga iba't ibang serbisyo. Kaya okay lang at hindi na kailangan magpasalamat. Maging ang taong nawalan ng trabaho dahil sa katamaran ay sinisisi ang pamahalaan at pinipilit na humiling ng bagong trabaho. Kung tutuusin, kung susumahin, marami ang alok na trabaho ng gobyerno, subalit marami ang tamad at mapaghanap. Ayaw nilang paghirapan ng kanilang makukuhang sahod. Marami ang namimili ng trabahong kanilang papasukan. Ayaw nila ang nahihirapan sila. Gusto nila ay madaling trabaho. Nakakasunod ba kayo mga mag-aaral sa ikawalong baitang? Sana naman ay oo. Ang susunod na halimbawa ng entitlement mentality ay ang kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba. Ang kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba ay masasalamin sa hindi pagbibigay pasasalamat sa mga sundalong namatay para ipaglaban ang saligang batas. May mga nagsasabing trabaho naman nila yan eh. Maging ang ating mga tinaguriang frontliners, madalas ay nagsasantabi ang kanilang mga ginagawang pagsasakripisyo para sa atin. Lalo na sa panahon ngayon na kinakaharap natin ang isang kalaban na mahirap sugpuin. Ito ang COVID-19. Lagi sanang alalahanin at gawing inspirasyon natin ang sakripisyo at pakikipaglaban ng ating mga bayaning sundalo at frontliners upang makamit ang kalagayan na ating tinatamasa. Naway patuloy na manaig ang pusong mapagpasalamat sa kanila. Sa laban na ating kinakaharap sa kasalukuyan, tayo ay patuloy na magtulungan upang sama-sama nating malampasan ang krisis na ito tungo sa isang malaya at ligtas na bayan. Ang panghuli, ang pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro. Napakaganda ang hangarin ng mga guro para sa kanilang mga mag-aaral. Ginagawa nila ang lahat para matuto at magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanilang mga mag-aaral. Subalit, marami sa mga mag-aaral ang walang pakialam sa sakripisyo ng kanilang mga guro. Madalas din nilang sabihin na trabaho nila yan at nagsasahod sila. Kaya kahit hindi na magpasalamat ay okay lang. Pagod, pawis, sakripisyo ang ginagawa ng mga guro. Sa simpleng pagsasabi ng salamat o sa pag-aaral ng mabuti, naway masuklian sila. Naway pahalagahan ng kanilang mga pagsisikap na maihatid kayo sa magandang bukas. Ang kawalang pasasalamat ay isang hindi magandang pag-uugali ng isang tao. Sabi ko nga kanina, ito ay nakakapagpababa ng pagkatao. Ang isang taong hindi marunong magpasalamat ay hindi marunong magbalik ng utang na loob. Wala itong pakialam at pagpapahalaga sa kabutihan na ginagawa ng kanyang kapwa. Itinatago ang mabuting gawa ng kanyang kapwa at kinakalimutan ito.
May mga tao talaga na hindi marunong magpasalamat o iniisip na hindi na kailangan ng magpasalamat dahil sa impluwensya ng kanyang kapaligiran, pamilya, at pangkat na kinaaniban. Mayroon pa ba kayong mga katanungan, mga mag-aaral? Kung talagang naintindihan ninyo ang ating aralin sa araw na ito, muli ang entitlement mentality ay masasalamin ng kabaligtaran ng pagiging mapagpasalamat. Ito ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam ng isang tao ay karapatan niya na dapat bigyan ng dagliang pansin. Ano-ano naman ang mga halimbawa ng entitlement mentality? Ito ay ang walang pasasalamat sa magulang, pagiging agresibo, makuha lamang nila ang kanilang gusto sa oras na gustuhin nila, at kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba. Iniaasa sa pamahalaan ng pagsusustento sa pang-araw-araw na panggastos at ang pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng kanilang mga guro. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating mga aralin ngayong araw na ito. Una, ay ang pagpapasalamat ay isang moral na obligasyon at sino mang nagbibigay ay nararapat lamang na pasalamatan. Pangalawa, kailangan nating ibalik sa ating kapwa ang nararapat lamang para sa kanya. Hindi ito namimili, hindi nakabatay sa kalagayan sa buhay o sa estado ng lipunan. Pangatlo, asahan mo na ang lahat ng ito ay babalik sa iyo. Hindi man sa paraang katulad ng ginawa mo, ay ihigit pa ang babalik sa iyo. Pang-apat, tandaan na ang kawalan ng pasasalamat ay isang hindi magandang pag-uugali ng tao. Ito ay nakakapagpababa ng pagkatao. Ang isang taong hindi marunong magpasalamat ay hindi marunong magbalik ng utang na loob. Wala itong pakialam at pagpapahalaga sa kabutihang ginawa sa kanya ng kanyang kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos, mga mag-aaral. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin ko kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang radyo. Isulat ang pangalan at seksyon at pamagat ng aralin. Mayroon lamang 5 katanungan. Babasahin ko ang bawat tanong o sitwasyon. Piliin at isulat ang tama kung nagpapakita ito ng pasasalamat at mali naman kung ito ay nagpapakita ng entitlement mentality. Makinig at unawaing mabuti ang mga tanong. Para sa unang katanungan, abusado sa kapwa sa paghingi ng tulong. Ulitin ko, abusado sa kapwa sa paghingi ng tulong. Ang sagot natin dito, mga mag-aaral, ay mali. Ikalawa, pagkilala ng mga anak sa ginawang kabutihan ng kanilang mga magulang. Pagkilala ng mga anak sa ginawang kabutihan ng kanilang mga magulang. Ang sagot natin dito ay tama. Ikatlo, ang hindi pagbabayad ng buwis ng mamamayan kung hindi nakukuha ng sapat na serbisyo. Ang hindi pagbabayad ng buwis ng mamamayan kung hindi nakakuha ng sapat na serbisyo. Ang sagot natin dito, mali. Ika-4, nawala ng trabaho dahil sa katamaran at sinisisi ang pamahalaan at pilit na umihingi ng bagong trabaho. Ulitin ko, nawala ng trabaho dahil sa katamaran at sinisisi ang pamahalaan at pilit na humihingi ng bagong trabaho. Ang sagot, mali. At ika-5 tanong, inaasahan ng mga anak ng kanilang magulang na ibigay ang kanilang kagustuhan dahil sila ay mga anak nito. Inuulit ko, inaasahan ng mga anak ang kanilang mga magulang na ibigay ang kanilang kagustuhan dahil sila ay mga anak nito. Ang sagot natin dyan ay mali.
Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ng tama ang ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salita magaling at mahusay, mabuting tao. Mga mag-aaral, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya, ng inyong guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo naman ay magabayan nila ng tama. Panalangin ko sa anumang konsepto higit, lalo sa mga mag-aaral, lalo sa mga aral pala ninyo sa buhay, na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Siginang Normita Calyado Kiambao, kasama ang ating manunulat ng script, Siginang Princess D. Palak, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together
I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome back to another episode of Learning here in Science 8. This is Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today here at Concepcion Tarlac via remote live broadcast to deliver you our lessons amidst this pandemic. Join me as we take a leap to another journey of learning. And I would like to thank all of you who are tuning in and following our page, okay? So are you ready? Great, and be prepared to a fun way of learning even at the comfort of your home. Lend me your time today so we can be able to deliver or give you instructions in your learning journey. And kindly prepare your pen, paper, module before we start our lesson. You may now get your compendium in Science 8. And before we pick, we will have first our 5-item review. Yes, you heard it right. We will gonna answer a 5-item review quiz. Okay? So are you ready? Great. So do not forget these lessons, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. Kindly get your pen and paper and let us answer. Number 1. Which of the following is not an evidence of physical change? Again, which of the following is not an evidence of physical change? Letter A, change in size. Letter B, change in composition. And letter C, change in phase. You may now take down your answer. The correct answer is letter B, change in composition. Very good. Okay, let's have number 2. A change blank is a change of matter without changing its properties. What do you think this is? Letter A, physical change. Letter B, physical property. Or letter C, physical activity. Now take down your answer. So the correct answer is very good. That is letter A, physical change. So who got it right? Great. For those who didn't get it, you still have 3 items left, just like what I'm saying always, okay? Now, number 3, what evidence of physical change is shown in cutting paper? Letter A, change in phase. Letter B, change in form. And letter C,
change in size. Now write down your answer. So the correct answer is, very good again, learners. It's letter C, change in size. Okay, now let's have number 4. What will happen to the particles of matter when heated enough? Letter A, move faster with greater energy. Letter B, move slower with greater energy. And letter C, either move faster or move slower. Take down your answer. So, what is the correct answer? You got it right. That is letter A, move faster with greater energy. Very good, scientists. And last but not the least, we have number 5. When solid turns to liquid, what evidence of physical change is shown here? Letter A, change in form. Letter B, change in phase. And letter C, change in size. Now take down your answer. So the correct answer is letter B. Hooray, scientists! You got all the correct answers, isn't it? Well, congratulations, learners. How about those who didn't get all the correct answers? Well, you can still do your best next time, okay? And for that, I will give you an amazing clap. Are you ready? Let's do it all together. Ready? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Amazing, young scientists. And now, thank you so much for actively participating in the first part of our learning journey. Let us now proceed with today's topic. And remember, at the end of this session, you are expected to explain physical change in terms of the arrangement and motion of atoms and molecules. All right. So, for today's topic, we will be talking about reversible and irreversible physical change. Very good. You heard it right. So we have the reversible and irreversible physical change. And let us join me in order for you to understand what is this reversible and irreversible physical change. Okay? This also has something to do with physical change. Again, this topic is very easy and for sure you will enjoy this later on. To give you a review, we have mentioned that physical change is a change to a sample matter in which some properties of the material change. When we talk about properties, these are the physical properties of matter, the characteristics that can be seen and measured. That's why we have done the word last time, and we classified each physical property as quantitative or qualitative properties of matter. And today's topic, we will be able to understand what is reversible and irreversible physical changes. Let me give you an example for this, okay? So, when we hold an egg, we tend to see its color and size, isn't it? These characteristics are the physical properties that can be seen and measured, the color and the size. Therefore, changes that affect physical properties are called physical changes. Once again, changes that affect physical properties are called physical changes. That is why physical change can be classified as reversible and irreversible physical change. Now, let me tell you this. Change is constant. Changes happens all around us, even within us, isn't it? Yes, and most of them are irreversible, but sometimes there are also reversible changes. And let us learn about reversible changes and irreversible changes and understand the difference between them with a lot of examples. So are you still with me, grade 8? Do you follow?
Great. So let us continue now. All changes in the world are one of the two types, okay? There are reversible and irreversible, just like what I've said. Let's talk about now the reversible physical change. When we talk about reversible physical change, the original form of the matter can be restored. A substance can return to its original state, and the chemical properties of the substance do not change. Most physical changes are reversible changes, so do not forget that. Let's have an example again for the reversible physical change. If you keep water in the freezer for some time, it transforms into ice, isn't it? But as soon as you take it out of the freezer, it turns into water again. So that is a reversible change. Similarly, if you boil water, it evaporates and becomes water vapor. When you cool this vapor down, it turns back to water. That is how simple reversible process is, or reversible physical change, okay? Again, change which can happen backward, that is can be reversed, is called reversible physical change. Okay, and all changes of states of matter are considered reversible, and these such as melting, boiling, evaporating, condensing, and freezing. Don't forget this. And here are some examples of reversible physical changes that we encounter in our everyday life. Number one, bending metal spoon. You can turn its form back, isn't it? Another one, make ice cubes. So water can be freezes to make ice cubes, and ice cubes when exposed, when you remove it out of the freezer, it then melts. Exactly. So number three, we have boiling water, just like what I have said earlier. If you boil water, it evaporates and becomes water vapor. When you cool this vapor down, it turns back to water. Exactly. That is changes states, right? Next, number four, making salt solution. When salt is dissolved into water, the salt is said to have entered the aqueous state or the liquid state. The salt may be regained by boiling of the water, leaving the salt behind. Do you understand? Very good. How about number five? We have inflating a balloon. When you blow up a balloon, the shape of the balloon is then changed. If you let air inside the balloon and you got it out, then it will turn back to its original shape, right? How about number six? We have the stretching of the rubber band. And have you experienced stretching a rubber band? Yes, that's so easy, right? And when you stretch a rubber band, the shape alter. When you talk about alter, it changes, right? When you let go of the rubber band after you stretch it, then it will turn back to its original shape again, and that is reversible. And number seven, crumpling a paper. So have you crumpled the paper already? I think you do it always in the classroom. Do you do it? Well, if you didn't, then this is an example of reversible physical change, that it changes shape but can bring back again. And number eight, molding clay. So when you mold the clay, you wanted to do a pot. But then again, if you wanted to change what you're going to do, or if you wanted to change the design, and then you turn back the clay to its original shape, right? Very good. And number 10, last but not the least, following or folding rather of newspaper. We're going to fold the newspaper, and then if we're going to read it again, we're going to open it, and then that's the time that it changes to its original size. Okay? All right, so I hope you are familiar already with the reversible physical change that we always encounter in our everyday life. Now, let us proceed to very good. It's the irreversible physical change. An irreversible physical change, the original form cannot be restored. But take note of this, its chemical composition is still the same. It is under
physical change again. But we call it irreversible. Okay, so this is when materials cannot be changed back to how they were before physically. Again, this is when materials cannot be changed back to how they were before physically. Okay, let me give you an example for this. When a piece of wood is ground into a sawdust, the change is irreversible since the sawdust could not be reconstituted into the same piece of wood that it was before. Isn't it? But still, it is a what? It is a piece of wood again. Okay, a firewood also represents an irreversible physical change. Why? It changes, the pieces cannot be put back together to form the tree. It is an irreversible physical change because you cannot make a tree out of that pieces of wood, right? Literally. Okay. Now, other examples of irreversible physical changes that we always encounter in everyday life are the following. We have number one, height increases. So have you ever wondered if your height decreases? Well, your height does not decreases because your height increases, okay? Your height cannot be decreased. You cannot go back to the previous height that you have, okay? Number two, we have cutting the grass. You can't bring back the cut grass right away. Instead, wait for it to grow, isn't it? Yes. Number three, cracked egg. You cannot put a broken egg together again. Can you put it together again, the broken egg? Well, it's not, so it's considered irreversible physical change. And number four, cut a piece of wood. So I have mentioned some examples a while back. Number five, sharpening pencil. We have there. You cannot put back the original pencil before you sharpened it, right? So unless your mother or father will buy another pencil for you. And number six, it's peeling orange fruit. This is our favorite. You cannot bring back what you have removed from the original feature of the fruit. So that is what we call irreversible physical change. Okay. So therefore, all examples mentioned above does not change the original composition of matter, instead changing only some physical properties, or what we call the physical change that can be classified as reversible or irreversible. So are you still with me, young scientists? Are you excited with today's task? So I hope you gained knowledge with our lesson for today. Now, are you ready to explore and answer the task I have given or I prepared for you? Well, if you are ready, and here we go. Okay, so let's do a yes or no. All you have to do is to just write yes if you think you agree with this and no if you think you are disagree. And number one, is melting an ice a reversible physical change? Yes or no? The correct answer is, it's a yes, yes, yes. It's a reversible physical change. Very good. Number two, when the original form of the matter can be restored, is it irreversible physical change? Irreversible. Yes or no? Well, you got it right. That is no. Very good. How about number three? Crumpled paper is one example of reversible physical change. Is it yes or a no? Yes, excellent. It is a yes again. How about number four? When the original form cannot be restored but its composition is the same, this is when materials cannot be changed back to the same or to how they were before, then it is an irreversible physical change. Is it a irreversible physical change? Yes or no? Excellent again. It is yes. Very good. And last, we have number five. All changes of states in matter, such as boiling and melting, are reversible. Yes or no? You got it right again. That is yes. Congratulations for a magnificent job, young scientist. And for today, I will give you an amazing clap. Let's do it all together. Ready?
1, 2, 3. 1, 2, 3. Amazing, young scientists. Yes, I'm so happy that you really understood the lesson that we're talking about. And now, how about let's do another activity? Okay, so to strengthen and enhance your understanding. So we have here, you belong with me. So the direction here is complete the group. Okay, number 1. Melting, freezing, boiling is black. Letter A, cutting. Letter B, grinding. And letter C is stretching. What do you think is belong to this group? Very good. The answer is stretching. Okay, now let's have number 2. Peeling potato, cutting wood, tearing paper. And what is the next one? Letter A, crumpling paper. Letter B, boiling water. And letter C, sharpening pencil. Very good. It is what? It is letter C, sharpening a pencil. How about number 3, which belongs to this group? Peeling apple, irreversible. Inflating balloon, is it letter A, reversible? Is it letter B, compatible? Is it letter C, unbreakable? Well, the correct answer is letter A. Very good. It is reversible. Number 4, complete this group. Melting ice, freezing water, cutting trees. Letter A, bending branches. Letter B, chopping woods. And letter C, counting leaves. So if your answer is chopping woods, then you got it right. Okay, number 5, height, irreversible. Ice, letter A, freezing. Letter B, reversible. Or letter C, unbreakable. What is the answer? Very good, learners. That is reversible. So congratulations again for a magnificent participation in answering the following tasks I have prepared for you. So can you give me a thumbs up, learners? Okay, very good. And now let us do our summary or to sum up our lesson for today. We talk about that physical change can be classified as reversible or irreversible. We all know that physical change is a change in the physical properties of matter such as size, shape, volume, phase, and form. Physical properties are the visible properties of matter. We can say that matter is an irreversible or reversible rather physical change if the original form of the matter can be restored. Example is melting an ice and then freezing water. Okay, so whereas if matter is an irreversible physical change, the original form cannot be restored. Exactly. So examples, we have cutting woods, breaking glass. Okay, do you understand? And why is it important for us to understand reversible and irreversible physical change? Yes, because not all irreversible changes in the world is physical change. And majority of changes is brought by what we call chemical change. And which I know some of you have already an idea of what chemical change is because you have encountered it or this one in your previous grade. And again, chemical change, which I know, it is the changing in the chemical property of a matter and create new substance. Okay, that is a review. And don't forget that physical change is an important concept in chemistry. It describes changes to things, questions that don't result in brand new substance. Okay, now to complete this understanding and lesson, I want you to test yourself. Okay, so number 1, let's do it. Physical change is a change in the blank properties of matter. Correct, it is the physical properties. Number 2, physical change can be classified as blank and blank. It is reversible and irreversible. You got it correct. Number 3,
Reversible physical change is when the original form of matter can be very good again. It can be restored or bring back. Okay, number 4. Irreversible physical change is when the original form of matter is blank or blank be restored or bring back again. Irreversible. That means very good. You cannot bring back or you cannot restore it. Okay? And number 5, physical properties of matters are the blank properties of matter. It's the visible properties. Yay! I'm so happy that you all understand our lesson for today. And for that, I think you deserve an amazing clap. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Amazing, young scientists. And if you have, thank you so much, learners, for listening. If you have any questions, you can contact me with the number I'm going to give you later, okay? Another chapter in this learning journey has been unlocked, okay? I hope you had a great time learning with me. If you have any clarifications or questions about our topic for today, feel free to contact me at 0909-321-6972. Again, 0909-321-6972. And before we proceed, I just want you to write down some experiences that you have before that you want to bring back again. And write it down in your paper, okay? Experiences that you want to bring back again. All right? And ask a family member to read that composition that you have made. Once again, I am Teacher Princess Marie M. Dueñas and your teacher broadcaster in Science 8. Remember our hashtag, Aral TarlakHenyo, Angat Tarlac, Shine Tarlac, Lead Tarlac. See you again next time, learners. Thank you so much for having here. Okay, bye-bye! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on Air. And
and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on Air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here in Santa Ignacia, Tarlac, I am Maria Corazon M. Tolentino, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. Hello, Grade 8 learners! Join me for another 25 minutes discussion in Mathematics 8. Get ready to listen and learn for today's lesson. Find your most comfortable place and be at your best. Before we begin, I want you to prepare the following: your paper and pen for note-taking, your mathematics learning materials on pages 353 to 357, and your mathematics learning activity sheets on pages 4 to 11. Our dear learners, please be reminded that you may ask questions in the comment section in our Facebook live streaming here on RTV Tarlac, Channel 26. We will provide answers to your questions at the end of the session. Before we proceed to our lesson, let's have a short review on the lesson discussed last Monday by Sir J.R. Dugulang. Let's answer some questions. You may write your answer in your mathematics notebook, or you may type your answers in the comment section here on RTV Tarlac, Channel 26. Are you ready, learners? All right, let's begin. Here's our opening question. Using triangle TEN below, what is the included side of angle T and angle E? A. Side TE, B. Side EN, or C. Side TN? You have 5 seconds to answer. Correct! The answer is A. Side TE. This side is common to angle T and angle E. Note that included side is needed to prove
angle-side angle, or ASA congruence postulate. Let's proceed to question number 2. Given triangle ABC congruent to triangle XYZ by side angle side or SAS congruence postulate with the following hatch marks. In triangle ABC, side AB and side BC have hatch marks, while in triangle XYZ, side XY and side YZ have hatch marks. Name the included angle of the two triangles. A, angle B and angle Y. B, angle A and angle X. Or C, angle C and angle Z. Your 5 seconds starts now. You got it right, learners. The correct answer is letter A, angle B and angle Y. These angles are called included angle because they are angles between two sides of a triangle. Take note, dear grade 8 learners, included angle is needed in proving side angle side or SAS congruence postulate. Ready for the next question? Alright, here is question number 3. What congruence postulate refers to the statement, if the three sides of one triangle are congruent to the three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. A, side angle side or SAS congruence postulate. B, side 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 or SSS congruence postulate. C, angle side angle or ASA congruence postulate. I will give you 5 seconds to answer. The correct answer is letter B. Very good, learners. As illustrated in the figure, the three sides of both triangles have hatch marks, and this refers to side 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 or SSS congruence postulate. Were you able to get a perfect score? For those who got 3 correct answers, well done. For those who did not, better luck next time. With all that, I guess you are now ready to listen and learn our lesson for today. As of this moment, we will continue the discussion on the different triangle congruence postulate, namely side angle side or SAS congruence postulate, angle side angle or ASA congruence postulate, and side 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 or SSS congruence postulate. At the end of this session, you will be able to illustrate the 3 congruence postulates. Don't forget that you will be needing these congruence postulates in proving triangle congruence. Let us now have some illustrative examples. Here we go. For example number 1, determine the congruence postulate used in order for triangle MYX be congruent to triangle TIN. Look closely into the figure. One hatch mark placed at angle M for triangle MYX and angle T for triangle TIN. Therefore, angle M is congruent to angle T. 2 hatch marks placed at angle X for triangle MYX and angle N for triangle TIN. Therefore, angle X is congruent to angle N. Side MX is congruent to side TN. These 2 sides are the included sides of triangle MYX and triangle TIN. Therefore, the 2 triangles are congruent by angle side angle or ASA congruence postulate. Let us now proceed to the next example. The figure is a quadrilateral, specifically a rectangle. It is labeled as MATH. Triangle MHT and triangle TAM are formed when diagonal empty bisect the rectangle. Show that triangle MHT
is congruent to triangle TAM by side-side-side or SSS congruence postulate based on the given hatch marks. We can easily figure out the congruent parts by separating the triangles. By arranging them, we can form two right triangles. One hatch mark is placed for side MH and side TA. Therefore, side MH is congruent to side TA. Two hatch marks for side HT and side AM. Therefore, side HT is congruent to side AM. And three hatch marks are placed for side MT, so that side MT is congruent to side MT. This is called reflexive property. Therefore, triangle MHT is congruent to triangle TAM by side-side-side or SSS congruence postulate. Moving on to the third example. Using side angle side or SAS congruence postulate, show that triangle AOB is congruent to triangle SOP. Notice that in the given figure, the two triangles, namely triangle AOB and triangle SOP, are formed when segment AS and segment BP intersect at point O. Point O is the midpoint of segment AS and segment BP. One hatch mark is placed for side BO and side PO. Therefore, side BO is congruent to side PO. Two hatch marks for side AO and side SO. Therefore, side AO is congruent to side AO. Angle AOB and angle POS are called included angle since they are in between the two congruent sides. Therefore, angle AOB is congruent to angle POS. Another fact about these two angles is that they are called vertical angles since they are non-adjacent angles formed by two intersecting lines. My dear learners, also remember that we cannot use the name angle O as the included angle in the figure because angle O represents angle AOB and angle POS, which can be seen in different triangles. Arranging the parts that are congruent, two sides and an included angle, therefore, triangle AOB is congruent to triangle SOP by side angle side or SAS congruence postulate. Alright, grade 8 learners, you can now easily identify the parts that are congruent and illustrate the necessary congruence postulate because of the given hatch marks in the figure. As of this moment, we will continue the discussion by indicating the additional information needed to apply the specified congruence postulate. For the first example, the two triangles, namely triangle YOU and triangle ARM, have hatch marks on their side and angle. One hatch mark indicated to angle U and angle M. Also, one hatch mark for side OU and side RM. Based on the information given, angle U is congruent to angle M. Side OU is congruent to side RM. What information is needed to complete angle side angle or ASA congruence postulate? Correct! The answer is angle O congruent to angle R. Naming the parts that are congruent, angle U is congruent to angle M, side OU is congruent to side RM, and angle O is congruent to angle R. Therefore, triangle YOU is congruent to triangle ARM by angle side angle or ASA congruence postulate. Using the same example, the given information for triangle YOU and triangle ARM are the following.
Side OU is congruent to side RM. Angle U is congruent to angle M. This time, what information is needed to complete side angle side or SAS congruence postulate? Great! The correct answer is side YU congruent to side AM. Therefore, triangle YOU is congruent to triangle ARM by side angle side or SAS congruence postulates, where side OU is congruent to side RM, angle U is congruent to angle M, and side YU is congruent to side AM. Can you still follow, dear grade 8 learners? I hope so. Let us now continue the discussion. The next figure is a quadrilateral. Each corner is labeled as L, I, N, E. It has a diagonal name, segment LN. In the given figure, two triangles are formed, namely triangle LIN and triangle LEN. Based on the given hatch marks, side LE is congruent to side LI. Side EN is congruent to side IN. What information is needed to complete side or SSS congruence postulate? Great! The answer is side LN congruent to side LN. Therefore, triangle LIN is congruent to triangle LEN by side or SSS congruence postulate. Great job, grade 8 learners. So let us now have a recap on the different congruence postulate. Always remember all of them because they are useful in proving two triangles to be congruent. First is angle side angle or ASA congruence postulate. It states that if the two angles and an included side of both triangles are congruent, then the two triangles are congruent. Next, we have side or SSS congruence postulate. This states that if the three sides of both triangles are congruent, then the two triangles are congruent. And lastly, we have side angle side or SAS congruence postulate, which states that if the two sides and an included angle of both triangles are congruent, then the two triangles are congruent. To check if you really understand the lesson, let's have a short activity entitled Find My Missing Part. You are going to identify the missing congruent side or congruent angle to complete the statement with every congruence postulate that is asked in each problem. Again, you are going to identify the missing congruent side or congruent angle. Always remember, dear grade 8 learners, that you can easily identify congruence postulate using the triangle if you are going to put hatch marks in every part that are congruent. For those students who are listening over the radio, as I describe each figure, kindly draw and label the hatch marks, then write your answer in your mathematics notebook. And for those who are watching here in our Facebook Live, you may type your answers in the comment section and we will check if your answers are correct. You have 10 seconds to answer each item. Okay, let's get it started. Let's start with find my missing part number 1. Given triangle DOG and triangle PET, where side DO is congruent to side PE and side DG is congruent to side PP. What is the missing congruent part to complete the statement using side or SSS congruence postulate? I repeat,
Given triangle DOG and triangle PET, where side DO is congruent to side PE, and side DG is congruent to side PT. What is the missing congruent part? To complete the statement using side-side-side or SSS congruence postulate. You have 10 seconds to answer. You got it right. Side GO congruent to side TE is the correct answer. Let us now proceed to find my missing part number 2. The two right triangles, namely triangle ICE and triangle TRY, have hatch marks on their angles. Angle C and angle R are congruent since they are right angles. Another hatch marks for angle E and angle Y, so they are also congruent. Find the missing part to complete angle side angle or ASA congruence postulate. I repeat, the two right triangles, namely triangle ICE and triangle TRY, have hatch marks on their angles. Angle C and angle R are congruent since they are right angles. Another hatch marks for angle E and angle Y, so they are also congruent. Find the missing part to complete angle side angle or ASA congruence postulate. Your 10 seconds starts now. If your answer is side CE congruent to side RY, then you are correct. Good job. Moving on to find my missing part number 3. The two triangles, namely triangle REA and triangle MEA, are formed when angle bisector EA bisect triangle REM. Side RE is congruent to side ME. Side EA is congruent to side EA. Find the missing part to complete side angle side or SAS congruence postulate. I repeat, the two triangles, namely triangle REA and triangle MEA, are formed when angle bisector EA bisect triangle REM. Side RE is congruent to side ME. Side EA is congruent to side EA. Find the missing part to complete side angle side or SAS congruence postulate. Again, you have 10 seconds to answer. Awesome! The correct answer is angle RAE congruent to angle MEA. Remember that when angle bisector bisect an angle, the angle formed are congruent. Next we have find my missing part number 4. Given two right triangles facing each other and meet at point B, namely triangle ABE and triangle CBD. Angle A and angle C are congruent since they are right angles. The other hatch mark shows that angle ABE is congruent to angle CBD. Complete the statement using angle side angle or ASA congruence postulate. Again, given two right triangles facing each other and meet at point B, namely triangle ABE and triangle CBD. Angle A and angle C are congruent since they are right angles. The other hatch mark shows that angle ABE is congruent to angle CBD. Complete the statement using angle side angle or ASA congruence postulates. You have 10 seconds to answer. You may type your answer in the comment section of our Facebook live streaming.
Wow, you're doing great! The correct answer is side AB congruent to side CD. Now, for the last item, find my missing part number 5. The two triangles, namely triangle GNA and triangle GEL, are formed when segment AL intersects segment NE at point G. Point G is the midpoint of the two segments. Therefore, side NG is congruent to side EG. Side AG is congruent to side LG. What is the missing statement to complete side angle side or SAS congruence postulate? Again, the two triangles, namely triangle GNA and triangle GEL, are formed when segment AL intersects segment NE at point G. Point G is the midpoint of the two segments. Therefore, side NG is congruent to side EG. Side AG is congruent to side LG. What is the missing statement to complete side angle side or SAS congruence postulate? Your timer starts now. Again, you may type your answer in the comment section below. Very good! The missing part is a vertical angle, namely angle MGA and angle EGL. Note that vertical angles are congruent. Congratulations, learners! You are now ready to answer the drill in your learning activity sheet on pages 8 to 11. Before I end, I want to share this thought to ponder by Israel Moore Ayfor. Never be afraid to try. The only angle through which you can approach success is by triangle. You may fail if you try. If you fail, rise up and try again and again. I hope you learned a lot today. Again, I am Maria Corazon and Tolentino, your teacher broadcaster. Until next time. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination!
Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang ating pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Live mula dito sa San Vicente, Tarlac City, Tarlac, sa pamamagitan ng live remote broadcast, huling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino ng ika-8 baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Pilipino. Mga kapantas, kamusta na kayo? Naway nasa maayos at mabuti kayong kalagayan. Upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayong hapon. Kaya ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot ay sasagutin ko na lamang ito offline. Siguruhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Laging tandaan na kahit may pandemya sa panahong ito, ay maging sabik sa pagtuklas ng karunungan, sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, ay nais ko munang ipaalala ang mga sumusunod na tagubilin. Una, dapat nakatuon ang ating atensyon, pandinig at isipan ng bawat isa. Ikalawa, isulat ang mahalagang detalye na inyong maririnig sa ating tatalakayin. Ngayon ay balikan na natin ang tinalakay sa inyo ni Binibining Kristal tungkol sa mga salitang ginamit o ginagamit sa informal na komunikasyon.
Ito ang mga informal na antas ng wika. Ano-ano ang mga ito? Ang balbal, kolokyal, at banyaga. Isa-isahin natin ito, mga kapantas. Ang balbal o islang ay ang di pamantayang paggamit ng mga salita sa isang wika ng isang partikular na grupo ng lipunan. Tinatawag din itong salitang kanto o salitang kalye. Ang sunod, ang kolokyal ay tumutukoy sa mga salitang informal. Ito ang mga salita na ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Ito ay mga salita o grupo ng salita na pinaiksi. Ang ilan sa mga salitang kolokyal ay nagtataglay ng kagaspangan at pagkabulgar. Ngunit, nakadepende pa rin ito sa kung sino ang gumagamit na salita. Ikatlo ay ang wikang banyaga. Ang kahulugan ng wikang banyaga ay ang mga wika na bago sa ating pandinig. Ito rin ang mga wika na nabubuo sa ibang bansa at hindi sa sariling bansa. Ngayon naman ay subukin natin ang inyong kaalaman ukol sa mga ito. Kunin na ang inyong kwaderno at panulat. Subukin mo ito. Narito ang panuto. Isulat ang BL kung balbal, KL kung kolokyal, WB kung wikang banyaga ang mga sumusunod na salita sa bawat bilang. Una, isoy. Ikalawa, ewan. Ikatlo, pista. Ikaapat, erpat. Ikalima, chikot. Ikaanim, chimoy. Ikapito, nasan. Ikawalo, tana. Ikasyam, tamnan. At ikasampu, sikyo. O, nasagutan ba? Madali lang mga kapantas. Narito ang mga kasagutan natin sa pagsusulit na ito. Unang bilang, WB. Ikalawa, KL. Ikatlo, KL. Ikaapat, KL. Ikalima, KL. Ikaanim, WB. Ikapito, KL. Ikawalo at ikasyam, KL. At ang ikasampu, WB. Ayan, binabati ko ang lahat ng nakakuha ng perpektong score. Ngayong hapon ay tatalakayin natin na nagmula sa Most Essential Learning Competencies na napag-iiba ang katotohanan sa hinuha, opinyon, at personal na interpretasyon ng kausap. Unahin natin ang katotohanan. Ano ba ito? Ang kahulugan ng katotohanan ay kaugnay ng prinsipyo ng katumpakan, katamaan, katunayan, katiyakan, katapatan, kataimtiman at mabuting paniniwala. Katumbas din ng salitang totoo ang terminong matinyas. Ito ang kabaligtaran ng katagang kasinungalingan. Maaaring gamitan ito ng mga panandang ayon sa, ayon kay, batay sa, resulta ng, pinatutunayan ni, mula sa, mula kay, sang-ayon sa, sang-ayon kay, mababasa sa. Narito ang mga halimbawa ng katotohanan. Una, batay sa tala ng Department of Education, unti-unting nang nababawasan ang out-of-school youth. Ikalawa, mababasa sa naging resulta ng pananaliksik ng mga ekonomista na unti-unting umuunlad ang turismo ng ating bansa. Ikatlo, ayon sa Biblia, masama ang pagsisinungaling. Ikaapat, pinatutunayan ng gobyerno ang mabilis na pagtaas ng pagkakasakit ng dengue sa bansa. Ikalima, mula sa mabilis na pagtugon ng ating bansa ay nabawasan ng pagkakaroon ng malubhang karamdaman ang ating mga kababayan. Sunod naman ay ang hinuha. Ang hinuha ay nangangahulugang isang hula o palagay na walang kasiguraduhan at di tiyak ang isang pangyayari. Ito ay tinatawag na guess, infer, o inference sa wikang Ingles. Ang mga hinuha ay sinasabing mga hula lamang o palagay ng isang tao.
Ito yung mga pangyayaring walang katiyakan kung magiging totoo man o hindi. Kaya huwag muna tayong magpapaniwala sa mga sabi-sabi o hinuha na wala namang kasiguraduhan. Mas mabuting bago tayong maniwala sa hinuha ng iba, iyakin muna nating totoo nga ito. Kaya nasa ating mga kamay kung maniniwala ba tayo sa mga hinuha at sasabihin ng ibang tao. Narito ang halimbawa. Una, magkakaroon ng alitan ang pamilya Gutierrez. Ikalawa, magiging maganda at maayos ang iyong pamumuhay kapag ikaw ay 25 taong gulang na. Sumunod ay ang opinyon. Ang opinyon na tinatawag ding kuro-kuro ay ang iyong sariling pananaw tungkol sa mga bagay-bagay o pangyayari. Ito ay pwedeng totoo at pwede ring hindi. Ito ay saloobin lamang ng isang tao batay sa kanyang sariling hulugan sa mga nakikita. Narito ang mga halimbawa ng opinyon. Mas nakakaaliw ang mga palabas sa Netflix kaysa palabas ng Cartoon Network. Ikalawa, mas magandang gamitin ang Facebook kaysa Twitter dahil limitado lamang ang maaaring masabi sa Twitter. Ikatlo, para sa akin, ang Singapore ay ang pinakamaayos na lugar sa buong mundo. Ikaapat, mas matibay at maganda ang Nike kaysa Adidas. Ikalima, para mabawasan ang traffic sa Pilipinas, sa tingin ko ay kailangan na magpatayo ng maraming tren sa bansa. Ang huli naman ay ang personal o pansariling interpretasyon. Ito ang tinatawag na sariling interpretasyon ng tao ay tumutukoy sa kanyang sariling pagtingin, opinyon, o pananaw matapos niyang basahin, makita, o masaksihan ang isang bagay o pangyayari. Yan po ang ating 4 na mga pag-aaralan ngayong hapon. Sana ay naging malinaw ito sa atin. So ang katotohanan ay isang bagay na napatunayan na totoo. Ito ay may mga ebidensya, karanasan, o mismong nakita o narinig. Ang hinuha naman ay isang pag-iisip o ideya o konklusyon. Ang personal na interpretasyon ay ang pagkakaunawa o pagkakaintindi mo sa isang bagay, lengguwahe, o iba pa. At ito ay ipinapaliwanag mo para sa mga ibang tao na hindi maintindihan. At ang panghuli, ang opinyon ay pwedeng totoo at pwede ring hindi. Ito ay saloobin lamang ng isang tao batay sa kanyang sariling kahulugan sa mga nakikita. At sa pagkakataong ito ay maririnig natin at mapapanood ang mga halimbawa ng ganitong mga paksa. Basahin natin ang isang sanaysay na may pamagat na Pandemya, ang masakit na katotohanan. Pagdating ng balita tungkol sa COVID-19, hindi natin sineryoso. Pinapasok ang mga dayuhan kahit na ito'y delikado. Pinagtawanan nating ginawa lamang na balita. Sinabihang kumain tayo ng saging at palakasin lamang ang resistensya. Ngunit hindi ito naging sapat at padami lamang ng padami ang mga kaso nito sa Pilipinas. Subalit, sinasabihan pa rin ng publiko na kontrolado ang sitwasyon at walang kailangang ikatakot. Iyon naman ay maintindihan. Ayaw natin ng kaguluhan. Magdudulot lamang ito ng karagdagang problema sa ating lipunan. Pero sana naman ay binigyang pansin ang tawag ng mga eksperto tungkol sa sakit. Ang katotohanan ay hindi tayo handa. Ang katotohanan ay hindi sapat ang ating ginawa para mapigilan ang pagdaragsa ng sakit ng buong Pilipinas na ang nakakaranas. Masakit mang isipin pero sa kasalukuyang panahon wala nang makakatakas. Ito ang katotohanan na dapat nating intindihin. Dapat nating pag-aralan at dapat nating seryosohin. Mga doktor, nurse, at mga tauhang medikal, araw-araw ang sakripisyo para lamang sa atin.
Pero ang masakit na katotohanan ay ang karamihan sa kanila ay napabayaan. Marami na ang namatay, pero hanggang ngayon, hustisya pa rin ay ipinaglalaban. Masakit nga ang katotohanan, pero paano tayo makakatulong? Iyon dapat ang tanong natin sa ating sarili. Hindi bakuna ang dapat hanapin, kundi tamang sistema. Dahil pag may tamang sistema, susunod na ng mabilisan ang disiplina. Masakit man ang katotohanan, pero mahirap nang ibalik ang dati nating buhay. Subalit, kailangan nating magkaisa para malabanan ang pandemya. Yan ang isang halimbawa ng ating sanaysay. Narito pa ang isa pang halimbawa ng sanaysay na nakapaloob ang 4 na paksa na ating tinalakay. Ang pamagat nito ay pakikipag-usap sa mga bata o kabataan tungkol sa COVID-19. Gaya ng alam mo, nagdeklara ang World Health Organization ng emergency sa pampublikong kalusugan kaugnay ng COVID-19 o coronavirus. Maaaring mabalisa ang mga bata o kabataan sa alalahanin sa bagong virus. Ang pagkilala sa kanilang alalahanin ay ang angkop at maaaring magresulta sa mga pagkilos na nagpapababa sa peligro ng sakit. Ang pagtulong sa mga bata o kabataan na makayanan ang pagkabalisa ay nangangailangan ng pagbibigay ng tumpak na impormasyon sa pag-iwas sa sakit at mga katotohanan nang hindi nagdudulot ng hindi nararapat na alarma. Madalas na humihingi sa mga matatanda ang mga bata at kabataan ng paggabay tungkol sa kung paano tumugon sa mga nakababahalang kaganapan. Kung ang mga matatanda ay tila labis na nag-aalala, maaaring tumaas ang pagkabalisa ng mga bata. Bukod dito, maaaring ulitin ng mga bata o kabataan o pag-isipan ang mga pahayag at pag-uugali ng kanilang nakikita at naririnig na nagdudulot ng kahihiyan sa mga partikular na grupo ng mga tao. Ang pagtuturo sa mga bata na ng positibong hakbang sa pag-iwas sa sakit, pakikipag-usap sa kanila tungkol sa kanilang mga pangamba, pagpapaalala sa kanila na maging mabait at magalang sa iba, at pagbibigay sa kanila ng pakiramdam ng kontrol sa kanilang peligro ng impeksyon ay maaaring makatulong na mabawasan ang pagkabalisa. Dapat palakasin ang loob ng mga bata o kabataan, ng mga magulang at mga tagapag-alaga na nagtatrabaho ang mga opisyal ng kalusugan upang matiyak na nanatiling malusog ang mga tao sa buong bansa. Ayan ang halimbawa natin ng mga sanaysay na kung saan nakapaloob dito yung 4 na ating tinalakay na katotohanan, hinuha, opinyon, at pansariling interpretasyon. Ngayon naman mga bata o mga kapantas, ay ating subukan ang ating kaalaman ukol sa paksang ating tinalakay. Ngunit bago yan, ay dapat maging maingat tayo sa panahong ito. Kaya dapat ay palakasin natin ang ating pangangatawan nang makaiwas tayo sa mga sakit. O kunin na muli ang inyong kwaderno, ang panulat, at ating subukan kung inyong natandaan ang paksang ating tinalakay ukol sa 4 na katotohanan, hinuha, opinyon, at pansariling interpretasyon batay sa sanaysay na inyong narinig at binasa natin ngayong hapon. Narito ang panuto. Tukuyin kung katotohanan, hinuha, opinyon, o personal na interpretasyon ang mga sumusunod na pahayag. Isulat ito sa hiwalay na papel o sa inyong kwaderno. Unang bilang. Ayon sa sikat na manghuhulang si Rudy Baldwin,
Asahan na natin ang mga sunod-sunod na lindol sa mga susunod na araw. Ulit, ayon sa sikat na manghuhulang si Rudy Baldwin, asahan na natin ang mga sunod-sunod na lindol sa mga susunod na araw. Ikalawa, malabo nang maibalik ang face-to-face classes ngayong taong panuruang 2020-2021. Ulit, malabo nang maibalik ang face-to-face classes ngayong taong panuruang 2020-2021. Number 3, posibleng ibalik sa lockdown ng Pilipinas sa sandaling muling tumaas ang kaso ng COVID-19 sa bansa dulot ng bagong strain. Posibleng ibalik sa lockdown ang Pilipinas sa sandaling muling tumaas ang kaso ng COVID-19 sa bansa dulot ng bagong strain. Ika-4, para sa akin, marami pa rin dapat ipagpasalamat sa kabila ng mga suliraning naganap sa nagdaang taong 2020. Para sa akin, marami pa rin dapat ipagpasalamat sa kabila ng mga suliraning naganap sa nagdaang taong 2020. Ika-5, sa tingin ko, bumaba ang bilang ng krimen ngayong 2020 dahil sa matagal na namalagi ang mga tao sa kanilang tahanan. Sa tingin ko, bumaba ang bilang ng krimen ngayong 2020 dahil sa matagal na namalagi ang mga tao sa kanilang tahanan. Ika-6, maswerte raw ang mga ipinanganak ng Year of the Rooster ngayong 2021. Maswerte raw ang mga ipinanganak ng Year of the Rooster ngayong 2021. Ika-7, maagang nagbabala ang World Health Organization o WHO na ang COVID-19 pandemic ay hindi magiging kahuli-hulihan dahil sa inaasahang may mga susunod pang katulad nito sa hinaharap. Maagang nagbabala ang World Health Organization o WHO na ang COVID-19 pandemic ay hindi magiging kahuli-hulihan dahil sa inaasahang may mga susunod pang katulad nito sa hinaharap. Ika-8, sinabi ni Pangulong Duterte na karamihan sa mga nabakunahang kontra COVID-19 ay halos lahat ng mga miyembro ng militar at mula sa mga miyembro ng Philippine National Police. Sinabi ni Pangulong Duterte na karamihan sa mga nabakunahan kontra COVID-19 ay halos lahat ng mga miyembro ng militar at mula sa mga miyembro ng Philippine National Police. Ika-9, umaasa ang may 50% ng mga Pilipino na muling babalik sa normal ang ating pamumuhay pagkatapos ng pandemya, batay sa pinakauling survey ng Social Weather Station noong nakaraang buwan. Umaasa ang may 50% ng mga Pilipino na muling babalik sa normal ang ating pamumuhay pagkatapos ng pandemya batay sa pinakauling survey ng Social Weather Station noong nakaraang buwan. At ika-10, ayon kay DA Secretary William Dar, mahigit 213,500 na baboy mula sa Visayas at Mindanao ang naipasok sa Metro Manila at kalapit lalawigan para punan ang malalaking demand dito noong holiday season. Ayon kay DA Secretary William Dar, mahigit 213,500 na baboy mula sa Visayas at Mindanao ang naipasok sa Metro Manila at kalapit lalawigan para punan ang malaking demand dito noong holiday season. Tingnan natin kung nasagutan ba ninyo ang ating mga tanong. Unang bilang, hinuha. Ikalawa, katotohanan. Ikatlo, opinyon. Ika-4, personal na interpretasyon. Ika-5, hinuha. Ika-6, opinyon. Ika-7, opinyon. Ika-8, katotohanan. Ika-9, katotohanan. At ika-10, hinuha. Ulitin natin ha. Number 1, hinuha. Number 2, katotohanan. Number 3, opinyon. Number 4,
personal na interpretasyon. Number 5, hinuha. Number 6, opinyon. Number 7, opinyon. Number 8, katotohanan. Number 9, katotohanan. And number 10, hinuha. Nakuha ba ang mga tamang sagot? Nakakuha ba ng perpektong puntos? Kung gayon, magaling! Binabati kita sa ating maikling paraan lamang ng pagtatanong at pagsusulit natin ngayong hapon ay naunawaan natin ang paksa ukol sa katotohanan, hinuha, opinyon, at personal na interpretasyon. O mga kapantas, sana ay naunawaan nating mabuti ito, no? At meron pa kayong dapat na gawin upang matiyak natin na ito ay inyong naunawaan. Bumuo ng isang sanaysay gamit ang katotohanan, opinyon, hinuha, at sariling interpretasyon. Ulitin ko, bumuo ng isang sanaysay gamit ang katotohanan, opinyon, hinuha, at sariling interpretasyon. Ipasa ang inyong mga kasagutan sa inyong Google Classroom at kung meron kayong nais linawin sa ating aralin ngayong araw, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ito ay aking tutugunan, mga kapantas. Kaya mga kapantas, laging isaisip at isa puso na kahit may pandemya sa panahong ito, ay maging sabik sa pagtuklas ng karunungan sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Sir Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Pilipino, ika-8 baitang. Mga kapantas, hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud
I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8:28 AM ng DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginang Luisa Ferrer Obseda, sumasahim papawid dito sa bayan ng Tarlac, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa ating Most Essential Learning Competency na kabubuo ng mga hakbang upang magkaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto kasama na ang pamamahala sa oras na ginugol dito. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating gagawing talakayan sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging isang mabuting tao. Makikita sa ating screen ang larawan ng learner's material na ating gagamitin saan sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang. Mangyaring buksan ito sa pahina 188 hanggang pahina 195 or pages 188 to 195. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Meron ka pa bang natatandaan? Kung meron ka pang natatandaan at kung nalaman mo na tayo ang ginawang katiwala ng Diyos sa maraming bagay, lalo na sa oras, kayo ay mahusay. May tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan sapagkat ito ay hindi na maibabalik kailanman.
aling kakayahan ng tao ang tumutukoy sa epektibo at produktibong paggamit ng oras sa anumang aspekto. Kung ang inyong sagot ay pamamahala sa oras, kayo ay mahusay. Sa pamamagitan ng pamamahala sa oras ay tataas ang produktibidad, pagkamabisa at kagalingan sa paggawa. Sa episode natin ngayon ay tatalakayin natin ang mga hakbang sa pamamahala sa paggamit ng oras upang magkaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto. Ang pagwawalang bahala sa oras, ang pagpapahuli sa anumang gawain at ang pagpapaliban sa mga bagay na dapat gawin sa tamang panahon ay pag-aaksaya sa sariling panahon at sa panahon ng iba. Ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng gawain. Maitutuwid ang pagtingin sa oras kung bibigyan ng halaga ang sariling panahon at ang panahon ng ibang tao. Sa puntong ito ay dumako naman tayo at ating alamin ang mga hakbang sa pamamahala sa paggamit ng oras na kung saan makatutulong sa sarili, sa kapwa at sa bansa sa pagkakaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa. Ang unang hakbang ay ang pagsisimula sa tamang oras. Ang bawat gawain ay kailangang simulan sa itinakdang oras. Hinihikayat ka na simulan mo ang bawat araw bilang isang bayani. Ito ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tunay na pagbabago na walang iba kundi ang gawing on time, ang Filipino time. Dumako tayo sa ikalawa. Ang ikalawa ay ang pamamahala sa pagpapabukas-bukas. Ayon sa psikolohistang si Clary Clay, ito ay ang puwang or gap mula sa oras na binabalak mong gawin ang isang bagay at sa aktual na oras ng paggawa. Ang puwang ng oras na ito ay siya na sanang kukumpleto o tatapos sa bagay na iniiwasan o ipinagpapaliban mong gawin. Makabubuting alamin ang mga sirkumstansya at mga dahilan ng iyong pagpapabukas at nang sa gayon ay mapamahalaan mo ito. Gusto mo bang malaman kung gaano ka kadalas nagpapabukas-bukas? Alamin natin ang mga indikasyon ng pagpapabukas ay ang paghahanap ng dahilan na iwanan ang isang gawaing nasa mataas na prioridad. Ang ikalawa ay pagpapaliban ng isang gawain dahil hindi mo pa ito gustong gawin. Ang ikatlo ay ang paggawa ng mga bagay na hindi kasing halaga sa mga nakalista sa prioridad. At ang pang-apat at panghuli ay ang paghihintay kung kailan malapit na ang deadline, tsaka ka pa lamang gagawa. Makatutulong sa iyo na suriin mo ang iyong sarili kung kailan ka natutokso magpabukas-bukas upang mapamahalaan mo at maalis sa iyong sistema ang ganitong ugali. Ngayon, dumako tayo sa ikatlong hakbang sa pangangasiwa o pamamahala ng oras. Ang ikatlong hakbang ay ang prioritisasyon. Ito ang pagtatakda kung anong mga gawain ang dapat gawin at tapusin sa takdang oras. Sa pamamagitan nito ay mapapamahalaan mo ang paggamit ng iyong oras at matupad ang iyong mga tunguhin. Sa prioritisasyon, dapat mong malaman ang pagkakaiba ng importante at sa kailangan agad, maging ang pagkilos ng may kamalayan at agarang pangangailangan. Paano nga ba nagkakaiba ang importanteng gawin at kailangang gawin? Upang masagot ang tanong na ito, kilalanin mo kung ang kailangang gawin agad na hinihingi sa iyo ay tunay ba na mahalaga ayon sa una, kaugnayan sa iyong tunguhin, ikalawa ay ang prioridad, at ikatlo ay ang papel sa sitwasyong kinaroroonan.
Kailangang matutuhan mo sa dalawang sitwasyong ito ang maihiwalay ang tunay na emerhensya o importante na sitwasyon mula sa sitwasyon na kailangang tugunan agad, subalit hindi naman gaano ka-importante. Ngayon, dumako na tayo sa pang-apat na hakbang sa pangangasiwa o pamamahala ng oras. At ang ika-apat na hakbang ay ang pag-i-schedule. Ang pagkakaroon ng schedule ay isang mabisang paraan upang mapangasiwaan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo at sa iyong paggawa. Malaking bahagi sa pamamahala sa paggamit ng oras ay mula sa epektibong pag-i-schedule ng iyong mga gawain. Sa pagbuo mo ng schedule, hindi lang isasaalang-alang ang iyong mga prioridad na gawain. Magkakaroon ka rin ng panahon para sa mga hindi inaasahang mga pangyayari na maaaring gugulo sa iyong schedule. Kapag nakabuo ka na ng matibay na schedule na sumasalamin sa iyong pride at personal na tunguhin, panalo ka na. Mamalaan mo na ang paggamit ng iyong oras at magkakaroon ng balanse ang iyong itong isa-isahin. Ang unang hakbang ay magsimula sa pagkakaroon ng master schedule. Ito ang talaan ng mga araw sa isang linggo. Narito rin ang mga oras na magagamit mo sa linggong iyon at ang mga nakatakdang gawain. Susunod, ang ikalawa ay gumawa ng chart at isulat dito ang lahat ng nakatakdang gawain na alam mo na. At ang ikatlo ay magkaroon ng hanay sa chart para sa mga oras sa mga gawaing nakatakda sa bawat araw. At ang ika-apat, siguraduhin nasa schedule din ang iyong oras para sa pamamahinga, huwag mong kakalimutan. At ang ikalima, ang natitira na lamang ngayon ay ang mga oras na magamit mo upang matulungan kang maging produktibo sa iba pang mga maaari mong gawin sa iyong buhay. Kailangan mong gamitin ang iyong talaan sa iyong mga prioridad na gawain bilang gabay sa pagtakda mo ng oras sa mga gawain ito upang maging kumpleto na ang iyong schedule. Dumako tayo sa ika-anim. Ang ika-anim ay patuloy na kumpletuhin ang mga araw sa iba't ibang gawain na itatakda mo sa kani-kanilang mga oras sa inyong schedule. At ang ikapito ay siguraduhin ding magtira ng espasyo para sa mga hindi inaasahang darating na gawain. Kung may schedule ka na sa mga mahalagang gawain sa iyong buhay at magiging matapat ka rito, makikita mo na magiging epektibo at produktibo ka sa iyong paggawa at kukonti ang tsansang mahulog ka sa bitag ng pagpapabukas-bukas. Mahalagang huwag magsayang ng oras sapagkat ang anumang oras na nasayang ay hindi na kailanman maibabalik. Kaya naman, narito ang mga paraan na maaari nating maisaalang-alang upang mapangasiwaan o mapamahalaan natin ng wasto ang paggamit ng ating oras. Isa-isahin natin ang mga paraan na ito. Ang una ay pagtukoy sa iyong layunin na magbibigay ng direksyon sa nais mong matupad. Magplano para sa iyong buhay. Ang ikalawa ay pagtukoy sa kung ano ang iyong pangangailangan sa kinakaharap na gawain. At ang ikatlo, pagtasa sa mga gawain. Kung ito ay malawak, simulan sa pinakamaliit na gawain hanggang sa mabuo at matapos ang gawain. Ang pagsisimula sa pinakapayak at madaling gawain ay makapagdudulot ng kasiyahan o ang tinatawag natin sa Ingles na sense of achievement. Dumako tayo sa ika-apat. Ang ika-apat ay ang pag-aayos ng mga konkretong hakbang o plano ng pagkilos upang matapos ng maayos.
Magtakda ng araw kung kailan tatapusin ang gawain. Iwasang malihis sa ibang gawain. Ang kailangan nating gawin, tayo ay mag-focus. Dumako tayo sa ikalima. Ang ikalima, gumawa. Itakda ang oras at gantimpalaan ng sarili sa tuwing may natatapos na gawain. At ang ika-anim ay tasahin kung nagawa ang nararapat gawin. Maging matyaga at kapaki-pakinabang. Tandaan natin, wag na wag tayong susuko. Kahit ang pinakamasipag na tao ay hindi kayang gawin ang lahat ng gawain. Kaya naman, kailangan na nakaplano ang pagsasagawa ng bawat isa batay sa halaga ng mga ito. Ang pagpaplano ng gawain bagong takdang panahon ay makatutulong upang ikaw ay maging responsable, kapaki-pakinabang, at matagumpay na mag-aaral, gayon na rin bilang kasapi sa isang pamilya, lipunan at sa ating bansa. Sa puntong ito, nais kong magbahagi sa inyo ng isang maikli ngunit makabuluhang kwento na may pamagat na si Harya. Nararamdaman kong excited na kayo, kaya heto na, makinig kayong mabuti. Si Harya. Minsan may isang hari at isang tamad na lalaki na nagngangalang Harya. Mabuti silang magkaibigan. Isang umaga, tinanong ng hari ang kanyang kaibigan, "Bakit hindi ka humanap ng trabaho upang ikaw ay kumita ng pera?" Sumagot si Harya, "Wala kasing nagbibigay ng trabaho sa akin. Pinagsabi ng mga kaaway kong hindi daw ako marunong gumawa sa takdang oras." Ang mabuting hari ay tumugon, "Maaari kang pumunta sa imbakan ng aking mga yaman at doon mamulot ka ng kayamanan hanggang sa paglubog ng araw." Nagmadaling umuwi si Harya upang ibalita sa kaniyang asawa ang utos ng hari. Inutusan siya ng asawa, "Sige, pumunta ka na ngayon at kunin mo na ang mga ginto at ang mga mamahaling bato." Tumugon si Harya, "Wag mo na, pakainin mo muna ako ng tanghalian." Matapos ang pananghalian ay nagpahinga pa ng isang oras si Harya. Sa bandang hapon na niya kinuha ang kanyang kagamitan at nagtungo sa palasyo. Sa kaniyang paglalakad, nakaramdam siya ng matinding init at nagpa siyang maupo sa ilalim ng puno upang magpahinga. Makalipas ang 2 oras, bumalikwas siya para ipagpatuloy ang paglalakbay, ngunit nakakita siya ng isang lalaki na nagtatanghal ng mahika. Huminto siya upang manood. Nakaisang oras siya sa panonood. Nang siya ay makarating sa palasyo, ang araw ay palubog. Ang mga pintuan ng palasyo ay sarado na. Nawa ay naibigan ninyo ang aking kwento. Kung kayo ay nakinig ng mabuti, maaari nyo bang sabihin sa akin kung sino ang 2 pangunahing tauhan sa kwento? Kung ang inyong sagot ay sina Harya at ang hari, kayo ay mahusay. Pinahalagahan ba ni Harya ang takdang oras ay binigay sa kanya ng hari? Tumpak ang inyong mga kasagutan na hindi niya pinahalagahan ang takdang oras, panahon at pagkakataon na ibinigay sa kanya. Nawa ay nasiyahan kayo at nakapulot kayo ng aral sa ating kwento na aking naibahagi. Ngayon, dumako tayo sa mga mahalagang dapat ninyong matandaan sa ating ginawang pag-aaral ngayon at maging sa kwento na aking naibahagi. Narito ang mga mahalagang dapat nating tandaan. Una, ang pagwawalang bahala sa oras, ang pagpapahuli sa anumang gawain, at ang pagpapaliban sa mga bagay na dapat gawin sa tamang panahon ay pag-aaksaya sa sariling panahon at sa panahon ng iba. Ang ikalawa, ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng gawain. Ang ikatlo, isa
Ngayon ay natitiyak kong isalakayan naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya at ipinapakita ninyo ang aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito ay panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating ginawang pag-aaral sa pamamagitan ng isang maikli o munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, ay gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa mga nasa bahay na nanonood sa kanilang mga telebisyon at nakikinig sa kanilang radyo. Narito ang ating panuto. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong at piliin ang pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Ang ating gagawing aktibidad ay multiple choice at piliin ang best answer, ang titik ng tamang sagot. Nakahanda na ba kayo? Kung gayon, dumako na tayo sa unang bilang. Ito ang pangla sa uwal na oras ng paggawa. Inuulit ko, ito ay ang puwang mula sa oras na binabalak mong gawin ang isang bagay at sa aktual na oras ng paggawa. Letter A, pagsisimula sa tamang oras. Letter B, pamamahala sa pagpapabukas-bukas. Letter C, pag-i-schedule. And letter D, prioritizasyon. Kung ang inyong sagot ay titik B or letter B, kayo ay tumpak, mahusay mga bata. Dumako tayo sa ikalawang bilang. Ito ang pagtatakda kung anong gawain ang dapat gawin at tapusin sa takdang oras. Ito ang pagtatakda kung anong mga gawain ang dapat gawin at tapusin sa takdang oras. Letter A, prioritizasyon. Letter B, pag-i-schedule. Letter C, pagsisimula sa tamang oras. At letter D, pamamahala sa pagpapabukas-bukas. Ano yung sagot? Kung ang yung sagot ay titik A, kayo ay mahusay dahil tumpak ang inyong kasagutan. Dumako tayo sa ikatlong bilang. Alin sa mga sumusunod ang indikasyon na ikaw ay maaaring nagpabukas-bukas? Alin sa mga sumusunod ang indikasyon na ikaw ay maaaring nagpabukas-bukas? Letter A, paghahanap ng dahilan na iwanan ng isang gawain. Letter B, pagpapaliban ng isang gawain dahil hindi mo pa ito gustong gawin. Letter C, paghihintay kung kailan malapit na ang deadline siya ka pa lamang gagawa. Or letter D, lahat ng nabanggit. Ano ang inyong kasagutan? Kung ang inyong sagot ay titik D, kayo ay tumpak, mahusay mga bata dahil nakuha ninyo ang tamang sagot. Dumako tayo sa ika-apat na bilang. Ito ay isang mabisang paraan upang mapangasiwaan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo at sa iyong paggawa. Inuulit ko, ito ay isang mabisang paraan upang mapangasiwaan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo at paggawa. For letter A, prioritizasyon. Letter B, pamamahala sa pagpapabukas-bukas. Letter C, pag-i-schedule. Or letter D, pagsisimula sa tamang oras. Kung ang inyong sagot ay letter C, kayo ay mahusay dahil tumpak ang inyong kasagutan. Ito ay ang pag-i-schedule. Dumako tayo sa ikalima at huling bilang. Ang mga sumusunod ay ang mga hakbang sa wastong pamamahala sa oras maliban sa, nulit ko, ang mga sumusunod ay ang mga hakbang sa wastong pamamahala sa oras maliban sa letter A, pag-i-schedule. Letter B, prioritizasyon. Letter C ba ang sagot, pamamahala sa pagpapabukas-bukas? O
Letter D, lahat ng nabanggit. Kung ang inyong kasagutan ay letter D, kayo ay tumpak dahil nakuha ninyo ang tamang sagot. Kaya ang mahusay, mga bata. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating ginawang pagsusulit. Mula sa akin ay tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, ay huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ngayon, bago natin tapusin ang ating ginawang pag-aaral, ay balikan natin muli ang ating ginawang mga paksa ngayon. So, natalakay natin sa araw na ito ang mga hakbang sa pamamahala ng paggamit ng oras. Natatandaan pa ba ninyo ang ating natapos na aralin? Tama, ang mga ito ay ang mga sumusunod. Meron tayong 4, tama ba? Una ay ang pagsisimula sa tamang oras. Maging maagap tayo sa paggawa ng ating mga gawain. Sabi nga, iwasan na ang Filipino time, gawin itong on time. Tama ba? Susunod ay ang pamamahala sa pagpapabukas-bukas. Iwasan nating gawin ang magkaroon ng ganitong kaugalian na kung kaya naman nating gawin ngayon, ay wag na natin siyang ipagpabukas pa. Ang ikatlo ay ang prioritizasyon. Magkaroon tayo ng mga priorities, know your priorities. Sa mga gawain kung ano yung pinakamahalaga at nararapat ng gawin mo na. Alam mo kung ano ang iyong mga prioridad. At ang pang-4 ay ang pag-i-schedule. Magkaroon tayo tinatawag na master schedule. Natitiyak kung lahat ng iyon ay natatandaan ninyo at matatandaan pa ninyo. At natitiyak kung lahat ng ito ay inyong maisa-isip, maisa-puso, at maisa-gawa. Panalangin ko na ang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginang Luisa Ferrer Obsena, sumasayong papawid dito sa bayan ng Tarlac, Tarlac. Kasama ang manunulat ng script na si Ginang Catherine H. De Chavez na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening.
Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am teacher Virgilisa B. Sino Cruz, your teacher broadcaster for Science Grade 9, broadcasting live here at Tapas Tarlac, giving you a moment in science, where learning is fun and science is everything under the sun. If you have any questions or clarifications for today's lesson, feel free to send me a message at 0921-565-7677. Let me repeat, it's 0921-565-7677. And I will answer all your questions right after our session. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the world of science. But before that, I want you to do the following tasks. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, check your headset or speakers if they are functioning well, so that you could hear me loud and clear. And lastly, grab your self-learning modules in science, your compendium of notes, and of course, your pen and paper. Because in a couple of minutes,
We will now start our lesson. Are you excited, my dear grade 9 students? Let us begin learning. But before that, I want you to have a first review to our previous topic about volcanic eruptions. Are you ready, grade 9 learners? Let's begin! Okay, choose the letter of the correct answer. Write your answer on the activity notebook. Number 1. A volcanic material which is red hot with a temperature of more than 1,100 degrees Celsius. Letter A, lava. Letter B, magma. Letter C, gases. And letter D, ash. The correct answer is letter A, lava. Did you get that, grade 9 learners? That's great! Okay, number 2. A thick layer of volcanic ash can be heavy enough to collapse the roofs of buildings because ash, letter A, is solid. Letter B, cannot blown by winds. Letter C, becomes heavier as it cools. And letter D, consists of tiny fragments of rocks that become heavy as they pile up. The correct answer is letter D, consists of tiny fragments of rocks that become heavy as they pile up. Did you get that, grade 9? Wow, that's nice. Okay, number 3. What kind of rocks are formed after a volcanic eruption? Letter A, igneous rocks. Letter B, metamorphic rocks. Letter C, sedimentary rocks. And letter D, marbles. The correct answer is letter A, igneous rocks. Very good. Okay, number 4. Viscosity depends on 3 factors except letter A, silica content of the magma. Letter B, vapor pressure of magma. Letter C, magma's temperature. And letter D, gas dissolved in magma. The correct answer is letter B, vapor pressure of magma. Number 5. The government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. Letter A, DENR. Letter B, DOST. Letter C, PBOX. And letter D, DEPED. The correct answer is letter C, PBOX. Very good. Did you get all the correct answers? Wow, that's nice. To engage all of for today's lesson, let's play 4 pigs, 1 word. Are you familiar with that game? Alright, very good. Your task is to guess the group of words needed to make the correct keyword for our lesson. For those who are viewing our Facebook Live, you can write your answer in the comment section. Are you excited to play? Then, let's begin. Can you guess the word based from the 4 pictures? The word has 11 letters. Alright, the answer is Philippines. Very good. Let's proceed to the next set of pictures. Are we thinking right answer? Answer is Institute. Very good. Alright, let's have this one. Can you tell me what it is? Yes, the correct answer is volcanology. Very good, grade 9. Next, we have another set of pictures. Can you guess the word? Yes, you're right. The correct answer is
Seismology. Very good. Did you get all the correct answers, grade 9? For that, congratulations! Thank you so much for your active participation. We have the word Philippines, Institute, Seismology, and Volcanology. These words have something to do with our topic for today. At the end of the lesson, you are going to explain what happens when volcanoes erupt, and also what to do before, during, and after volcanic eruption. Alright, let's begin discussing. PHIVOLCS, the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, is a service institute of the Department of Science and Technology, or DOST, that is principally mandated to mitigate disasters that may arise from volcanic eruptions, earthquake, tsunamis, and others related geotectonic phenomena. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, has a division primarily responsible for monitoring volcanic activities. It maintains and operates volcano observation systems, forecasts volcanic eruption, conducts emergency investigation of volcanic activity, and assess volcanic eruptions. Its most important function is to provide information to the public, local and international, on volcanic activities. The PHIVOLCS, or the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, is a government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. The following are the signs of an impending volcanic eruptions. Number 1. Increase in the frequency of volcanic quakes with rumbling sounds, occurrence of volcanic tremors. Number 2. Increase steaming activity, change in color or steam emission from white to gray due to entrained ash. Number 3. Greater glow due to the presence of magma at or near the center. Number 4. Ground swells or infiltration, ground tilt, and ground fissuring due to magma intrusion. Number 5. Localized landslide, rock falls, and landslide from the summit area which not attributed to heavy rains. Number 6. Noticeable increase in the extent of drying up of vegetation around the volcano's upper slopes. Number 7. Increase in the temperature of hot springs, well, example, Bulusan and Canlaon, and crater lake like Taal near the volcano. And number 8. Noticeable variation in the chemical content of springs, crater, lakes with the vicinity of the volcano. Number 9. Drying up of spring swells around the volcano. And lastly, number 10. Develop of new thermal areas and reactivation of old ones, appearance of sulfuratas. Depending on the data provided by these technologies, PHIVOLCS can warn the people on the status of the volcano following this alert level shift. Alert level 0 means quiet or no alert, meaning no eruption in foreseeable future. Alert level 1, low level of volcanic unrest, no eruption imminent. Alert level 2, increasing unrest. Magma may rise from the Earth's crust leading to possible volcanic eruption.
Alert Level 3, magmatic unrest, may include seismic swarms, changes in temperature, bubbling activity. Alert Level 4, hazardous eruption is imminent. Hazardous eruption possible in days. Alert Level number 5, hazardous eruption in progress accompanied by lava fountaining and lava flows. Are you still with me, my grade 9 learners? Very good. Let's continue discussing. Now, let's discuss the advantages and disadvantages of volcanic eruption. Advantages of the volcanic eruptions. Number 1. Volcanic eruptions help to stabilize the heat of the core part of our planet. Number 2. Volcanic eruptions also form new landforms after the drying process of liquid lava. Number 3. The lava ashes are used for different purposes. Number 4. Sometimes the volcanic eruptions work as natural destroyer instead of TNT, etc. And then, number 5, the lava contains different minerals which enriches the existing soil. Now, let's proceed to disadvantages of volcanic eruptions. Number 1, it performs a lot of destruction. Number 2, the volcanic eruptions also produce harmful gases. Number 3, the lava heat acts as a booster for the global warming. And number 4, the lava flows often causes many deaths. And number 5, the lava flow often causes wildfire in the nearby forest lands. To strengthen your understanding about the advantages and disadvantages of volcanic eruptions, get your science learning modules and let's do activity number 4, entitled, Is it good or bad? Okay, get your learning activity sheet now, your activity notebook, and of course, your pen. Identify each statement as correct or wrong by putting true or false in your corresponding response. Did you get that, learners? Okay, let's begin. Number 1. Volcanoes have a large effect in our locality. Number 2. Ash ejected by the volcano acts as a good fertilizer for soil. Number 3. Volcanoes are not dangerous. They will not kill people and damage property. Number 4. Volcanoes attract many tourists who enjoy the dramatic scenery that they produce. Number 5. Habitats and landscapes are damaged by lava flows. Alright, learners, let's check your answer. Number 1, it's true. Number 2, true. Number 3, false. Number 4, true. And last, number 5, it's true. Did you get all the correct answer? Okay, congratulations, my grade 9 learners. As a volcanic eruptions are natural phenomena, they will always be part of our lives. Hence, it is beneficial to know the do's and don'ts prior, during, and after volcanic eruptions. Here are the do's and don'ts during and after a volcanic eruption. Number 1. Before volcanic eruption. Be aware of the dangers brought about by volcanic eruption. You also have to become familiar with the alert levels in order for you to act out immediately. Number 2. Prepare all necessary things such as foods, medicine,
water, some blanket and clothing, and secure important documents that you need to bring if it requires you to evacuate. Remember, do not hesitate to leave your houses. Your lives are more important than your properties. Next, prepare other life-saving devices such as cell phones, flashlights, whistle, and gas masks as volcanic eruptions are accompanied by ash falls and other pyroclastic materials. Next, we have prioritized the safety of children and elderly before other things. In as early as alert level 2, take them to your friends and relatives living in farther places. During volcanic eruption, if you are outdoors, seek shelter indoors and cover especially when there is rock fall. Avoid low-lying places as lahar and lava flows are more likely to run down through that area. Then, if you can drive rather than walk, use your vehicle to evacuate. While driving, keep all the windows closed and be aware and alert of unusual hazards in the road. If you are in indoors, close all windows, doors, fireplace, and other house openings. Monitor alert levels via television or battery-operated radio transistors in case of power loss. Cover your nose and mouth with mask to avoid breathing in ashes. Bring pets and livestock into closed shelter. Their safety is also one of our concerns. Stay inside your house unless authorities tell you to evacuate. After volcanic eruption, check the entire house, the walls, the roofs, and electric wirings. Earthquakes increase temperature and other volcanic-related activities might affect the stability of the building. Clean house using masks to avoid inhalation of ash and volcanic debris. And then wait for further announcement before transporting your family back to your house. Okay, now let's have a quiz, and you will going to answer a 5-question multiple choice. Okay, grade 9, number 1. Choose the letter of the correct answer. Write your answer on your activity notebook. Number 1. When volcanoes erupt, they can eject A. Lava, B. Gases, C. Ash, D. All of the above. Number 2. Which of the following are signs of an impending volcanic eruption? Letter A. Crater glow due to presence of magma at or near the crater. Letter B. Increase in the temperature of hot spring. Letter C. Increase the frequency of volcanic quakes. And letter D. All of the above. Number 3. When the status of an erupting volcano is alert level 2, this means that the volcano is in letter A. Quiet or no alert. Letter B. Low level of volcanic unrest. Letter C. Increasing unrest. And letter D. Magmatic unrest. Okay, number 4. A hazardous eruption imminent possible in days is alert level. Letter A, 4. Letter B, 3. Letter C, 2. And letter D, 1. Alright, number 5. The government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. Letter A, DENR. Letter B, TVOX. Letter C, DOST. And letter D, DEPED.
Alright, let's check your answers. Grade 9. For number 1, it's letter D. Very good. Number 2, letter D. For number 3, it's letter C. Number 4, it's letter A. And for number 5, it's letter B. Did you get all the correct answers? Very good, grade 9. Congratulations. It really seems that you listened very well to our discussion for today. Okay, to sum up our lesson, the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PVOX, has a division primarily responsible for monitoring volcanic activities. It maintains and operates volcano observation systems, forecasts volcanic eruption, conducts emergency investigation of volcanic activity, and assess volcanic eruptions. Its most important functions is to provide information to the public, local and international, on volcanic activities. And always remember, grade 9, the safety precautions on what to do before, during, and after volcanic eruption. Very good, grade 9 learners. I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before we end today's lesson, kindly write your assignment in this activity. Okay? Grab your activity notebook and write your assignment. In this activity, you will act as an artist and an expert in volcano hazards. In a long bond paper, create a poster or a creative artwork to point out the signs of an impending volcanic eruption, and write a particular volcano that has erupted, and write a particular volcano, for example, in your locality, example, the Mount Pinatubo, that has erupted recently and how it has affected the living and non-living things around it. Okay, I'll repeat. In this activity, you will act as an artist and an expert in volcano hazard. In a long bond paper, create a poster or a creative artwork to point out the signs of an impending volcano. Did you get that, learners? Time flies really fast. I hope you learned a lot today. I am teacher Virgilisa B. Sino Cruz, your grade 9 science broadcaster, saying, never stop believing, never stop dreaming, and never stop learning. In this time of pandemic, love one another. Goodbye and keep safe. Until next time! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC,
Mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH bed tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTZ Radio Pilipino Tarlac. This is Miss Marie Josephine B. Andrade, your teacher broadcaster in mathematics for grade 9 learners. Be ready, listen, and be focused, and be always at your best. In today's lesson, you are expected to prove theorems on trapezoids, which means that we identify and classify a trapezoid, identify and classify an isosceles trapezoid, state the theorems on isosceles trapezoids. Let us walk through our lesson for today. We are now on lesson 6, theorems on trapezoids and kites. Are you ready now to walk through with me on the process of proving these theorems? Okay then, do prepare your pencil and ball pen, ruler and protractor with your notebook, and let us journey together as we understand the proofs on the theorem for trapezoids. Come to think of it, don't we wonder and ask, how do we use these properties of trapezoids? This is one essential question on today's lesson that you will be able to answer at the end of our topic discussion. First, let us define some terms. As we recall, trapezoid is a quadrilateral with exactly one pair of parallel sides. This time, I want you to get your notebook, ruler, pencil, or ball pen, and protractor. I want you to draw a trapezoid, A, B, C, D. Simply have a four-sided polygon with one pair of parallel sides
and name the trapezoid as trapezoid ABCD. Did you do it? Well done. Great job. Looking at it, a trapezoid has two pairs of base angles. Let us identify them. The base angles on trapezoid ABCD are angle A and angle B, and the other base angles are angle C and angle D. Could you see it? Remember that the bases are the parallel sides, which are AB parallel to DC, and the legs are the non-parallel sides, AD and BC, and the base angles of a trapezoid are two consecutive angles whose common side is the base, which is angle A and angle B, angle C and angle D. I hope you were able to name the parts of the trapezoids. Let us just go back on the terms you need to remember. The bases are the parallel sides, AB parallel to DC, the legs are the non-parallel sides, AD and BC, and the base angles of a trapezoid are two consecutive angles whose common side is the base, and that is angle A and angle B, angle C and angle D. Now you are ready to face the challenge to know the theorems on isosceles trapezoid. For us to answer the essential question of how do I use properties of trapezoids? Come on, let us travel to the world of trapezoids. Now, let us try to look on a trapezoid by doing an activity. Using your notebook, ruler, pencil, or ballpen, draw a rectangle WXIA where WX is equal to 7 centimeters and WA is equal to 5 centimeters. Give you 5 counts to do it. 5, 4, 3, 2, 1. Well done. Then, on segment WX, do you see it? You name a point G with 1 centimeter from W and another point N with 1 centimeter from X. Were you able to do it? I repeat, name a point G with 1 centimeter from W and another point N with 1 centimeter from X. Good job. Form segment GA and segment NI. And we have a trapezoid. Now, let us measure segment GA and segment NI. Use your ruler. Give you 5 counts to find the measure. 5, 4, 3, 2, 1. What did you get? Correct. You will resolve to equal segments, and that illustrates an isosceles trapezoid, trapezoid GAIN. Now, using a protractor, measure the 4 angles of the trapezoid. I want you to record your findings. Give you 10 counts to finish. Ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Now, let us try to draw the diagonals of GAIN. Do you remember what diagonals are? Well, a diagonal is a line segment joining two non-consecutive vertices. Using a ruler, measure the diagonals. Record your findings too. Again, I will give you 5 counts to measure the diagonals GI and NA. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Wow, that was great. Could you now identify 2 pairs of base angles? You are right. You have angle G and angle N. The other pair will be the angle A and angle I. Well done. If you compare the measures of the angles in each pair, what will you find? Very good. The measures of the angles in each pair are equal or congruent. Good job. I think now we are ready to make conclusions based from your recordings earlier. Let us make a conjecture
about the measure of the base angles of an isosceles trapezoid. Give you 5 counts to collect your thoughts. 5, 4, 3, 2, 1. Give me one bright idea. Very good. The angles in each pair of base angles have the same measure. Therefore, the base angles in an isosceles trapezoid are congruent. Now, which pair of angles are opposite each other? True. Angle G and angle I are opposite angles. Angle N and angle A are also opposite angles. I want you to get the sum of the measures of the opposite angles. What did you find out? True again. The sum of their measures is equal to 180 degrees. Can you make a conjecture about the measures of the opposite angles of an isosceles trapezoid? Well done, you are right that the two opposite angles have a sum of 180 degrees. Therefore, the opposite angles of an isosceles trapezoid are supplementary. This time, I want you to compare the lengths of the diagonals. What did you find out? That is true. The diagonals have equal lengths. Therefore, diagonals of an isosceles trapezoid are congruent. Now you see that from this activity, we were able to discover 3 theorems related to isosceles trapezoid. It is as follows. 1. The base angles of an isosceles trapezoid are congruent. Second, opposite angles of an isosceles trapezoid are supplementary. And the third, diagonals of an isosceles trapezoid are congruent. Let us look into the theorem, the base angles trapezoid theorem, and it states that if a trapezoid is isosceles, then each pair of base angles is congruent. So if you draw trapezoid ABCD again, meaning you have a quadrilateral where segment AB is parallel to segment BC, which are the bases, and the non-parallel sides, which are your legs, are equal, and that is segment AD equal to segment BC. With that consideration, we are concluding that angle A is congruent with angle B, and that angle C is also congruent to angle D. Now, let us see that vividly. Let us have an illustrative example again. I want you to draw an isosceles trapezoid A, B, C, D, and mark angle D equal to 85 degrees. And let us together find the measure of the other angles. Are you ready? Did you get it? I repeat, I want you to draw an isosceles trapezoid ABCD and mark D equal to 85 degrees. And let us together find the measure of the other angles. Let us solve that. Since we know that angle D is equal to 85 degrees on isosceles trapezoid ABCD, therefore we know that angle C will be equal to 85 degrees also. Why? It is because it is stated on the theorem that base angles of an isosceles trapezoid are congruent. How do we find then the measure of angle A and angle B? Well, angle A will be equal to 95 degrees. If you got that, well done. Very good. For those who are confused, why? The only reason for that is that angle D and angle A are said to be supplementary, meaning when we add angle D and angle A, the sum is 180 degrees. Did you get it? We know from the figure that angle A and angle B are supplementary. Therefore, the sum of their measure is 180 degrees. Since angle B is 85 degrees, subtracting that from 180 degrees, you will get 95 degrees, and that will be the measure of angle A. Now,
Since angle A and angle B are your base angles, and base angles are equal, therefore, angle B is equal to 95 degrees. I hope you were able to keep up. Good job. Let us have another example. This time, I want you to draw PQRS is an isosceles trapezoid. I will give you 5 counts to draw it. 5, 4, 3, 2, 1. Let us find the measure of angle P. Measure angle Q and the measure of angle R. Then mark angle S with 50 degrees. Looking at the illustration, what then is the relationship of angle S and angle R? Very good. You will see that angle S and angle R are your base angles. What does it tell you? Well done. It means that their measure will be the same. So angle R will be 50 degrees. How about angle P or angle Q? Where can you relate them in the given figure? You are right. Angle S and angle P are supplementary angles. Therefore, the sum of their measure is 180 degrees. Since angle S is 50 degrees, therefore, angle P will be 130 degrees by simply getting their difference. And since angle P and angle Q are base angles of isosceles trapezoid PQRS, angle Q then measures 130 degrees too. Wow, we are done with one theorem of isosceles trapezoid, that base angles are equal on a given isosceles trapezoid. Now let us move on to another theorem, the diagonals of a trapezoid theorem, that states a trapezoid is isosceles if and only if its diagonals are congruent. Again, let us draw isosceles trapezoid ABCD. I will give you 5 counts to do it. 5, 4, 3, 2, 1. After which, you draw the diagonals of trapezoid ABCD. Were you able to do it? You should have line segment AC and line segment BD inside the trapezoid of ABCD. We can only say that the trapezoid ABCD is isosceles if and only if segment AC is congruent with segment BD. Now, let us have an illustrative example using isosceles trapezoid ABCD if segment AC is equal to 15 centimeter. Let us find the length of segment BD. How do we solve for that? Well, since segment AC is equal to segment BD, then the measure of segment BD will be equal to 15 centimeters. Why? Simply because diagonals of isosceles trapezoid are equal or congruent. Wow! We are almost done on proving the theorems of trapezoid. Let us move on to another theorem that states if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then opposite angles are supplementary. So going back on trapezoid ABCD, we get the sum of opposite angles, which are the measure of angle A plus the measure of angle C, is equal to 180 degrees. Same is true as we get the measure of angle B plus the measure of angle D is equal to 180 degrees too. Let us have an illustrative example on that theorem. In isosceles trapezoid ABCD, angle A is equal to 112 degrees. We are asked to look for the measure of angle C. Did you get that? I repeat, in isosceles trapezoid ABCD, angle A is equal to 112 degrees. We are asked to look for the measure of angle C.
Since angle A and angle C are opposite angles of an isosceles trapezoid, therefore we know that the sum of angle A and angle C is equal to 180 degrees. By substitution, angle A now will be 112 degrees. By transposition, angle C now is equal to the difference of 180 degrees and 112 degrees. The result then is that angle C is equal to 68 degrees. I hope you were able to follow the solution. We are simply applying substitution, addition, and subtraction process to find angle C. Wow, time runs so fast and we did it. We were able to look on to the theorems on trapezoids. We have learned that 1, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then its base angles are congruent. 2, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the diagonals are congruent. 3, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the opposite angles are supplementary. Of course, we have to deepen our understanding on this, so let's have some more practical examples on isosceles trapezoid to prove or go back on the theorems that we have learned. Let us check on what we have learned. Write your answers in your lecture notebook. Some of you may write them on our chat box on FB live streaming. I will give you 5 counts to answer the following statements. You just need to write true if the statement is correct and false if it is not. Are you ready? First, a trapezoid has at least one pair of parallel sides. True or false? A trapezoid has at least one pair of parallel sides. True or false? 5, 4, 3, 2, 1. What's your answer? Well, it is true. Very good to those who got it. For those who don't, I hope you learned that. Second, the legs of any trapezoid are congruent. True or false? The legs of any trapezoid are congruent. True or false? 5, 4, 3, 2, 1. Well, your answer will be, it is false because not all legs are congruent. No? Okay. Third, the base angles of an isosceles trapezoid are congruent. The base angles of an isosceles trapezoid are congruent. True or false? 5, 4, 3, 2, 1. Your answer is true. That's one of the theorem. Okay, that was great. I hope you got all the 3 questions. Now I want you to draw an isosceles trapezoid, BEDC. Draw an arc on angle B and name it as angle 1. Same will be done on angle E, mark it with angle 2. And angle C with angle 3. And angle D with 67 degrees. I repeat, I want you to draw an isosceles trapezoid, BEDC. Draw an arc on angle B and name it as angle 1. Same will be done on angle E, mark it with angle 2, angle C with angle 3, and angle D with 67 degrees. Well, I hope this is easy for you to identify. What is the measure of angle 1, 2, and 3? I will give you 10 seconds to simply recall and identify the measure. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Well, the measure of angle 1 is 113 degrees. Why? It is because angle B and angle D are supplementary. Therefore, 180 degrees minus 67 degrees is equal to 113 degrees. And this is equal to the measure of angle 2. Why? It is because angle 1 and angle 2 are base angles,
and base angles of isosceles trapezoid are congruent. What then is the measure of angle 3? Well. You are right. The measure of angle 3 is equal to the measure of angle D, and that is 67 degrees because base angles are congruent. Wow, you are great. Let us have one more example. What if you are given in a trapezoid ABCD, AB is parallel to CD and BC is equal to AD? Find the measure of angle D. Could they give you 10 counts? I repeat, in a given trapezoid ABCD, AB is parallel to CD and BC is equal to AD. Find the measure of angle D. Could they give you 10 counts? Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. That is great. You are correct. The measure of angle D is equal to 65 degrees. How did you get that? You are right. The base angles of an isosceles trapezoid are congruent. Very well done. Let us have another example. PQRS is a trapezium in which PQ is parallel to RS. If angle P is equal to angle Q, which is equal to 40 degrees, find the measure of the other two angles. I repeat, PQRS is a trapezium in which PQ is parallel to RS. If angle P is equal to angle Q, which is equal to 40 degrees, find the measure of the other two angles. Give you 10 counts. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Very good. The answer will be 140 degrees. Why? Base angles of isosceles trapezoids are congruent. Okay. In trapezoid ABCD, angle B is equal to 120 degrees. Find the measure of angle C. Give you 5 counts. 5, 4, 3, 2, 1. What did you get? You are right. The measure of angle C is 60 degrees. Why? Opposite angles of isosceles trapezoid are supplementary, and base angles of isosceles trapezoid are congruent. I think that's all for now. Time runs so fast. You did very well on all our activities. You just have to go back on the theorems and master them with the help of the examples given to you. Well, that is all for now. Again, review what we have learned today. Go back and practice correctly. This is Miss Marie Josephine B. Andrade, your mathematics teacher anchor for today. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen
bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Live mula po dito sa San Vicente, Tarlac City, Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino ng ika-9 na baitang. Samahan po ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Pilipino. Kamusta na kayo? Sa kabila ng mga pagsubok na nararanasan natin ngayon, naway nasa maayos at mabuti kayong kalagayan upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayong hapon. Kaya, ihanda na ang inyong mga kwaderno, panulat, maging ang inyong self-learning activity sheet. Kung may tanong, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. At siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Laging tandaan na kahit may pandemya sa panahong ito, ay maging sabik sa pagtuklas ng karunungan, sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan.
Bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga sumusunod na tagubilin ngayong hapon. Una, dapat nakatuon ang ating tensyon, pandinig, at isipan sa ating paksa. Ikalawa, isulat ang mahalagang detalye na inyong maririnig sa ating talakayan. Excited na ba ang lahat para sa bagong aralin? O huwag muna siyang malungkot ha, sapagkat marami pa tayong dapat magawa ngayong hapon na ito. Ngunit bago yon, atin munang balikan ang ating natutunan noong nakaraang araw. Maaari nyo bang isalaysay ang ating nakaraang aralin? Tama ka! Ang paksang tinalakay natin noong nakaraang ay patungkol sa elehiya. Natatandaan nyo pa ba ano ang kahulugan ng elehiya? Magaling! Ang elehiya ay tula para sa yumaong kamag-anak o mahal sa buhay. Isang tulang liriko na naglalarawan ng pagbubulay-bulay o guni-guni hinggil sa kamatayan. Meron tayong mga katangian ng elehiya. Meron tayong dalawang uri ng katangian ito. Ang una ay ang tula ng pananangis. Ito ay yung pag-alaala hinggil sa yumao. At ang ikalawa, ang himig ay matimpi at mapagmuni-muni at di masintahin. Narito po ang mga halimbawa ng elehiya. Isang punong kahoy ni Jose Corazon de Jesus para kay Mama ni Trixie Joyce B. Martinez at elehiya sa kamatayan ni Kuya na isinalin ni Pat Villapuerte sa Filipino. Ang ating paksa ngayong hapon ay mula sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang mga pang-abay na pamanahon, panlunan, at pamaraan sa pagbuo ng alamat. Ngunit bago yan, ay kunin muna ninyo ang inyong mga kwaderno at panulat at meron tayong isang maikling pagsusulit na gagawin. Narito ang panuto. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan sa pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa inyong kwaderno sa Filipino. Ang pangungusap natin ay, dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Ang tanong, kailan nagtungo si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya? Ano ang sagot? Ang tamang sagot ay kahapon. Magaling! Sunod. Dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Tanong, saan nagtungo si Ginoong Fernando kahapon? Ang tamang sagot ay, si Ginoong Fernando ay nagtungo sa kanilang probinsya. Mahusay. Sunod naman. Dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Tanong, paano nagtungo si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya? Ang tamang sagot ay dali-dali. Tama, napakahusay. Itong mga ating binasa ay kung saan na ginagamit natin sa pangungusap. Alam nyo ba na yung mga kasagutan sa ating unang gawain ay ang mga 8 bahagi ng pananalita? May ideya na ba kayo kung ano ito? Tama, ito ay ang pang-abay o adverb sa Ingles. Ang pang-abay ay bahagi ng pananalitang nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri, o kapwa pang-abay. Ang pang-abay at pang-uri ay kapwa mga salitang naglalarawan. Ang pang-uri ay naglalarawan ng mga pangalan at panghali. Samantalang ang pang-abay ay naglalarawan hindi lamang ng mga pandiwa, kundi gayon din sa mga pang-uri
at kapwa nito pang-abay. Ang pang-abay ay may tatlong uri. Ito ang mga sumusunod. Una, pang-abay na pamanahon. Ikalawa, pang-abay na panlunan. Ikatlo, pang-abay na pamaraan. Kasama rin sa ating talakayan ngayong hapon ang panitikang alamat. Batid kung hindi na ito bago sa inyo dahil simula elementarya pa lamang ay naririnig na natin ang mga kwentong bayan gaya ng alamat. Ano ba ang alamat? Ang alamat ay kwentong bayan na naglalahad kung saan nagmula ang mga bagay sa mundo. Ito ay nagsasalaysay ng mga pangyayari na nagdulot ng pagkabuo ng mga tunay na tao o bagay sa mundo. Ang mga alamat ay nagpasalin-salin sa bawat henerasyon. Ang mga alamat ay may naibabahaging magandang asal katulad ng pagiging masipag, matapat, mapagmahal, at iba pa. Balikan natin yung ating tatlong uri ng pang-abay. Ang una ay ang pang-abay na pamanahon. Ito ay nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang kilos ng taglay na pagdiwa. Narito ang halimbawa. Halimbawa nito ay ang salitang kahapon mula sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang anak. Ang ikalawa ay pang-abay na panlunan. Ito ay tumutukoy sa pook na pinangyarihan, pinangyayarihan, o pangyayarihan ng kilos sa pandiwa. Halimbawa naman ito ay ang salitang probinsya sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. At ang ikatlo ay pang-abay na pamaraan. Ito ay naglalarawan kung paano naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos na ipinahayag ng pandiwa o ng isang kayariang hango sa pandiwa. Halimbawa naman ito ay ang salitang dali-dali mula sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Ngayong mas naintindihan na natin kung ano ang pang-abay at mga uri nito, ay maaari natin itong magamit sa pang-araw-araw na pamumuhay, gaya ng pakikipag-usap o pakikipagkomunikasyon. Ito rin ay maaari nating magamit magamit sa pagsulat ng kwento gaya ng gagawin natin ngayon o gagawin ninyo maya-maya. Ating pakinggan ang isang alamat na alam na natin at kapupulutan ng aral. Ito ay ang alamat ng pinya. Si Aling Rosa ay isang balo. Siya ay may 10 taong gulang na anak na babae, si Pinang. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang anak. Nais niyang lumaking biyasa sa gawaing bahay ang anak. Tinuturuan niya si Pinang sa mga gawaing bahay. Dahil sa nag-iisang anak, ayaw gumawa ni Pinang. Laging niyang ikinakatwiran na alam na niyang gawin ang anumang itinuturo ng kanyang ina. Kaya naman, pinabayaan lang siya ng kanyang ina. Isang araw ay nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makabangon at makagawa sa bahay. Napilitan si Pinang na gumawa ng gawaing bahay. Inutusan siya ng ina na magluto siya ng lugaw. Pinang, magluto ka nga ng lugaw at ako'y nagugutom na. Kumuha si Pinang ng ilang dakot na bigas, inilagay sa palayok at hinaluan ng tubig.
Ano ba yan? Ako na naman ang inutusan ni nanay. Ang hirap-hirap naman itong pinagagawa niya. Itinalang na ito sa ibabaw ng apoy. Iniwan niya ang tinuluto at naglaro na. Dahil sa kapabayaan, ang ilalim na bahagi ng lugaw ay namuo at dumikit sa palayok. Nagpasensya na lang si Aling Rosa. Kahit papaano nga naman ay napagsilbihan siya ni Pinang. Nanatili sa higaan ang matandang babae ng ilang araw pa. Si Pinang ang napilitang gumawa ng mga gawaing bahay. Isang araw, sa paghahanda ng pagluluto, hindi makita ni Pinang ang sandok. Lumapit siya sa ina at nagtanong, "Nay, saan po ba nakalagay yung mga sandok natin? Kanina ko pa hinahanap, hindi ko makita." Nasuya na ang ina sa kakatanong ni Pinang. "Naku, Pinang, sana'y magkaroon ka ng maraming mata upang lahat ng bagay ay makita mo at hindi ka na tanong ng tanong," ang sabi ng kanyang ina. Dahil galit ang ina, hindi na umimik si Pinang. Umalis siya upang hanapin ang sandok. Ngunit isang umaga, nagwawalis ng bakulan si Aling Rosa nang may makita siyang isang uri ng halaman na tumubo sa silong ng kanilang bahay. Hindi niya alam kung anong uri ng halaman iyon. Binunot niya at itinanim sa kanyang halamanan. Lumaki ang naturang halaman at di nagtagal ay namunga ito. Nagulat si Aling Rosa sa anyo ng bunga. Ito ay hugis ulo ng tao na napapalibutan ng mata. Aba, kakaiba yung prutas o halaman kaya itong tumubo na ito? Biglang naalala ni Aling Rosa ang huling sinabi niya sa nawawalang anak, na magkaroon sana siya ng maraming mata upang makita ang kanyang hinahanap. Tahimik na nanangis si Aling Rosa. Noon niya napagtanto na tumalab kay Pinang ang kanyang sinabi. Gayunpaman, inalagaang mabuti ni Aling Rosa ang halaman at tinawag niya itong Pinang bilang pag-aalaala sa kanyang anak. Nang maglaon, ang bunga ay tinawag na pinya. At yan ang alamat ng pinya. Anong aral ang ating matututunan sa alamat ng pinya o sa kwentong ating binasa? Ang aral sa alamat ng pinya, gamitin ang mga mata sa paghahanap ng mga bagay-bagay at matutong sumunod sa mga utos ng mga magulang. Ulitin ko, gamitin ang mga mata sa paghahanap ng mga bagay-bagay at matutong sumunod sa mga utos ng mga magulang. Ano pa? Sa mga magulang naman na nakikinig, tamang disiplina ang kailangan upang lumaking masipag at marunong sa gawaing bahay ang mga anak. Uulitin ko, sa mga magulang naman natin na nakikinig, tamang disiplina ang kailangan upang lumaking masipag at marunong sa gawaing bahay ang mga anak. Sabi nga natin, ang kabutihan ng pagsunod sa magulang. O mga kapantas, pakinggan ninyo to ha. Ano ang kabutihan ng pagsunod sa mga magulang o sa ating magulang? Ang pagsunod at paggalang sa magulang ay utos na may pangako sa buhay. Sa buhay pa lamang na ito at sa darating. Sabi nga sa isang kataga sa Biblia na Efeso 6:1-3, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon,
sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang inyong buhay sa lupa. Kaya dapat turuan ng mga magulang, tayong mga magulang, ang ating mga anak na matutong gumalang at sumunod sa kanila. At ang mga anak naman, kayo mga kapantas, ay dapat matuto nito upang magkaroon sila ng mabuting kapalaran. Hindi pababayaan ng Diyos ang mga anak na masunurin sa kanilang mga magulang, na ang ipinatutupad ay mga aral ng Diyos. Sa buhay pa lamang na ito ay pagpapalain na sila ng Diyos. Kaya nga lagi nating tatandaan, magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa kung igagalang mo ang iyong ama at ina. Laging tandaan ito ng mga anak upang sa gayon ay hindi pababayaan ng Diyos kayong mga anak na masunurin sa kanilang mga magulang na ang ipinatutupad ay ang mga aral ng Diyos. Sapagkat dito sa buhay pa lamang na ito ay pagpapalain na sila o pagpapalain na kayo ng ating Panginoon Diyos. Ayan. Kaya dito sa ating pinag-aralan ngayong hapon, lalong-lalo na dito sa alamat ng pinya, sabi nga natin kanina, gamitin ang mga mata sa paghahanap ng mga bagay-bagay at matutong sumunod sa mga utos ng mga magulang. Hindi yung susuko na tayo kaagad sa mga bagay na hindi pa natin nagawa. Paano natin malalaman na hindi natin to alam kung hindi pa natin to susubukang gawin? At sa mga magulang naman, tamang disiplinahin natin ang ating mga anak. Subalit, kailangang maging maingat tayo upang sa gayon ay hindi magrebelde ang ating mga anak. Kausapin natin sila ng maayos. Sapagkat sa paraan makakausap natin sila ng maayos, magiging magaan ang kanilang damdamin para sa atin. Dapat tayong mga magulang ang unang-unang sinasabihan ng ating mga anak. Tayo ang magiging best friend o kaibigan nila. Tayo ang unang sasabihan nila ng kanilang mga sikreto, nang upang sa gayon, magabayan natin ang ating mga anak sa tamang buhay na kailangan nilang magawa sa kanilang sarili. Kaya tandaan lamang natin ang nabanggit sa kwento, na kung saan magiging matagumpay ang buhay natin sa araw-araw kung ating susundin na igalang ang ating mga magulang at magiging maayos ang ating buhay. Ulitin natin magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa kapag ang mga anak ay sinunod ang magulang. Gumalang sa ating mga magulang sapagkat sabi nga natin, may pangako sa buhay pa lamang na ito at sa darating. Ayan, sana ay na-inspire tayo dito sa kwentong ating narinig at nabasa na alamat ng pinya. Simpleng kwento lamang, ngunit may malaman na nais iparating sa ating mga magulang maging sa ating mga anak. Ngayon naman, tayo ay bubuo ng sarili nating alamat. Kapag tayo ay bubuo ng sarili nating alamat, ay maaari ninyong gawan ng alamat ang mga bagay, pagkain, lugar, o kaya yung mga larong ginagawa natin sa panahon ngayon ng pandemya. Lalo na yung mga mahilig sa Mobile Legends, o kaya naman sa mga social media na nakikita natin ay pwede nating gawan o bumuo tayo ng ating sariling alamat tungkol dito. Ngayon, gamit ang mga uri ng pang-abay na pamanahon, panlunan, at pamaraan. Kaya kailangan maging maingat tayo sa pagbuo nito. Susundan lamang natin ang mga rubrics ng ating paggawa ng alamat. Ano-ano ang rubric sa pagbuo ng alamat o sa paggawa ng alamat? Una, 50 bahagdan o 50%
para sa wastong paggamit ng pang-abay at 50 bagdan, 50%, para sa malikhaing pagbuo ng halaman. Tatandaan nating mabuti yan mga anak, sapagkat dito natin bibigyan ng grado o puntos ang inyong mga ginawa o binuong halaman. Okay? Balikan lamang natin kanina yung ating mga pang-abay, mga uri ng pang-abay. Ito ang pang-abay na pamanahon. Ang pang-abay na pamanahon, ulitin natin, ay nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang kilos na taglay ng pandiwa. Gaya ng halimbawa, ang salitang kahapon mula sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Ikalawa, pang-abay na panlunan. Ito ay tumutukoy sa pook na pinangyayarihan o pangyayarihan ng kilos sa pandiwa. Halimbawa naman ito ay ang salitang probinsya. Sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Ikatlo, pang-abay na pamaraan. Ito ay naglalarawan kung paano naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos na ipinahahayag ng pandiwa o ng isang kayariang hango sa pandiwa. Halimbawa nito ay ang salitang dali-dali mula sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Kaya na, binalik na natin at pinaalala natin ang gamit ng tatlong uri ng mga pang-abay. Marami pang mga uri ng pang-abay, subalit dito tayo magpo-focus sa tatlong ito. Balikan natin yung ating rubrics kung saan ito ang ating susundan, mga kapantas. Okay? Ito ang rubric sa pagbuo ng alamat. Ulitin ko 50 bagdan para sa wastong paggamit ng pang-abay at 50 bagdan para sa malikhaing pagbuo ng alamat. Okay. I-send ang inyong mga gawain o ang nabuong alamat sa inyong Google Classroom. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon mga kapantas. I-like and share ang ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 Facebook page at ugaling makinig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at may bahagi sa iba. Laging isa-isip at isa-puso sa gitna ng pandemya maging sabik sa pagtuklas ng karunungan dahil ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Hanggang sa muli mga kapantas!
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZDC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance, Baitang 8, Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, Tarlac Province, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natatanto ang pakinabang at kahalagahan ng pagiging mapanagutan sa sarili at sa iba. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa bagong aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Alam ba ninyo mga mahal kong mag-aaral, ang pagsunod at utos sa tagubili ng ating mga magulang ay pagpapakita na tayo ay mga responsableng anak. Ang pagiging responsable ay palaging nagsisimula sa ating tahanan. Mula pa nung bata tayo mga anak, naririnig na natin ang gintong aral na nagsasaad, gawin mo sa iyong kapwa ang nais mong gawin nila sa inyo. O sa English, do unto others what you want others do unto you. Narinig niyo na ba ito mga mag-aaral? Yes! Madalas itong
sabihin ni teacher, ni nanay, tatay, ni lolo, maging ni lola. Mahalaga ang ating golden rule na ito para magkaroon tayo ng magandang kaugnayan sa ating kapwa mag-aaral, kasama sa trabaho, at sa bawat kapwa nating nakakasalamuha sa ating pang-araw-araw na buhay. Napaka-exciting ng buhay, mga anak, kung malinaw sa ating sarili ang kahalagahan ng pagiging responsable, hindi lang sa sarili, maging sa ating kapwa. Sabi nga ng napaka-familiar na kataga, you cannot give what you do not have. Kaya, nararapat lamang na malaman, ano nga ba ang mga susi sa pagiging responsable sa ating sarili at sa ating kapwa. Sa ating paksa, bibigyang pansin ang mga paraan para tayo ay maging isang responsableng individual sa lipunan nating kinabibilangan. Natitiyak ko na kayo ay handang-handa na sa bagong aralin sa hapong ito. Kung handa na kayo, pakisigaw nga ang katagang responsible. Wow! Mukhang gising na gising pa rin kayo. At dinig na dinig ko ang inyong napakalakas na sagot dito sa aking puso. Tutok na tutok kayo. Excited na ba kayo, mga anak, sa isa na namang gintong aral na ating pag-aaralan? Ang pagiging responsable ay ang pagkakaroon ng obligasyon o responsibilidad na isakatuparan ang isang kilos o gawi. Nakapaloob dito ang tungkulin na dapat magampanan ng naaayon sa kilos. Kung napapaisip ka at naitatanong sa sarili kung paano ang pagiging responsable, gagabayan kita sa mga pahayag kung paano natin may papamalas ang pagiging responsable sa ating sarili at sa ating kapwa. Game na ba kayo, mga mahal kong mag-aaral? Number 1 na pahayag, pag-aaral ng mabuti. Tama. Magaling, anak, ang iyong ginagawa sa kasalukuyan. Sa kabila man ng hamon ng pandemya, tayo ay tutok na tutok sa ating pag-aaral sa radyo, katulad nito, television, or sa ating mga online classes. Kasama na riyan ang ating mga printed module. Magaling! At sa ating mga magulang o mga tinatawag nating household partners, salamat po at kayo ay aming kaagapay sa pagtatawid ng ating edukasyon ng ating mga minamahal na mga anak sa kabila man ng hamon nating kinakaharap. Ang pangalawa, pagiging isang mabuting tao sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Huwag na huwag palalampasin ang bawat araw na biyayang kaloob ng puong may kapal na pinakasimpleng bagay ay makagawa tayo ng kabutihan para sa ating kapwa. Tandaan, walang masasayang sa kabutihang ipinapagawa o ginagawa ng bawat isa sa ating kapwa.
Pangatlo, pagtupad sa mga binitiwang pangako. Tama. Ang paniwalaan tayo sa bawat salitang binibigkas ng ating mga labi, mga anak, ay napaka-importante. Sabi nga ay ang pagkakaroon ng ating word of honor o integridad sa ating pagkatao. Napakahalagang ito na habang kabataan tayo ay ma-develop ito para sa bawat salitang ibuka ng ating mga bibig ay kapani-paniwala. Pang-apat, pagsunod sa mga batas at patakaran ng ating lipunan. Tama mga anak, ang simpleng pagsunod sa ipinapatupad ng ating IATF na bawal lumabas ang mga edad 17 years old pababa na katulad mo ay napakahalagang gampanin natin ito sa lipunang kinabibilangan. Sa ganoong paraan ay makakaiwas tayo sa pagkalat ng COVID-19. Nakakasunod pa ba kayo mga anak sa ating talakayan sa hapong ito? Panglima, pagsunod sa mga utos ng Diyos. Napakahalaga na gawin nating kasanayan kung paano natin makakamtan, masusunod ang mga pamantayan ng ating Diyos. Isa na riyan ay ang pagbabasa ng kanyang banal na aklat at ito ay ang Biblia. Magaling kung tayo ay nagbabasa ng kanyang banal na salita sa ating pang-araw-araw na buhay. Dahil ito ay malaking tulong kung paano tayo umalma at mahubog sa panuntunan ng Diyos na nais niya sa bawat isa sa atin. Pang-anim ay ang pagkakaroon ng respeto, paggalang at pagmamalasakit sa kapwa. Sabi nga, respect begets respect. At napakahalaga sa ating buhay na maipamalas at maipadama ang ating pagmamalasakit sa kapwa, lalong-lalo na sa panahon ng pandemyang kinakaharap natin. Ikaw, bilang isang kabataan, kasama ng mga tao sa ating lipunan, ay napakahalaga upang maipamalas ang ating malasakit sa pamamagitan ng pagsabi ng salamat, pagbati, o namimiss na kita. Yan ay mga very encouraging words na pwede natin maipamalas at maipadama sa ating kapwa. Last but not the least ay ang pagmamahal sa sarili, sa pamilya, at sa kapwa. Sabi nga, ang pag-ibig ang pinakadakila sa lahat. Kung meron tayong pag-ibig, naniniwala ako, nagaganda ang ating ugnayan sa ating kapwa at sa bawat taong nakakasalamuha natin sa araw-araw. Ngayon, bakit mahalaga ang pagiging responsable sa kapwa? Bakit mahalaga ang pagiging responsable sa ating kapwa? Una, sapagkat lahat tayo ay may responsibilidad na dapat gampanan sa ating buhay.
Pangalawa, lahat ng tao ay binigyan ng kakayahan na gawin ang mga bagay upang matupad ang responsibilidad ng tao sa kanyang kapwa. Pangatlo, ang pagiging responsable ay tanda ng pagiging matapat sa sinumpaang tungkulin. Nakuha mo ba, anak, ang mga dahilan kung bakit tayo kailangan maging responsable sa ating kapwa? Sa hapong ito ay pakikinggan natin ang kwento ni Jari, Mikmik at Matmat kung paano nila na ipamalas ang kanilang pagiging responsable sa kanilang pagkakaibigan. Kayo, mga giliw kong mag-aaral, meron din ba kayong mga kaibigan sa school noong face-to-face pa ang ating pag-aaral? Mukhang namimiss nyo na sila, ha? Tama ba ako? Miss na miss nyo na ang inyong mga seatmates, ang inyong mga classmates. Handa na ba kayo na pakinggan ang kwento ng magkakaibigan na natitiyak kong makaka-relate kayo sa tatlong magkakaibigan? Dahil meron din kayong kaibigan sa school at sa mga kapitbahay natin. Isang araw, masayang naglalaro ang magkakaibigan. Sina Jari, Mikmik at Matmat sa kanilang playground sa school. Nasalubong nila ang kanilang mga guro at sabay pagbati sa mga ito. Masaya silang naghahabulan nang biglang nadapa si Matmat at siya ay nasugatan. Nilapitan siya ni Jari at kanyang tinanong kung bakit bigla itong tumigil sa kanyang paglalaro. Masakit ang paa ko, sagot ni Matmat. Ganoon ba sa narinig na pag-uusap ni Mikmik sa kanyang mga kaibigan? Baka nasugat ka, tanong ni Mikmik. Tingnan ko nga, sabi naman ni Jari. Sabay tingin ni Jari sa paa ng kanyang kaibigan at kanya itong inalalayan at naisip na dalhin sa klinika ng paaralan. Nooy nagdidilig ng mga halaman ang mga mag-aaral at kanila itong nadaanan at sabay tulong nila sa pagbuhat ng mga alamang nadiligan upang maipasok sa loob ng silid-aralan. Salamat mga mag-aaral sa pagiging masipag at matulungin ninyo sa pag-aalaga ng mga halaman natin dito sa paaralan. Ang magiliw na pagbati ni Binibining Cruz sa magigiliw na mag-aaral. Nagtungo na nga sa klinika ang magkakaibigan upang malapatan ng lunas ang pagkasugat ni Matmat. Magiliw silang inalalayan ng school nurse, ang batang si Matmat, at nagpasalamat sa kabutihan ng kanyang mga kaibigan. At hindi siya iniwan at ganun din sa nurse. Thank you po, nurse, sa pagbibigay niyo ng lapat sa sugat ko. At sa susunod po, lalo na akong magiging maingat sa paglalaro namin ni Jari at Mikmik, sabi ni Matmat. Dumating na ang sundong tricycle, makay na dito, sabay anyaya sa kanyang mga kaibigan na idadaan na nila lamang sa kanilang bahay. Nagustuhan niyo ba, mga anak, ang kwento ng magkakaibigan? Mukhang lalo niyo pang namiss ang mga kaibigan ninyo sa school. Marami din ba kayong mga kaibigan na responsable sa school?
Ang pagiging responsable sa kapwa ay hindi lamang nasusunod sa pagsunod ng isang pabor o utos na ibinigay sa iyo. Ang pagkukusang loob na gumawa na makatutulong at makapagpapaunlad ng kapwa ay isang pagpapakilala ng pagiging responsable sa kapwa na walang hinihinging kapalit. Bawat nilalang, matanda man o kabataang katulad mo, ay may mga tungkuling dapat magampanan. Ngunit, may pagkakataon rin naman na kailangan ng agarang desisyon sa buhay na posibleng makatulong sa ating kapwa. Ang simpleng pagtulong halimbawa sa ating kapwa ay pagiging responsable at makatao. Narinig niyo na ba mga anak ang awiting pananagutan? Sigurado ako madalas niyo itong naririnig sa simbahan, maging sa radyo at sa telebisyon, na pinapatugtog ito na may ganitong mensahe. Pero, babasahin ko na lang mga anak ha, baka ma-discover pa si teacher ang kanyang boses. Sabi ng mensahe ng awitin, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya sa ating pagmamahalan at paglilingkod kanino man. Naalala niyo na ba ang tin? Tama, may papamala sa kapwa ang ating pananagutan na ibigin at paglingkuran ng tapat sa makabuluhang buhay na ninanais ng bawat isa. Pakatandaan, ang pagiging responsable ay ang pagkakaroon ng obligasyon o responsibilidad na isakatuparan ang isang kilos o gawi. Nakapaloob dito ang tungkulin na dapat magampanan ng naaayon sa kilos. Ang lahat ng tao ay binigyan ng kakayahan na gawin ang mga bagay upang matupad ang responsibilidad ng tao sa kanyang kapwa. Ang pagkukusang loob na gumawa na makatutulong at makapagpapaunlad ng kapwa ay isang pagpapakita ng pagiging responsable sa kapwa na walang hinihinging kapalit. Ngayon mga anak, dumako na tayo sa ating gawain para lalo pa nating ma-develop ang ating pagiging responsable sa ating kapwa. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung may natutunan tayo mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng manonood sa ating FB Live, gamitin ang ating FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Babasahin ko ang panuto mga anak. Ilagay sa tamang ayos ang mga letra upang mabuo ang tamang sagot sa bawat bilang na tumutukoy sa pagiging responsable sa kapwa. Nasalubong nila ang kanilang mga guro at sabay pagbati sa mga ito. Pakisulat ang sagot sa ating chat box mga anak. Kung ang inyong sagot ay magalang, very good. Pangalawang bilang, nilapitan siya ni Jari at tinanong bakit ito biglang tumigil sa kanyang paglalaro. Kung ang inyong sagot ay maalalahanin, magaling. Number 3, pagbuhat ng mga halamang nadiligan at maipasok na sa silid-aralan. Kung ang inyong sagot ay matulungin, binabati kita anak. Number 4,
pag-aalaga ng mga halaman natin sa paaralan. Kung ang sagot mo anak ay masipag, very good. Ikaw ay nakakasunod. Thank you po, nurse, sa pagbibigay niyo ng lapat sa sugat ko. Kung ang inyong sagot ay mapagpasalamat, tumpak. Nararamdaman ko na halos nakuha ninyo ang mga tamang sagot. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating maikling pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naganda ng mga learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong magulang at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang tayo ay magabayan ng tama. Paalala lang mga anak, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Iyan ay paalala mula sa magandang balita Biblia sa Galatia 6 verse 9. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance, Baitang 8, Ginang Bilan Maristela Sanggalang na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata,
sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.